I'll never stop. I'm better every beat of my heart, every beat of my heart. Dance till we drop. Bass drum is like a beat of my heart, like a beat of my heart. Something in my bones, I am fit to run. Ready for the rampage, come before the storm rips up. I think I love it, anticipation starting to build. Stay low, stay low, stay low. Ready to unlock, whiskey on the rocks. Heavy from the subwaves, out till 3 o'clock. I'm not looking for lovers, tonight I'm looking out for myself. Letting go, letting go, letting go. I'll never stop. I'm better every beat of my heart, every beat of my heart. Dance till we drop. Bass drum is like a beat of my heart, like a beat of my heart. Never getting low, set for vertigo. Further as the crow flies, miles from down below. I know I found my heaven, I found the rumble under my feet. Never less, gonna bring the best. Feeling like I'm best dressed, feeling I am blessed. I guess I'm feeling lucky, I'm gonna chance this Russian roulette. Let's go, let's go, let's go. I'll never stop. I'm better every beat of my heart, every beat of my heart. Dance till we drop. Bass drum is like a beat of my heart, like a beat of my heart. I'll never stop. I'm better every beat of my heart, every beat of my heart. Dance till we drop. Bass drum is like a beat of my heart, like a beat of my heart. Something in my bones, I am fit to run. Ready for the rampage, come before the storm rips up. I think I love it, anticipation starting to build. Stay low, stay low, stay low. Ready to unlock, whiskey on the rocks. Heavy from the subwaves, out till 3 o'clock. I'm not looking for lovers, tonight I'm looking out for myself. Letting go, letting go, letting go. I'll never stop. I'm better every beat of my heart, every beat of my heart. Dance till we drop. Bass drum is like a beat of my heart, like a beat of my heart. Never getting low, set for vertigo. Further as the crow flies, miles from down below. I know I found my heaven, I found the rumble under my feet. Never less, gonna bring the best. Feeling like I'm best dressed, feeling I am blessed. I guess I'm feeling lucky, I'm gonna chance this Russian roulette. Let's go, let's go, let's go. I'll never stop. I'm better
Welcome to PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the two-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or vampiric fiend form will generate a blood orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, vampiric fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a crimson crystal from the map and crush it to open a crimson rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the frenzied state and also brings out a shield. But fear not, after breaking his shield, he'll take a lot more damage. Get behind cover to evade his ranged attacks. Challenge Dracula now to get amazing rewards. Moving on, we've also spiced up treasure hunting with gargoyle troves and treasure specters. You'll get loads of great rewards from them. Additionally, we've added a banner display mechanic that lets you show off your elimination count after transforming. Let everyone know your achievements in Blood Moon Awakening. In this version's updated classic mode, we added a new dual-wield firearm, the Dual MP7. It equips to the pistol slot, is agile, enjoys a fast rate of fire, but does not support aiming down sights. Likewise, we added a new vehicle, the Hovercraft. It can be operated on land and in water, and is equipped with armored glass that prevents players inside and outside from firing at each other. We've also added the self-AED to classic mode. We hope it adds another layer of tactics. Also, the Crimson Castle Plaza themed map has been added to arena mode. Defeat enemies with your teammates in intense battles like never before. Stay tuned for classic mode update videos to learn more.
With Blood Moon Awakening's arrival, you can now also fight zombies in Metro Royale's Zombie Uprising mode as a werewolf or vampire. Choose from different abilities to thwart the zombie waves. We've also added treasure specters to the Misty Port and Arctic base maps. Defeat them to get great rewards. Furthermore, we've made some room and basic feature updates. Follow Metro Royale announcements for more details. The new version brings the debut of the Maple Courtyard Palace series of home items, along with an event celebrating its launch. New stylish items await you. Don't forget to join the home competition. Unleash your creativity and build your dream home. Stay tuned for home update videos to learn more. Version 3.4 also brings Wonder Season to World of Wonder. Also, we've added a new map template featuring Erangel after a century-long drought. More importantly, vampire and werewolf transformations are now available in World of Wonder. May this bring your World of Wonder creativity to a new level. For more details, stay tuned for World of Wonder news. Plus, Cycle 7 Season 20 has been updated, with new tier rewards for both Classic Season and Casual Season. That's it for this overview of the new content available in Blood Moon Awakening. Get ready for the grand supernatural showdown between werewolves and vampires. Winner, winner, chicken dinner. See you next time.
Welcome to PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the two-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or vampiric fiend form will generate a blood orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, vampiric fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a crimson crystal from the map and crush it to open a crimson rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the frenzied state and also brings out a shield. But fear not, after breaking his shield, he'll take a lot more damage. Get behind cover to evade his ranged attacks. Challenge Dracula now to get amazing rewards. Moving on, we've also spiced up treasure hunting with gargoyle troves and treasure specters. You'll get loads of great rewards from them. Additionally, we've added a banner display mechanic that lets you show off your elimination count after transforming. Let everyone know your achievements in Blood Moon Awakening. In this version's updated classic mode, we added a new dual-wield firearm, the Dual MP7. It equips to the pistol slot, is agile, enjoys a fast rate of fire, but does not support aiming down sights. Likewise, we added a new vehicle, the Hovercraft. It can be operated on land and in water, and is equipped with armored glass that prevents players inside and outside from firing at each other. We've also added the self-AED to classic mode. We hope it adds another layer of tactics. Also, the Crimson Castle Plaza themed map has been added to arena mode. Defeat enemies with your teammates in intense battles like never before. Stay tuned for classic mode update videos to learn more.
With Blood Moon Awakening's arrival, you can now also fight zombies in Metro Royale's Zombie Uprising mode as a werewolf or vampire. Choose from different abilities to thwart the zombie waves. We've also added Spectres to the Misty Port and Arctic base maps. Defeat them to get great rewards. Furthermore, we've made some room and basic feature updates. Follow Metro Royale announcements for more details. The new version brings the debut of the Maple Courtyard Palace series of home items, along with an event celebrating its launch. New stylish items await you. Don't forget to join the home competition. Unleash your creativity and build your dream home. Stay tuned for home update videos to learn more. Version 3.4 also brings Wonder Season to World of Wonder. Also, we've added a new map template featuring Erangel after a century-long drought. More importantly, vampire and werewolf transformations are now available in World of Wonder. May this bring your World of Wonder creativity to a new level. For more details, stay tuned for World of Wonder news. Plus, Cycle 7 Season 20 has been updated, with new tier rewards for both Classic Season and Casual Season. That's it for this overview of the new content available in Blood Moon Awakening. Get ready for the grand supernatural showdown between werewolves and vampires. Winner, winner, chicken dinner. See you next time.
Welcome to PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain a rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the two-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or Vampiric Fiend form will generate a blood orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, Vampiric fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a crimson crystal from the map and crush it to open a crimson rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses very Yun talaga yung nakaka-excite pa dito sa linggong ito dahil huling last day, ito talaga yung magiging game changer and deciding factor kung sino-sino nga ba yan. Dahil kung kahapon, maaari na mag-iba ang ihip ng hangin for today, given na maraming magpapahinga at yung iba, talaga naghahabol pa rin ng mga puntos.
Oo, last day nga nila yun. At ito naman, yung ating makikita muna for today ay yung ating maps and point system na same pa rin naman as of the past weeks. We have 1 Sanhok, 3 Erangel at 2 Miramar to end the day. Same pa rin ating placement points. 10 para sa first, 6 para sa second, 5 para sa third, 4 para sa fourth, 4 para sa fourth, 3 para sa fifth, 2 para sa sixth, piso para sa 7 to 8 at 9 to 16 walang makukuhang puntos habang 1 kill is still equal to 1 point. At dito natin mababakas kung gaano nga ba naging aggressive yung ating mga teams kasi dyan talaga sila bumabawi at pumopondo. Well, speaking of pondo mga kaibigan, by the way, nakikita mo ba yung mga nakita ko sa comments? oo. Grabe, no? Ako, gusto lang sana tanongin lahat kung okay na ba ako. So, guys, alam ko wala na akong boses, pero wag naman. Gusto ko rin sana marinig yung sarili ko. But anyways, eto na yun eh. Going back to what Aya said, no? We are going to find out who is going to be the top 16 teams for our grand finals. No? Dito natin mapagbabasihan yan thanks to the league points, no? Kung sino ang top 1, they got 20 points. So it all goes down. Kapag ikaw yung pinaka-dead last for this week, isa lang makukuha mo. And these league points for week number 3 is very, very important doon sa mga teams na nasa bottom 4 ng ating top 20. No? So that means lahat ng mga nasa bottom 4, kailangan nilang mag-shake up dito. Either get the first place or get a really decent score para matulak nila ng isang pwesto yung mga nandoon sa dapat nilang kuning pwesto. No? So ito na yung last day. Malalaman na natin dito kung sino nga ba saan nila ang makakuha ng makakuha ng manok and at the same time makakuha ng pwesto para sa Grand Finals. Oo, tignan natin kung sino-sino nga ba yan dahil marami na nag-aagawan ng pwestuhan sa mga oras na ito. Ayan, shoutout muna sa lahat ng nanonood. Ito naman ang ating overall standing. So far, still Osja will be on top. Pero after this day, most definitely ay sila ay mapupush down into a further ranking. 198 para sa kanila, 177 para sa GE, YG with 168, Bros with 166, PBE with 164 points, XQS meron 127 na push down din. Pero sana wag masyado, no? Para makaabot nga sila sa ating grand finals. Habang Goatman with 126, Dread with 113, Elevate meron 107, Max with 96, 95 para sa STE, Fearless with 93, Sin with 92, RSG with 91, 77 para sa GG, 76 for RTC, 74 for KE, 60 for Time to Quick, God 743, and FVE merong 42. Uy, nako, ito yung mga dapat natin tutukan talaga, no? GOD, last day na rin nila kahapon and sobrang memorable ng mga kaganapan sa huling mapa, no? Well, GOD, they already gave us, those thrilling action to be remembered para sa ating fall season, no? Pero ito yung maglalaro ngayon. Sabi nga natin, i-welcome back na natin yung Group D, which is yung Yangon, yung Playbook, Elevate, and Sin. So na maalam na yung Group A, no, pahinga talaga sila. So nag-iintay na lang sila ng balita kung pasok pa sila o hindi. Pero para sa mga teams na nandito, itong 16 teams na to, may pag-asa pang magbagong ihip na hangin. Bakit? Sabihin mo na last day ngayon, pwede mo pang mahatak pababa yung kalaban mo. And for Playbook and Yangon, this is a neck-to-neck battle. Pwede nilang maunahan ng Ostia at this rate. Elevate and Sin can easily catch up, but we also want to watch our 4 teams na talagang nagpa-pop off, no? Sino ba itong mga teams na to? We are seeing teams na may potential when it comes to getting good amount of points. Dread is one of them. We should also watch out for Time to Quick. Strangers, actually, they're really good. And Harabe, bro, also napaparamdam na. Nagpaparamdam na rin dito. Ito yung gusto nating makuha syempre after all of their hard work. Merong 18,000 USD na prize pool na naghihintay sa kanila. 4,500 for the first, 2,400 for the second, 1,800 para sa third, 1,500 for the fourth, 900 para sa 5 to 8. We have your 600 naman para sa 9 to 12, 13 to 16 naman. Meron makukuhang 300 USD, 17 to 20 at spot will get 150. At sa 150 na yan, meron ding makukuha yung ating best performing team weekly and the Terminator weekly. Once again, both taken by Osja and both taken by Osja and Bull. So sana yung ating last week, no, maiba naman ang ihip ng hangin at malipat naman sa ating PH teams at PH representative. And once again, ito ay league prize pool pa lamang, Vince G, iba pa yung sa ating grand finals. Nako, sabi nga nila,
mukhang ito na yung dapat natin tutukan na araw, because this is going to be day number 5, the last day, no. Ganda pa naman ang opening ko kanina. Ang nangyari, mukhang ikaw lang ang nakarinig aya ng aking mga sinabi. Oo nga eh. Pero going back, ito na, from the top ulit tayo, no. Well, we welcome you all dito pa rin sa huling araw ng huling linggo ng PUBG Mobile Challengers League. This is the fall season, ang huling season ngayong taon kung saan paghahandaan na ng mga teams dito yung nalalapit na PUBG Mobile Global Championships wherein isa lang ang makakapasok from this PMCL. At next week will be the 3 days of grand finals, and that means yung 3 days na yon kailangan talaga nilang mas mag-exert ng effort. Kung yung league stage nakakapagod, mas nakakapagod ang 3 araw na sunod-sunod na kailangan mo makakuha ng napakaraming puntos. Ayan, inulit na po ni Vince G from the top yung mga chinika niya kanina. Ay. Ito naman yung ating update, the version 3.4 wherein this is called the Blood Moon Awakening themed mode at nandyan po yung ating mga themed areas, yung mga transformation mechanics, yung iba't ibang mga items at yung PvE gameplay na dito nyo lamang makikita. Kaya naman ano pang inyong hinihintay? The Crimson Battle begins right here at hinihintay na nga kayong lahat. Don't forget to check your apps at doon kayo mag-update ng ating version 3.4. Uy nako, version 3.4 ha. Wag niyong hahayaan na hindi kayo makapag-update nitong ating napakagandang version na to. No? Siyempre, nalalapit na ang Halloween, nalalapit na ang takutan, at eto na pagkakataon nyo na magpalitan nyo. No? Pwede kayo maging vampira, pwede kayo maging taong lobo, and sabi nga nila dun sa commercial, yan, makikita mo yung pinakamalupit nating bossing. Kamusta ang buhay-buhay? Yung Dracula na pwede mong solohin. Pero, mas bossing ka kapag meron kang ganito, Royal Pass A9 aya, no? Tingnan mo naman, sa dinami-dami na nandito, sa nakikita nyo ngayon sa screen natin, no? Sino ba naman ang ayaw na makakuha ng napakaraming sets and of course skins, no? Kaya kung ako sa inyo, bumili na kayo at palibelin nyo na. Palibele nyo na. Natutuloy ako sa comment kanina ni Jason Blas sa Allison sa Facebook. Sabi niya, Ate Aya, pa-share naman ang chinichika niya. Oo nga naman, kasi tayo lang yung nagchichikahan. So ako lang yung nakarinig para sa'yo all along. But anyway, dahil nga naulit naman na ni Vince G from the top, nagkaroon na kayo ng idea kung ano nga ba yung kanyang mga sinabi kanina. Pero ito naman, tayo ay lilipat, syempre sa ating casters desk. Welcome once again to all of you guys. Magandang hapon. At ito naman, lilipat tayo sa ating mga predictions para dito sa araw na ito. Uy, meron akong kapartner doon sa ating Myanmar caster sa si Bling X. Both of us cheered and rooted for Playbook Esports dahil nakita natin yung kanilang Sanhok win in Sanhok and nung nakarang araw na napakaganda nga naman talaga. Habang Sammy and Stalker both went for Yangon Galacticos. Risk guys man kay Cream. Vince G of course, syempre, elevate ang kanyang pinredict ang magbabalik din na isang kuponan kay FBE naman para kay Contra at kay Sir Cloud. Well, para sa mga nakikita ko ngayon, no, nag-all-in lahat ng halos yung mga casters, no. Tayo, Vince G, Aya, Sammy, Bling, X, Stalker, saka si Cream, yung mga apat na teams na yan, ito yung mga nagpahinga kahapon. Well, no doubt. So, pwede nga sila makakuha ng momentum just for that rest day. And for Flash Vision and Kill Enemy, no, parang ano na lang to hearty picks nila Sir Cloud. For Flash Vision, talagang understandable dahil syempre you want them to at least see or get some chicken dinner. 1 minute na lang, pero huwag niyo kakalimutan mga kaibigan na i-scan itong QR at iboto ang inyong mga paboritong team. So, kung hindi kayo sang-ayon sa mga nakita niyo sa baba kanina, yung mga opinion nila Sir Cloud, yung opinion namin nila Aya, well, oras na para kayo ang magboto ng inyong mga favorite team dahil nakikinig si Ninong PUBGM at ipa-flash niya kung sino nga ba ang nangunguna sa pulso ng masa, no? Huwag niyong hayaan na puro Osjak, Genesis at Yangon ang nangunguna, guys. Pilipinas naman dapat. Yan, Pilipinas naman, sana yun yung ating makita inside of the game later on because we are just gonna start in a few seconds. Ito na naman yung ating Sanhok map, pinaka-exciting kasi ito, dito nagbubuhos ng energy yung ibang mga kupunan, lalong-lalo na yung mga magkakaparehas ng dropping point. Talagang nagkakasayawan pa nga, just like what we've seen yesterday with our Dread Esports. Kaya naman, let's not wait more dahil dito na nga tayo sa ating Sanhok map. This is the 5th and final Sanhok map na paglalaban-labanan
ng ating mga kalahok. 16 teams remaining ang kukuha ng napakaraming puntos, no, para sa Group A. Kung kahapon yung last day nila eh. So, hindi na sila makakatungtong dito sa Sanhok na to, but parang chaotic ang magiging mangyari dito sa mapa na to, no. Anyone can drop on whenever or wherever they want to drop. Bootcamp is one, pero mukhang solong-solo ng bro to. Camp Charlie, ito yung isa sa mga nakikita kong sobrang init na drop spot, no. Kung hindi Camp Charlie, Paradise Resort, medyo okay, naglaylo ng konti. Pero sa sobrang liit ba naman na itong mapa na to, no, 4x4, hindi malabo na magkakitaan sila kaagad-agad. So mabilis ang bakbakan. As I speak, kill enemy ni Contra. Dumadali ng Strangers Esports, ha. Naku, napakaagang bakbakan ito. Kakakuha nga lang ng manok kahapon no? Ng ating Sergio, pero teka lang si Kaya makipagharapan with Get Slow. Sino kaya ang patuloy na babagal ang andar dito sa ating week number 3 habang Kaya hinahabol ng ating SE na doon sa may bandang taas. Kaso siya ang madadaw ng Vector magtanggol. Meron pa kayong susunod sa kanyang yapak, mukhang tropa ng ating KEI. Magpupush as well, and that will be that DBS knocking down Get Slow at kinonfirm agad-agad para makabawi ng malala. Naku, confirm para makakuha yung puntos because you're in that moment para hindi mo nasayangin ang pagkakataon. Bumulakta na sa harapan mo. Bakit hindi mo pa kunin yung puntos? Bakit hindi mo pa padaliin yung buhay ng mga kampi mo at bawasan yung bilang ng kalaban na nasa harapan mo, which is really, really good. Diba? If you're playing in this kind of pressuring gameplay, your guns blazing, may hawak ang baril, tapos nasa harapan mo na yung kalaban mo, napabulagta mo na, but hindi mo patuluyan, di ba? So, it's either the other teams dito, they're trying to force a play kung saan binibait out nila yung mga kampe kasi may mga iba dyan na parang kaya pa natin ito i-revive, pusuan natin. So, sometimes, gano'n ang ginagawa nila, pero yung mga ganong revive play, sometimes doon ko nakikita na sobrang agresibo ng mga na magre-revive type eh. Kasi syempre, na-knockdown yung tropa, kailangan nilang ibangon muli. So, motivated yan para gumante. So, hindi pa pwede nilang saktan yung homies nila. So, they have to be careful with that kind of approach. It's either eliminate early or, decide on whichever na anong susunod yung gagawin. Are you gonna play it smart? Are you gonna play it quick? Are you gonna play it defensive? So, ganun lang yun. Yun lang talaga yun. Sana ma-find nila yung way on to how to approach this event. Given na dadalaw na lamang sila, wala pa silang na-confirm na elimination sa ating kill enemy. So, dihadong sila sa mga oras na ito. All they need to do is get all those equipment na pwede nilang makuha at mahagip. And if ever that they have a chance, pwedeng umalis, pero mukhang hindi yan magiging madali for them as all of those players ng ating KE ay hinahanap na nasaan nga ba yung nalalabing players ng ating Strangers Esports. Parehas nagpapakiramdaman muna Vince G. So yung ating pagkakaubos parang hindi pa masyadong expected, pero around that area, within that proximity will be our GE na baka sila pa nga ang makapagsipat doon sa ating STE. Nako, para matagal-tagal na pakiramdaman to, ha? Pero, well, if I were either of these two teams, KE, Strangers, kung ako yan, malamang gusto ko na talagang tapusin to at umalis na sa kinalalagyan ko ngayon because, bakit? Just look at the situation. Genesis Esports, minamarakahan na nila yung position na yun. So, it's either kapag nakarinig sila ng gunfight or barilan doon sa pwesto na yun, pwede nga silang mag-engage. So, they have that high ground advantage and they might be stealing the show. And you don't want that, no? Bootcamp, you need to be quick. Kailangan yung umalis ka agad-agad or else baka sakupin kayo ng ibang teams. And in this case, Genesis Esports has the upper hand in this fight kasi they have that good placement, they have that good positioning. Yeah, they have that good positioning indeed. And baka ito pa nga yung maging magandang pwesto para sa kanila. Tapos pwede lang matake later yung ating bootcamp. Pero speaking of take, mukhang tinitake ng ating GOAT yung advantage patungo sa nagbabalik pa lamang sa ating battlefield, which will be our Yangon Galacticos. One player got knocked out pero mukhang mare-revive naman agad-agad
yung mga goat mo ang hindi rin basta-basta makakalapit. And yes, that would be Cutie Loki up and alive abang STE 762. Nababawian doon si KE Master pero mare-revive kaya siya ni KE Capsule maglaman pero naidang yahagis ni 762 and this will be another one kung sakasakali baka madamay pa nga si Campus sa kanyang pagre-revive kaso sayang medyo lumagpas ng very susubok pa at testing pa si STE 762 or rather si Nice 2 with one more nade pero si Kaya naka 4 sa may taas. Naka 4, inaabangan lang niya kung makakuha ba siya ng 4 eliminations in this fight pero still, dalawa na lang natitira for the Strangers Esports. NC2, 762, dalawa, duo, the 2 connections between the two, no? Talagang literally, since may dalawa tayo, may 2 tayo sa IGN natin, bakit hindi na lang tayo magduo? At mukhang yung gustong galawan to, and they're waiting kill enemy to come close. Oo, nakakuha na nga yung kill enemy ng early 2 points, but medyo nag-take time sila dito ha. Kapag ka ganito, kailangan mong gulatin kagad eh. Kasi you're giving so much time para sa kabila na makapag-ipon. At binibigyan mo rin ng pagkakataon ng Genesis na lumapit sa pwesto nyo sa bootcamp and magiging komplikado ang sitwasyon ngayon. Because aside from that, hindi na maintindihan ng kill enemy kung sinong uunahin. Just like that, Baby Ari, hindi niya rin naiintindihan kung ano mga nangyayari. Pero sabi ni Zuki, tumahimik ka muna. Ako na bahala sa'yo. Eto DBS, tanggal ka muna. Tanggal ka muna at natanggalan nga ng isa yung ating GG earlier. Meanwhile, for the side of KE, kahit nakailang knock na rin yung ating STE sa kanila, kompletong-kompleto, wala ni isang nabawas. Kaya mas mahirap na naman sa ating STE makabangon in front of a full squad of our kill enemy. Isa mo pa nga kung makikisali rin yung ating Genesis Esports later on. Habang lahat sila ay on that hunt mode para sa ating mga Strangers Esports, binabantay na rin nga nila yung high ground na kinapupwestuhan nga ng ating GE habang testing fire lamang muna yung ating KE doon pero yung ating ST mukhang tahimik na tahimik and KE Campus holding that nade. Once again, ang problema STE Nice 2 nauubos niya na yung mga nades yung nakuha kanina patungo sa ating KE kaso wala nga rin siyang naging kapalit doon sa nades na yon and that was sort of not worth it para sa moment na yon. Pero ito, Vince G, merong mga naglalangoy-langoy yung ating mga risk guys taking that huge risk na magpa-open sa dagat. Well, for risk guys talagang layo pinuhin mo from that island sa taas, no? They decided to go inside the circle. Iikot sila sa tambang at yung iikutan nila medyo cliff, bangin. So magiging komplikado to dahil they need to find a safe spot, a low ground para umakyat, no? I think sa may bandang nakam area yan doon kayo makakita ng pang-pang na pwede nila akyatin pero yung nasa harapan ng RSG ng risk guys, no, puro pader. Walls ang nakita natin dito pero oh my, yung dalawang natulog kahapon they're off to a good start. Yangon Galacticos nga lang ang nakakuha ng lamang. They managed to eliminate one player from Playbook Esports. Hindi ko masyadong nakita kung sino yun pero Yangon and Playbook kagad ang nagharap-harap pero sabi ni Direk, hindi. Mas mag-focus tayo dito sa patience game ng KE at STE. Walang aalis dito kasi baka mamaya mag-third party yung yung Genesis Kanina pa sila nandito, walang iwanan. Sana all hindi basta-basta umaalis. Pero dito, sino nga kaya ang unang aalis? Will it be our FBE or our Fearless na pinangunahan na nga with that Rambo gun spray down? Yung dumadaan lamang na flash ng Esports pero nakatakas. At hindi pa naman sila makakatakas dahil bros naman ang kanilang makaka-face off. We have your rig in front of a full squad of our FBE na healing up na rin sa mga oras na ito. Ganun din kay Oreki together with Hazs. Let's see if meron nga ba tayong unang team na makikita mawala dito sa ating mapa on this scenario na FVE nga nakipa-exchange gift ng nade. Bro Rig, ganun din ang hawak onto Master Rex. Meanwhile, doon sa kanilang naiwan na ang ganda ng kanyang pagkakapagtango at natango nga ng tuluyan si Bro Rig at sinamahan pa ng DBS gunshot and that will be a confirmation para kay Master Rex. Grabe yun. Ubaga parang nakita na nila yung opening para ma-knockdown tapos sabay eliminate, no, with a DBS shot. 762 na lang ang natitirang buhay. Kinakalampag na siya ng 4 na miyembro ng kill enemy. Literally, kill enemy day. Oy! Naku po! Last day rat-rata. May kasama pang pag-upo. Mga kaibigan, ganon kagigil ang kill enemy natin dito.
Oo, na-knockdown nyo yung isa, pero hindi nyo na-eliminate. And that's a juicy 4 points. They have annihilated STE. The Stranger Esports is now out. The Bros, hindi pa rin sila tapos. How can you avenge Rig? I mean, Rig, they got punished so hard by the flash vision kasi nakita mo yung connection ng grenade. Tapos biglang lumabas yata si Master Rix para picturean si Rig. Okay, saan ka pupunta? Dumapa ka sa DPS ko. Parang nag-screenshot yung katawan siguro ni Rig din, no? Nagulat siya dun sa need. Ang ganda eh. Akala ko nga actually parang iba yung focus kanina ni Master Rex. Akala ko yung nandoon sa kabilang side. Pero pinatango niya lang pala talaga doon. Pinabanda niya yung kanyang nade onto that side. Uy! Nako, hindi na kailangan ng banda-banda. Direct yung access ni Jappy patungo kay Master Rex. At sila naman ngayon ang mapipiyatsan ng isang player. Uy, nako po, Jappy right now. Gustong gumanti. Grabe oh. DBS. Diba? Kung dinibs nyo si Rig, DBS din kayo sa akin. At yung DBS ni Jappy, may scope, di ba? Gusto kong tutukan ang napakakit mong ulo, di ba? Nanggigigil si Jappy sa inyo. Kasi, bakit nyo naman kinurot si Rig, di ba? Pero ngayon, kayang-kaya na to ng mga bros natin. So, 3 Filipino players left for the bros. I think, makapag-communicate na sila on what they wanted to do on this map. How can they control the entire situation? Dahil, with Jappy's effort, no, they managed to even down the playing field. So 3 versus 3, kaagad-agad ang mangyayari. Na-trim down in a 3v3 situation. Pantay na naman. Babalik na naman tayo doon sa square 1 na kung saan kanina 4v3 medyo dehado yung ating bros. Now it is, once again, just like what Vince has said, equal na yung ating playing field. Pero hindi yan maging equal kung sakasakali na manggagaling rin sa kanilang plan yung ating Fearless at yung ating RTC na pwedeng makisawsawa dito sa ating bakbakan. And speaking of, mukhang narinig natin ibang gunshots coming in from our RTC at sa pagliit ng ating bilog, mukhang maganda yung pwestuhan ng PB at wala pa silang mga kaharap. Wala pa silang kaharap, so that means they're taking their sweet time. And now, my handpick, ito, ang Elevate, no? Medyo ang kapitbahay lang nila dito ay will be the Dread Esports, no? So Dread Esports, no? Ewan ko paano sila naka-recover about yesterday. So yesterday, tinanggal sila sa Miramar, binalibag pa nga si Barney mula sa itaas. Nako. Sa second floor, 'di ba? Sa second floor. 'Di ba? Second Binuhat, tumalon, pero Coca-Cola FB right now, that's a good engagement, no? They are trying to punish down Genesis, which they did. Knockdown nga lang, pero where's the confirmation? Kasi si Master Smile ang galing magtago eh, oh. He's calling for help right now, but Master Smile, he's making sure na he's inside the circle at hindi siya masisipat dito ng mga members ng Elevate. Hindi pa nga nagkakasipatan, pero yung ating GG magkakaroon ng ng pakiramdam na nandyan nga sa kanilang harapan yung ating Gen Z Esports because they have that vehicle right in front of them. Pero ni Jappy ang makapag-knockdown kay Master Toki. RTC naman na dambot, makikita ni Naughty Boy habang nakita na rin ng ating isang kupunan si GG Nor, habang si G Izais medyo nagdalawang isip dahil meron pa palang ibang kalaban na pwedeng nga makisabay sa kanila. Habang sabayan lamang din muna, babalik tayo FV o Reki, sasabayan ng pag-heal up yung ating tropa doon, habang Jappy na kanina nakadali kay Master Toki mo ang isa pata ng nade at mukhang sasakto yung kanyang pagkakahagis ay sasabog. Parehas yung isa mako-confirm habang yung isa dadapa na rin. At eto na nga mga kaibigan, palitan na ng palitan tong dalawang to. Now, Haas na lang natitirang buhay para sa Flash Vision. Umaakyat, palipat-lipat ng bubong, patalon-talo na nga lang. Iniinda ang blue, pero Federales with a clear shot. And tapos na ang side quest para sa ating mga bro. Kailangan nila mag-focus dito sa harapan nila. But Rage here, he gets one, he gets Labo Kun. Yangon Galacticus is also in the area as well. They already got 5 eliminations. Bros, Yangon, they are outside the circle. Kung sino yung nasa circle, ayan, may Genesis Esports pa kayong kapitbahay sa Painan. At meron din Dread na nakaabang, no? Dread, Elevate, they have the best seats in the house together with Sin. Kill enemy ang papunta, pero grabe naman tong si Clara. Ang layo ng sipat, they managed to get one player from the GG. So, hindi pa tapos. Biggs, binalagbag. Pero grabe naman si Master dito kay dito. Hindi na nagkatubili. Dalawang na-knockdown niya with a DBS shot. Pero tapos, tinuluyan na nga niya dito si Cool. Mix is still alive. Ranked, kailangan niyang gumawa dito ng paraan. Aya, mukhang nakita na natin kung paano nag-ensayo ang Sin.
Shoutout kay Boss Oni sa pag-send. Nako, mukhang eto na yung training. Mukhang sa Sanhok, hindi nila muna ma-apply yung training na yun. Akala ko pa naman maraming gagamba dito sa Sanhok, pero ito mo ang gagamba rin na nagsisiga pa nga na lang sa GE Masters match. Si GE Flash right in front of our bro. Si Flash mo ang binibigay, inaalay yung kanyang sarili kunin at tanggapin habang tinuturo yung mga players ng ating bro. Pero doon sa other side will be the last two players of GE. Marnet Boy nire-revive na lamang dito para mas magkaroon pa sila ng syansa inside of our match number 1. GE Zais, nako, onting-onti na lamang din ang HP. Buti, the circle is quite near their spot, pero Dread Esports natin mukhang confined sa iisang lokasyon at baka maipit pa nga sa harapan ng ating Yangon Galacticos Fearless as well as Cutie Loki mo ang nagiging cute at nagpapakikinikindat-kindatan yung ating mga death, pero siya ang nakindatan ng DBS nila Jibna at na-confirm nga agad-agad. Nako, hindi pa tapos ang balagbagan dito. Mukhang eto na nga, kumukuha pa sila ng napakaraming. Hoy, pumasok si Dale! Pumasok si Dale, ha! Sana all pumapasok si Dale! Pumasok yung granada doon sa tinamaan niya at mukhang eto na ang opening na PBE. But Federales, he chose to punish down Dread Esports. He goes hard for Demon. 1 second, he goes for the Yangon Galacticos. Playbook Esports, unfortunately, hindi nila kinaya ang pressure. Also, with Genesis Esports now out, the bros can use this opportunity para makalamang. Romeo Boy nagtatago sa may Gedli, and now he's still trying to punish the Fearless. Fearless, eto na. Kailangan ready kayo sa pagbawi ngayon ng Yangon Galacticos, pero yung Blue Zone hindi nakikisama sa Fearless. Pati si Romeo Boy, kailangan niyang indahin yung sakit ng Blue Aya, no? Lulut muna ako, baka may mapakinabangan ako dito. Ano ba ang laman ng bulsa ni Doraemon? Eto, may health pack, pero sabi ni Astro X, isang malaking X para sa Fearless. Hindi ka na papasok sa bilog, pero Aya, Elevate at Bro ngayon ang nagbabalagbagan. Sila yung nagbabalagbagan pero palong-palo ng eliminations yung ating bro. Look at that 9. At yung nasa taas ng ating bros, GE out. Nasa baba nila, YG is out as well habang sila ay patuloy pa rin yung pakikipaglaban sa ating Elevate. But we have their Jappy having half of his HP and nakuha ng ating Elevate na mukhang sila ngayon ang mas may upper hand because they are quite complete at yung kanilang mga HP ay kompleto pa rin. Pero talunan muna tayo dito. Dalawa babagsak ni Rales coming from Coca-Cola. Scadi naman ang makapag-down kay Jappy. And range, mababawian si Coca-Cola, pero yung pagbawi ay naging katapusan naman ng ating Harami bro. Scary will also receive that same damage sa galing naman sa ibang kupunan. Coca-Cola knockdown as well, pero Claire is here to save the day. Nako po, Elevate still. Kaya pa rin lang makipagsabayan dito, but wala duda, Claire is definitely on fire right now. 4 eliminations para sa kanya. GOAT natin, hindi pa rin sila tapos. Binabalagbag nila ang race, guys. And now the GOATs right now, they wanted to get close. They wanted to make sure na magko-connect yung granada. Nag-connect na nga. Liliaka with that good nade towards Ryder. Knocks him down on the floor. At mukhang si Dread. Oy! Saan nagkaya yung Dread Esports? Barney! Your friendly neighborhood dinosaur. Nako po, sumipat ng napakalayo. Kung hindi mapupunta sa kambing, sa dinosaur pa ang ending. Kahit si Conejo, binabalagbag na ng mga kambing. Pero yung dinosaur lang pala yung sagot. Dread right now versus the GOAT. Nako, how can you manage to at least pull off a surprise attack dito, Dread? I am expecting to see a lot of good actions right now. Yes, we are expecting that same thing. Nandito pa nga sa loob ng ating laban, Dread Esports, Elevate at yung ating Zen 3/5 ay PH team. Sana makuha natin ang manok, pero play zone makakadali naman doon kay Elevate Coca-Cola habang Nathan kailangan lang muna mag-push forward para hindi sila maiwan. Pero Dread, Demio spotted naman si Elevate Scadi sa isang nagkakalagsan yung buhay ng ating Elevate dahil ang dami nag-aabang sila. Dagdagan mo pa nga yung sakit ng ating Blue Zone and they are in a 1-1 split. Claire and Nathan na lamang ito. Dread Damius nakasipat pa rin at inaabangan yung kanilang pwedeng maging entrance dahil napaka-open din ng kanilang tatakbuhan, just like what we have here for Elevate Claire, yung kanyang vehicle na umuusok na lamang at nag-iisang rock formation ang kanyang cover. Nako po, Claire. Nako po, pinapunish na siya ni Demios dito at mukhang may idea na siya na ay, kumukulit ka, Demios. Sige, Claire, nakaredy na ang tutok. Nasa bilog naman ako. Nathan, nag-aabang lang pero nanaktaw si Claire. Demios is gonna go for the finish at mukhang na maalam na nga si Claire. Mainit ka daw, sabi ni Demios. Sige, palamagin natin. Nathan, nasa iyo ang bola ng Elevate. So, kailangan nilang paghandaan to pero si Rankid buhay pa. Siya ang may hawak ng bandera ng Sid. Kumukulit lang si Rankid dito, no?
Siya ang nakakuha. Siya po ang nakagat ng gagamba, mga kaibigan. Kaya napakalakas ng kapit ni Kuya mo, no? Sasaputan mo ba yung kalaban mo? Teka lang, kinukulit ako ni Carilho. Wait a minute, sir. Mukhang kailangan mo mag-focus sa iba. At mukhang kay Nathan nga napunta. Ganon ang kapangyarihan ni Rankid, no? Mag-focus ka sa akin. Hindi, ibaling mo sa iba. Ngayon si Nathan na napagbalikan dito, no? Grabe yung spider sense ni Rankid dito, no? Buong linggo ba naman nag-ensayo? Kung buong linggo ba naman maglaro ng gagamba to eh? Gagamba gaming, literal. Pero yung ibang mga gagamba hindi na makapasok doon sa ating circle. Dread Barney man focus na focus doon kay Elevate Titan. Meanwhile, kay Ikaya was spotted by Goat. At yung ating Elevate, dahil nga sabi natin na pagbalingan ng atensyon, sila ay mamamaalam na. So, ang huling pag-asa natin para sa PH ay ang Dread at ang ating Sin na Dread nga palong-palo as well. Inaabangan pa rin dito si KE Master para hindi na nga makalabas dito sa ating bilog. At sila ang pasok sa ating next circle. So, kung agimat ang pag-uusapan at swerte sa bilog, mukhang nasa Dread yan. Dread, right now, mukhang kaya nila makipagsabayan sa GOATs. Ladies and gentlemen, yung GOAT natin dito, in terms of the numbers game, sila ang lumalamang dito. Kompleto, strikados pa sila, pero it doesn't matter kung kompleto kayo. Tulad yan, it doesn't matter kung Liliat ka, kambing ka, kung si Rankid, gagamba, kalaban mo, isang kagat lang yan sa'yo. Aamo ka, boy. At itong si Daniel, pinagtulungan si 21. Jim na, gumawa ng paraan para mabawasan ng isang team. At mukhang yung kill enemy natin dito, he got literally killed. At mukhang nanggigil si Liliat ka. Nakita niya yung gagamba, tinirest niya. Rankid out. At mukhang yung Dread natin, gumagawa ng hakbang. 3 versus 3 to Aya. Dread, GOAT. Pero are they gonna go for the revive? Nasaan na nga ba yung knockdown nakakampi? Are you gonna confirm that? Are you gonna try to do a revive, GOAT? Let's see on what is going to happen here. Aya. Mukhang focus sila actually sa ating Dread. At speaking of, sinagot na ni Barney, hindi na mare-revive yung isang knockdown player at mukhang hindi na rin naman nire-risk pa ng ating GOAT yung ganong sitwasyon. Yung isa nating player for our Esports yung nasa loob, I believe that is Barney right now, habang nasa outskirts yung ating GOAT Esports. So mukhang ang pabor talaga ay nasa ating Dread. So 3v3 is our situation, pantay na pantay lamang din ang ating bakbakan. Sana makapitalize ng ating Dread Esports at sila ang magkaroon ng upper hand dito sa ating bakbakan pag minaximize nila yung kanilang stay inside of the circle at ipitin yung mga GOAT na walang ibang cover kung hindi yung onting ridge lamang doon at mga puno na mukhang may ipit pa nga sila dahil blue zone, pwedeng manggaling sa kanilang likuran habang mga mollies ay nagkakahagisan na hindi pa rin nadadown dahil gilid na gilid lamang. Natatakot syempre na madaplisan ng ating play zone. Pero stage number 9 is already here. Ito na, Vince G, malapit na ang katapusan. Malapit na ang katapusan. Granada, bomba, Demios. Nakuha siya, no. Napatapa ang isa. 2 versus 3. Pero si Jib na buhay pa, nakatayo pa. Demios as well. Nakatayo pa as well. Barney, he goes in for Liliatka. I think they're gonna go for the chicken dinner. Dread Esports. Mukhang mainit ang Dread natin and they have a good start. Aya. Good start na naman para ulit sa Pinas at Dread Esports naman ang kukuha niyan. Jebda, Jemius, Javen, and Barney here taking that chicken dinner for our last day. What a way to start this last day. Wow, I mean, kung ako to men, yung Dread kasi kagabi, natanggal ka agad. So yung huling Miramar map, hindi nila na-enjoy. Ang nag-enjoy, yung GOD, last day na daw nila last map na nila Si Barney hindi pumayag. Maalat yan. Sabi niya, itatapon ako sa second floor. Ako lang gumagawa niyan. Sa mga open casuals. Pero ginawa ng GOD 7 yun. Grabe naman yun. Last day, last map. Babawi ako sa Sanhok niyan. So, yun yata yung napanaginipan niya. Sabi niya, hindi ako papayag Mukhang bangungot to kagabi Bawi ako ngayon. Bumawi naman, sagot. So, well-earned chicken dinner. Congratulations sa Dread. At least G pa rin naman yung kanilang nabawian. GOAT 7, hindi God 7. Pero ito, sisilipin din natin kung ano ba yung mga naging kaganapan in front of our bros and our Flash Vision Esports. Nagkaroon din tayo dito ng magandang highlights coming in from Jappy to yung Nade na nakapag-secure ng isa at nakapag-down ng one more. And that last bullet pala ay manggagaling sa may bandang likuran. After our Flash Vision Esports, G naman yung kanilang nakalaban at
yung ating Dread na binalagbag, ginanon-ganon yung ating YG. Anong nasa top kayo ng ating leaderboards? Kayang-kaya namin. Sabi nga dito ng ating Dread at yung GOATs din, yung kanilang pakipaglaban sa ating RSG na sinawsawan at sinalihan ng ating Dread Esports. And this last circle, proven to us by Dread na sila ang pinakamalupit para dito sa ating last day of week number 3 when they push that last player of our GOAT XZ11. Natapos nga ang buwan. May pahabol pa palang emote no, hindi natin nakita doon coming in from Dread. At MVP of the match is none other than Dread Demios with 5 eliminations, 8 total knockouts, assist of 1, damage of 894, heals of 154, and survival time of 21:57. GG's nga naman talaga for our Dread Esports. Okay, pwede na natin sabihin na dahil sa buhok na naman ni Demios to, mga kaibigan, no? Sabi ko sa inyo guys, eto talaga ang nagpapalakas sa PUBG Mobile. At marami pong nagre-reklamo. Bakit daw si Vince G hindi daw nakatuloy ngayong araw na to dahil huling araw na nga to ng league stage at may pagkakataon tayo na all Filipino teams nang makita natin sa top 16 next week sa last 3 days, no? Demios, no? This guy managed to at least be the MVP for the team, pero the teamwork makes the dream work for Dread Esports, no? So nakita natin dito na 9 eliminations sila, pero ang mahalaga nakuha nila yung manok. So that's 19 whopping total points. So magiging maganda to para maunahan nila yung GOAT. At ang kagandahan pa sa ating storyline dito, sa ating overalls, hinahabol nila yung GOAT. Gusto nila malamangan, and I think this is the ticket para mataasan na nila yung GOAT. Plus, 13 total knockouts, no? Ang dami nila napatumba. Tapos, you got 7 total assists, 534 total heals, total damage of 2,155, and that is for almost 22 minutes, Aya, no? What a way to start the game. And sana, katulad kahapon, Aya, back to back chicken dinner ang Pinoy, plus back to back hanggang dulo na, di ba? Yan talaga yung gusto natin. Kahapon, nag-start tayo with the XQS. We also had a chicken dinner for our bros. Tapos, yung Dread Esports nga natin. And on that last match, ay yung ating STE. Sana ganun din yung ating pattern for today's video na sinimulan na nga at jump start ng ating Dread. Habang yung ating overall stats man 56 to 64, LMs to knockouts, heals of 8,038, revives of 22, we have throwables used 132 na mas madami than usual na halos hindi umabot ang 100 or less than 120 lamang. Drive distance naman ay 138 kilometers, longest elimination distance with 329 meters, headshots of 8, medyo onti lamang ang nauluhan, habang survival time of 22:11 and airdrop suited natin ay 2. So marami-rami na rin yan given that this is a Sanhok map na hindi natin masyadong nakikita na maraming ang nagkakaroon ng loots ng ating airdrop. So ito ang lahat na nag-summarize for that match at ang tumapos nga nun ay ang ating Dread. Well, for Dread right now, maganda ang momentum na pinapakita nila, no? So maganda to. They should continue to carry over this kind of momentum up until the last, no, para mas maganda maging resulta ng ating week number 3 for Dread Esports, no. And as we can see, no, this Sanhok map, sila ang may highest points with 19, pumapangalawang kill enemy, no. Surprisingly for kill enemy, bumawi sila when it comes to the elimination points, which they got 10. Sila ang pinaka-highest overall dito sa ating elimination points, no. Tapos for kill enemy, no, they managed to stay up until the very end kasi kanina nakita natin they encountered Strangers Esports. So, ganon ang nakita natin for the entire matchup. Elevate, no? We can also see the hint of them popping off, pero yung bros natin palong-palo, even though na hindi sila umabot sa top 5, nakakuha naman sila ng magandang puntos in terms of elimination points. So, nakiinit na rin yung bros. We have to watch out for them. Ihanggon, mukhang napigilan. So, okay to. Okay to for our teams. Sin Esports, sila yung team Aya na hindi nakakuha ng elimination points pero nakapwesto dahil kay Rankid, no, naggagamba strat. Feeling ko kapag itong Sin Esports in-apply yung buhok, yung mga kimpi buhok na yan, baka may makakuha ulit sila ng elimination points. Yun ang gusto natin.
Yun talaga yung ating gusto dito sa ating bakbakan na umangat yung ating mga teams kung anumang strat yan, gagamba strat ba ulit yan ng ating SEA Esports. Pero let's take a look dito sa ating updated scoreboard. Silipin mo natin yung mga page teams, bro, with 176, slowly climbing up. PB here with 164, Dread Esports with 132, XQS medyo na push down with 127 points, Elevate with 116, Sin merong 97 at yung ating Strangers Esports with 95. Medyo magkakalabit pa rin naman ang mga puntos, pero dun lang ako kinakabahan sa ating XQS. I am really hoping na hindi sila sobrang ma-push down para maging enough yung kanilang mga puntos para makapasok sa ating Grand Finals. But that just has been our match number 1 at kung ano nga ba yung mga ipagbabago sa ating overall standings. Kami ay nagbabalik at bago yan, kita nyo naman ang hairstyle ni Vince G. Ako muna ay mag-shoutout ng very light para masimulan nating maganda ang ating araw. Shoutout to Ali PMLN, shoutout to Scalawag PUBGM, shoutout to Nick Reyes as well as Kurt Emmanuel Lacra Lobo dito sa ating Facebook. Sa TikTok naman, shoutout to Kaku, shoutout to Lay, Bunny, Berry, to Bisaya, ayan, yun po ang kanyang IGN, and shoutout to everyone, kay Moises, kay Rico, kay Ken, to Joshua for you, to Miko Gaming, PUBG Mobile, and to Cloud. Sama natin si Pops J, si Devs, ACZ, habang nagbabasa ako lalong dumadami, humahaba, kay Wen, WHEEN, yan, shoutout to you, shoutout to Sevi, as well as Fruz, kay Ruby, kay S2 Kiss. Ayan, doon na muna kasi baka mamaya habang nagbabasa ako lalong humaba yung ating listahan, Vince. Nako, parang listahan para ni Santa yan. No? Malapit na December ha. Pero mga kaibigan, no, shoutout sa mga nanonood. Di natin ni Aya yung mga from the different platforms natin, Facebook, YouTube, TikTok, no. And of course, yung mga napapa-watch party dyan. May mga streamers tayo, may mga PUBG Mobile influencers. Wow, influencers na nagpapa-watch party ngayon, no. Ayan, isa si Otis Fortro na buong PMCL, buong PMSL, nagpapa-watch party yan, no. Shout out kay Otis Fortro sa lahat ng mga nanonood sa kanya, sa lahat ng kasama niya noon sa stream, no. Guys, isa lang ang request natin para kay Otis Fortro, no. Sana hatiin niya din yung buhok niya, diba? Guys, yeah. Kung nanonood kayo ng stream ni Otis Fortro, i-type nyo sa chat, no. Hatiin mo ang buhok mo, Otis Fortro. Ganun. Grabe. Pero diba, mahaba yung buhok ni Fortro para niya hatiin yun. Ano anyway, na, tignan natin kung magagawa ng paraan. Itirintas. Okay. So, hindi ko pa ata siya nakikita lately. So, yan, shout out to you, Fortro. At dahil, pogi daw ni Vince G ngayon, sabi sa TikTok. Parang may kailangan ata to, Vince G. Meron. Naku, wag sana. Naku, wala po tayong cash, mga kaibigan. Pero sure ako kapag maganda ang standing ng ating mga kababayan sa league standings, talaga makakuha sila ng magandang part ng prize pool. So, ano pa ba hinihintay natin, no? This is gonna be the last push ng ating mga kalahok, no? And since mahaba-habang usapan to, Aya, let's talk about the placements. Exquisite, since hindi na gumagalaw ang kanilang puntos, no? May pagkakataon pa silang bumaba. Pero, ayaw man natin silang bumaba, pero may pagkakataon talaga, may tsansa na kailangan umakyat ng ibang team sa baba. Like Elevate, kababayan natin yan, and they're currently doing fine right now. So, pwede maka-catch up yung Elevate, which means that Exquisite can be lowered down doon sa ating league points dito sa ating week number 3. And for Dread, no, medyo konti na lang kailangan nilang habulin for GOAT, no. So, habulan serye talaga mangyayari for tonight. Habulan serye at doon talaga ako pinakakinakabahan as I've mentioned earlier for our XQS kasi yung scores nila kahapon when we ended day number 5 sa aking computation 1, 2, 3, 4, 5 hindi sa aking computation halos pasok sila doon sa ating grand finals, but after this day hindi na natin sure, nothing is certain yet, pero sana lang talaga hindi ma-push down ng sobra. So ang dami pa kasing pwedeng mangyari for today. That is just our match number 1, tapos 3 levels na halos 2 ranks yung binaba nila dito, tapos yung ating bros nga inando na sa ating 3rd spot. So we are just still hoping the best for all of our PH teams bago tayo magsimula ng ating grand finals. Well, pero ewan ko ako guys, ko-comment natin si Aya dahil all throughout week number 3 napaka-consistent ng get up niya, no. So iba-iba nga lang ng kulay pero still yun pa rin yun. Ako
hindi ka nagiging consistent eh. Minsan nagiging magulo yung buhok ko, pero syempre gusto ko maging consistent, hatiin na natin. Kahit na pagkakamalan po akong si Monboy, bakit hindi daw naglaro si Monboy, naging caster na lang, pero Change it is what it is. Change career, di ba? Nakakalakas yung ganitong hawi ng buhok, mga kaibigan. So, kung ako sa inyo guys, try nyo i-apply to sa inyong mga buhay. Tapos, maglaro kayo ng PUBG Mobile. Tingnan nyo, lalakas yung tutok nyo, di ba? So, kapag, feeling ko si Barney, habang hindi natin nakikita sa camera, nakahawi na yung buhok niya eh. Sabi niya, kailangan kong galingan ngayong araw na to. So, nagparamdam, nag-pop up, katulad ni Demios, walang duda. Dread Esports, they stole the show. They did so well kahapon and they did so well dito sa unang mapa, no? So, props to Dread Esports, pero papunta na tayo sa Erangel, no? Sanhok is over. Officially over, Aya. 3 Erangel na lang kailangan na tignan at 2 Miramar map. So, this is going to be a long night for us. A long night at mukhang magsi-stretch pa rin tayo ng kaunti. So habang tayo nag-stretch, shoutout mo rin yung sa YouTube. Pero ngayon, babalik din muna ako sa Facebook. Shoutout to Carl, Matthew Lacson, to Cookie Dump, to Kurt Kevin Tugade, and to Ryan Zambrona. Habang yung iba naman doon sa kabilang PUBG Mobile Philippines page, we have si Yuan Verano Ask. Ayan, shoutout to Tan Zevlaj. At dito naman sa TikTok to Rald Makapuhi. At kay Kate, shoutout to Handro19, kay Suguro, ayan, kung sino na lang nakita ko to, Yeri, shoutout, and good evening sa inyong lahat. Sana hindi maulan masyado sa inyong kinakalagyan at stay safe and dry. Uy, nako, stay safe and dry, mga kaibigan. Alam naman natin sa panahon na to, no? Kahit tong last month, nung August, no, talagang tag-ulan, no? Kahit sabihin na natin na talagang, meron tayong habagat, meron tayong bagyo, pero the important thing is, guys, nasa bahay kayo, nasa comfort of your homes kayo, you're safe, you're watching with us dito sa huling araw ng huling linggo ng PMCL Fall Southeast Asia, no, for 2024, at sabay-sabay natin tutukan talaga ang ating mga representative, no. It is raining indeed, but we all have that sense of passion when it comes to supporting our fellow kababayans, no. Talagang yung passion natin sa suporta, talagang nararamdaman natin. Kahit naulan pa yan sa iba't ibang parte ng Pilipinas, talagang yung suporta, mas mainit pa yan, no? So, hindi kayo lalamigin when it comes to the action. Talagang kahit yung mga players natin, mainit eh. Mainit talaga, Vince G. Pero mainit din yung mga nasa viewers ng TikTok. Sabi, simulan na raw natin, nagdadaldal pa daw tayo. Sorry guys, wala sa amin yung button eh. Pwede naman kung nasa inyo, baka gusto nyo pindutin yung start. Kung nasa inyo lang naman, no? Pero wala po sa amin ni Vince G, so wala po kaming control dyan. So shoutout na lang din muna natin to Justin Kawilan, shoutout to Jay, shoutout to Kate once again, shoutout to Russell, shoutout to FSE Rich. Ayan. Shout out to Ashley29, to Ken. Sarap pisilin ni Aya. Ginawa niyo naman akong garapata. Shoutout si Moises naghati ng buhok mo, Vince G. Gitnang-gitna raw eh. Ayan. Shoutout na naman sa inyo lahat, kay Sebi. Wala tayong ibang gagawin muna for now kung hindi mag-shoutout dahil ito na yung last week po namin ni Vince G. Last day na namin actually for the league stage, at kung kailan na lamang tayo ulit magkikita-kita, hindi pa namin sure para dito. Pero ako, gusto ko lang sabihin na nag-enjoy ako ng sobra for our league stage, week number 3, at syempre yung ating week number 1. Pero mas mag-enjoy ako, Vince G, kung pasok lahat ng ating page teams. Oo, enjoy tayo kapag kapasok lahat, no? Mga kaibigan, so I hope that you guys are having a great night. So, habang hinihintay natin yung game, no? Guys, kaya natin hindi sinisimulan yung game kasi hindi pa natin nakikita na ito guys, akala nyo wala ako tinuturo. Ito guys, hindi pa nakahati yung buhok. So habang hinihintay natin na si Otis Portro hatiin yung buhok niya, hindi natin i-start yung game. Kaya guys, sabay-sabay natin na ikampanya sa comment section, dyan sa live niya na Otis Portro, hatiin mo na yung buhok mo, di ba? Katulad ni Vince G, katulad ni Monboy, hatiin mo na yan. Kaya hanggat hindi hati ang buhok ni Portro, hindi natin i-start tong game na to, guys. Ako magsa-start nito eh. Nasa iyo pala. Ikaw naman, Vince, nasa iyo pala yung button, hindi mo sinasabi. Pero may nagtatanong sa comment section kanina paano sumali. Ito na yung chance natin para i-share sa inyo yung ating Scream Unity na available. I-check nyo lamang yung details sa ating PUBG Mobile Philippines Esports page.
yan po yung pwede nyo maging stepping stone patungo sa ating PMCL. Pero mahaba-haba pa po ang inyong roadmap na pagdadaanan, pagkagaling nyo, pag nakapag-training na kayo sa Scream Unity na meron pong cash prize at iba't ibang mga support at experience na inyo makukuha dyan. Pwede kayong sumali sa mga PMCT just like our PMCT Mindanao. I believe the registration is still ongoing at yung magcha-champion po sa lahat ng PMCT regions natin ay mayroong direct invite onto the PMNCPH. At yung ating pong teams na naglaro dito sa PMCL, 5 of which ay nanggaling doon sa top 5 ng PUBG Mobile National Championships Grand Finals. Kaya yun ang inyong mga pwedeng gawin para kayo ay makarating at makaabot dito sa PMCL. Pero kung direct ang inyong gustong pag-jump sa PMCL, medyo hindi po yan possible for now. Kailangan yung pagdaanan kung ano rin yung pinagdaanan ng lahat ng ating mga pro players. Well, kailangan talaga na magsimula tayo sa ibaba, mga kaibigan. So, alam natin na mainit ang comment section dahil alam natin na somehow na kayo ay gustong sumunod sa yapak ng ating mga professional players na ngayon nandito sa PUBG Mobile Challengers League. Kaya nga sila nandito kasi china-challenge nila kanilang mga sarili. Can they make it into the big leagues? Well, we can consider that itong PMCL AYA is already a big league kasi they already stepped out of their comfort zone. So, ang magandang simula talaga niyan is for you guys, lalo na sa mga aspiring na nakikinig at sa tingin nyo na mas better kayo sa mga ating mga teams, simulan nyo ng bumuo ng team at sumali sa Scream Unity. Walang duda, Yun. dito kayo magpakitang gilas, dito nyo ipakita kung sino kayo, dito kayo magpakilala, tapos ilabas to sa PMCT, PMNC, tapos mag-qualify kayo ng slot. So, patapos na ang ating buong taon for 2024, yung roadmap natin for 2024, mag-o-open na naman ang slot for PMCL, no? Kaya, you need to do whatever it takes para maka-qualify kayo for the PMCL just by making sure na makapasok kayo sa PMNC and makakuha kayo ng slot from there, di ba? So, PMNC ang magiging susi, magiging paraan, no? So, malapit na pala, kalahin mo yan. It's the time of Bilis, the year no? again. Napakabilis ng ating taon. Actually, hindi ko alam kung sa akin lang ba. Comment kayo dyan kung feeling nyo. Mabilis rin ba yung 2024 o mabagal yung umpisa. Tapos ngayon, pa September onwards, parang ang bilis nga ng mga kaganapan. Pero speaking of kaganapan, marami po tayong ganap for PUBG Mobile. Ayan, sa mga hindi pa nakapag-download, don't forget to download right now. I-update nyo na rin yung inyong mga apps onto the latest version of 3.4. At itry na rin syempre yung ating Blood Moon Awakening dyan at yung ating Royal Pass A9. So, shoutout naman ako sa YouTube kasi baka magtampo yung mga nasa YouTube. Shoutout to Red, to Ains, to Arubin, to Jack Topic. Shout out as well to Richel Perez and to CJ Liguez. Sabi, di uso shoutout dito, Lods, lipat ka na lang. Pasensya. Hindi kami nakakasilip masyado sa YouTube. Shout to Medusa, to Von Mark, to Max B, to Tiffany, to Naughty Ray. Ayan, shout to Jerome Gavanes, Ronquillo Corpus. Sa inyong lahat. Shoutout din. Uy, marami pa. Marami pa tayong time So, shoutout din muna dito. Justin Bawat, to Jotats Sares, to Michael Nino, Angelo Pingoy, and to Rene Boy Tamina. Ayan, ikaw, Vince G, baka meron kang gustong tsikahin. Ito, tinaga ko si Yuan. Yuan Kaya sa Verano YouTube, ay sa TikTok ang dami Ano to? Ask You? Akala ko Ayuko Pero yun, shoutout kay Yuan. Pa-shoutout daw. Sa TikTok, umuulan Umuulan ng comment, umuulan ng shoutouts bahala dito. dyan, No? kaya mo yan. Tapos, ang dami nagsisend ng mga GG, ng mga bulaklak, no? Uy, Tapos, shoutout yung sa iba mga gustong mag-send nag-gifters. ng Gcash. Char. Supremo, ayan, shoutout kay Supremo, no? Yan, sabi. Tapos, ano to? Sabi, kay Bisaya. Yan, Bisaya po kasi yung pangalan niya sa TikTok. Guys, tapos, Ang dami, lagot ka. ayan, si Lolo Iberto, ituloy mo Lolo Iberto yung pagkalampag kay Portro. Hanggat hindi niya hinahati yung buhok niya at hindi niya magiging kamukha si Tony K. Hindi natin sisimulan pong laro na to, no? Ayan, pati si Boss Oning, shout out. At syempre, si Boss Oning po, ang makakapagbigay sa inyo ng Royal Pass mamaya-maya na babanggitin namin. Pero bago kayo magka-Royal Pass, dapat na-update nyo na yung PUBG Mobile nyo sa version 3.4. Blood Moon Awakening Team Mode, nandito na. Pwede kayo maging vampira, maging taong lobo, sumakay sa kabayong may double jump. And this time around, mga kaibigan, huwag na kayo magpaligoy-ligoy pa dahil masayang mode to. And the updates
nandito yung ating hovercraft. Uy, naku, hovercraft time kasi Erangel, saka MP7 dual. Uy, yan na nga. Ito yung mga floor polisher natin nung nakaraan pa no? Tapos, ibig sabihin yan, dito nyo nga yun ma-experience ating version 3.4 sa The Crimson Battle Begins. Huwag na kayo magpahuli dahil pag kayo nagpahuli-huli pa dyan, hindi nyo ma-experience at hindi nyo maaabutan itong ating bagong update. Kaya naman, speaking of bago, meron din tayong bago syempre na Royal Pass A9 at yan ang inyong nakikita sa ating screens right now. All of which, ang lahat ng ating mga perks dyan ay worth 80,000 UC at makukuha nyo lamang yan for a very minimum or a very minimal amount at hindi lamang mababa yung inyong makukuha dyan dahil meron pa nga max rebates of 720 UC. Napakamura nyo na makukuha. Meron pang babalik sa inyo yung upgradable nga na Uzi, available at level 50, meron pang Extinguished Broadcast at yung ating custom color outfit available at level 100. Ako, lagot tayo, Vinci. Ang dami pa rin, umuulan pa rin ng mga pa-shoutout doon sa TikTok. Pero shoutout ko muna si Rain na nandoon sa Facebook. Ayan, shoutout to you. Magandang gabi. Pero babalik din ako dito sa TikTok. Ang dami nila, hindi ko na alam kung sino yung isa-shoutout. Baka mamaya magkatampuan sila. Shoutout to Luffy, to Mav Gaming, to Official Zyke. Habang wala pa tayong predictions, nandyan din si OMG. Ayan. Pero ito, OMG! Parehas kami ni Vince G ng prediction. I have here Sin Esports for both of us. Habang doon naman sa ibang mga teams, meron ding PH, just like what we have here for Bling X PBE. Kay Cream naman ay Harame, bro. So kami ni Vince G, we would agree both na dahil kakabalik nga lang ng ating Sin Esports, baka may dala pang gagamba powers para makuha yung chicken dinner. Bias daw caster, parehas na kasing sabi ng owner, Grabe bias. Grabe naman yun. Pero, buti na lang na shoutout po si Mab. Sabi niya, maghahati na daw siya ng buhok. Ang priority natin i-shoutout, Aya, is yung maghahati ng buhok. Kasi ito ang uso ngayon, mga kaibigan. Pausuin natin yung trend na to. Hatiin ang buhok, mga kaibigan. Mga kaibigan, kapag ito, ginawa nyo, make sure na i-upload nyo sa TikTok, sa mga social medias nyo. Tag nyo kami. Ipakita nyo na hati ang buhok ninyo. Siyempre, gusto namin makita yan Pausuin natin yung trend na yan. And of course, ito yung trend namin ni Aya. Sin Esports all the way. Gagamba Gaming tayo. Pwede na nga mag-rebrand to Gagamba Gaming. Tingnan mo kulay Kulay red. Parang Spider-Man, di ba? Oo nga. Parang yung mga web na lang yung kulang. Actually, parang ganun nga talaga yung vibe. So, next time, ayan, Boss Onin, baka gusto nyo nang palitan yung... Total, nakita namin yung highlights nyo mga gagambang naglalaban. Pero tignan natin kung alagagamba rin ba yung gagawin ng Sin para slowly makaakyat dito sa pader ng ating leaderboards. Matik yan. And of course, Boss Onin, baka kung kailangan nyo na shoutcaster sa gagamba nyo, baka pwede kami ni Aya dyan. Matik yan. Pero, kung gusto nyo na kayo din ay... bumoto dito sa ating PUBG Mobile at marinig din ng PUBG Mobile ang inyong mga hinanaing. Well, dito, kung gusto nyo suportahan yung mga teams like Osja, so lang Osja ngayon guys, pero yung ibang mga teams na naglalaro ngayon, well, ito pagkakataon nyo para iboto yung mga paborito nyong team. So, ibang klase, pwede kayong, yan, luminaw na ulit ako. So, maaari nyong iboto at suportahan ang paborito nyong team. Yep. Filipino teams, ayan, Filipino teams all the way tayo. At nagkakaroon po tayo ng, syempre, ayan, ang dami, ako di ko alam bakit nagkakaroon ng hot seat po sa kabilang stream. So, tinatanong niya, parang ito, player A o player B, di ba? Parang nagkakaroon ng options, di ba? Nanay mo o tatay mo. Ang hirap naman ng question na yan, parang kay Portro. Ako, nahihirapan ako. Parang mahirap nga yung ganyan mga katanungan sa hindi natin nakikita. Pero sabi dito, si Aya at Vince G daw maglalaro. tayo daw ang mag-ano sa loob ng zone. Mukha ni Aya Place lumagbas nung nag-scan ako ng QR code. Huy! Walang ganun. Hindi ko po hinak yung QR code nyo. Mamaya sabihin nyo mga selfie, yung mga lalabas dyan, pati yung pagkakahati ng buhok ni Vince. Baka napicturan mo lang kami. Napicturan mo lang kami dito sa screen. Pero in just a few seconds, we are now gonna start at unang Erangel map nga natin yan para dito sa ating huling araw. Kaya sit back and relax lang kayo dyan dahil mga mainit na naman to kahit napakalamig ng panahon at medyo uulan-ulan pa. Mga kaibigan. At eto na.
ang unang Erangel, 1 out of 3. The final Erangel saga is gonna continue here on their last day, no? So, marami ang nangyari sa Erangel Aya, no? Dito natin nakita kahapon na after ng Sanhok ng Pilipinas, Erangel ng Pilipinas at back-to-back pa to. Will this happen again? Ito ang dapat natin tutukan, no? So, mga kaibigan, sabahan nyo kami na maglakbay dito sa ating Erangel map and see where this goes. Let's go! Yan, let's go. Speaking of, let's go na rin sa kanilang mga dropping points right now. And as they are all trying to see kung saan nga ba feeling nilang papabor at pupunta yung ating circle. Ako nararamdaman ko, Vince G, parang doon sa may area of SMB yung ating circle para malayo doon sa ating mga teams. At napakalayo nga dyan ang magiging kaganapan nating RTC because are taking that first drop around the area of Stalber and the area of Kameshki. Pero ito, malapit ang mag-end yung ating plane path. Tignan natin kung yun nga ba ang mangyayari o baka iba naman ang mapapakinggan ng ating plane path bros. Also now dropping sa area which they are all taking for themselves. Time to quit, medyo may kalapitan na uy, pero hindi pala SMB yung ating magiging circle, pero hagip yung Novorepnoye. Uy, Novorepnoye. Uy, naku, maganda ng circle natin ito. Pabor sa, pabor sa sin, pero mas pabor to para sa ating Michino. Uy, si Lucy, hindi nagpapasagasa, pero sabi dito ni Michi, bahala ka na sa buhay mo. Gagawin mo pa akong kriminal, pero ito may dahilan ka na, Michi, para managasa. Sinimulan dalihin si Dale. Agad-agad dinale si Dale ni NC2, nakadalawa na ang stranger sa Playbook Esports. Ano ang nangyayari, mga kaibigan, no? Magkaroon tayo ng sagasaan serye na hindi matama-tama, tapos ang stranger nakadalawa na kaagad. What is happening right now? Kailangan talagang hatiin ni Portro ang buhok niya sa gitna para hindi na magkaroon tayo ng early elimination. Ano bang ganap natin dyan? Wala pa rin bang hati sa gitna? Hindi pa rin ba nakikisama si Fortro sa sa hairstyle mo? Hindi ba siya nakikiride? Hindi. Wala pang ganap? Hindi nga tayo naririnig eh. Di ba? Ayun lang. Tignan natin. Baka mamaya, pwede mo pwede mo i-chika, i-chat mo na lang, pre. Hatiin mo na yung buhok mo para magkaroon na tayo ng dito. Pero ang nagkaroon tayo within just 2 minutes of the game that we have started, 2 eliminations na rin yung ating Strangers Esports. Parang gusto nila makabawi doon sa nangyari kanina wherein sila nga ang mga unang napitsan din sa ating bakbakan. Habang Elvitskari just getting that vehicle right now para makaikot-ikot muna dito sa ating mapa. At yung ating RTC also claiming this area all for themselves. Katulad sinabi ko kanina, medyo malayo sila sa ating next circle or sa ating first circle. So yung kanilang paglalakbay mukhang kailangan nilang simulan ng medyo maaga. Okay, so going back doon sa serye ng Strangers at of course ng Playbook, no? Hindi pala dalawa sa Dread yun. Isa lang pala nakuha nila si Dale. Yung Dread ang nabawasan din. So, nag-multitask ang Strangers, no? Simula pa lang kumuha ng tig-isa sa tig-isang team. Pero, paalala natin sa Strangers, kapatid natin yung mga yan. Kababayan natin yung mga yan. Pero, kailangan yung kalmahan. Pero, hindi dapat kalmahan ng Strangers. Kasi, nung nag-iinit yung mga yan, hindi natin dapat pigilan yan. Wala naman silang idea na ito yan eh. Hindi naman nila alam na Playbook or Dread, ang iniisip nila magkakampi tong dalawan to, ba't hindi natin tanggalin, no? So, justifiable, pero gusto ko lang sana sabihin doon sa circle, no? Maganda yung binog, kung tayo binoto natin yung scene na makakamanok dito. They have a chance, kasi territory nila yung bilog, milta power sa COP, so hindi naaalis yan dyan. Pwede nga, hindi na sila aalis. Tapos, habang naghihintay na lamang sila sa movement ng zone, tas sa mga kalaban, meron silang ibang hobby, maggagamba. Makipaglaban ng kanilang mga spider effect inside of that area. At sila nga ay malamang sa malamang aangkin nung ating bilog. Pero depende na lamang din kung saan mag-hard shift yung ating zone. Meanwhile, let's also take a look dito sa ating bros na napakaganda nung performance for match number 1. They took a lot of eliminations. Hindi nga lang pumabor sa kanilang sitwasyon of getting that
winner-winner chicken dinner. Pero to, speaking of get, dapat ito Yan, yung oh. biniget ng ating players, Vince, yung ating floor polisher or ang ating hovercraft inside of this game. And speaking of inside, napasukan ng ating mga time to quick yung baluarte ng ating RSG. Pero si Vape ang unang madadown. We have the rider going for that smoke para matakpan yung kanyang tropa. Kaso si RSG maybe madadown din at mako-confirm yung mga nag-contest, yung mga nag-challenge, sila ang nananaig. Grabe yun, talagang balagbagan sa area. O baga parang they wanted to start the fight, no time to quick right now. Kahit si KH, basta may baril ako, makakapatay tayo. We're gonna try to eliminate itong mga members ng risk. Kasi mo, KH, okay, Alacardo, Dalisa, hindi na kailangan. Nandiyan si Suki, may Scar L, mas maganda baril niyan. Di ba? Hindi mo naman kailangan magpakatanggol para maging action star dito, KH. Kumuha na magandang baril. Di ba? At least, nandyan yung mga tropa mo para tapusin yung trabaho. Suki, Just, take isa. And for the side of risk, guys, not good dahil they lost 2 already, no? Bunny, kailangan niyang tumakbo, magpakalayo-layo, mag-unwind kasama ni Ryder. And if hindi sila magpakalayo-layo dito, baka habulin sila ng problema. At ang problema nila ngayon will be time to quick. At napakabilis lang ng oras. Ayan, no? Tingnan mo. Simula August, nagsimula tayo ng August, tapos ngayon September na, week number 3 na. Ganyan kabilis ang time to quick. Ang bilis, napaka-quick talaga. Pero nauna bati ata yung ating Sin Esports. We have a one-player knockdown na kung saan si Migs ang mapapabagsak mo ang na-wrong turn at napunta dito sa ating RTC and will be secured with that honey badger ni RTC nas napitasan ng isang player yung ating Sin. Let's see kung sila ba ay makakabawi mamaya para dito sa ating RTC or will they be able to try and still make their way para makuha yung ating winner chicken dinner dahil may isa rin namang team na magcha-challenge ating RTC kakagaling lamang sa laban with RSG, iba namang R yung kanilang china-challenge. Are you ready? Iyon ang katanungan na pwede natin itanong sa dalawang players na to. Pero time to quick they are gonna try to at least eliminate the other R dito, no? Wako, saan ang galing yon? He goes in for KH na alerto ang ating time to quick, no? Hindi pala R ang tatapos. Yung kasunod pala ng R, which is yung S. At ang ibig sabihin nito, yung Sin Esports ngayon, ang kumakana para sa time to quick. At ang gagawin niya ng time to quick, kailangan nilang hatiin ang atensyon nila, no? Yes, they managed to punish 2 from different team risk, guys, na ngayon ay tumatakas na. Ngayon, time to quick, 4 na team ang napapalibutan na kayo. So, ano ang dapat gawin dito ng time to quick? Merong RTC, merong Sin, at merong Genesis. Hindi ko lang alam kung nanatili pa yung risk, guys, dyan, pero Pati bro is in the area. Ano ba naman to? Iba-iba na, no, Vince G, yung kanilang pwedeng makalaban. Kasi, onting galaw mo lamang, meron na namang panibagong team na pwedeng mag-pressure or magbigay ng pressure sa kanila. Katulad nga sa ating bros, nandyan din yung ating Genesis Esports and one more team. Onto that other side, yung atin namang time to quick. So, stage 1 pa lang to, pero mukhang hapit yung ating sitwasyon dahil baka sila ay nagkakaroon ng advanced movements when it comes to our circle. And speaking of movements, nagbo-move na rin yung ating FVE papunta ng ating Milta and around the Milta Power as well. Yung ating bilog, liliit na naman pabor sa ating main island. Tapos yung elevate sa kanilang paglalakbay, Vince G, mukhang GG yung kanilang makakasalubong. Mukhang kailangan nilang unahan dito, but still, safe sa Mansion side, though. If they can go hard dito sa Mansion side kaysa para maiwasan nila yung GG, pero Young Galacticos hindi na naiwasan ng commotion. They wanted to eliminate the other purple team, which is the GOAT. At mukhang tinuluyan na nga dito ni WT ang kanyang kalaban at hindi pa siya tapos. Gusto niyang ratratin, tadtarin ang bala ang kalaban niya. Nandito ako sa bunker, kung gusto mo kung amunin, bumaba ka dito. Pero may sasakyan na nakapark. WT, mukhang ready niya nang i-welcome dito yung mga kambing. Dito tayo sa slaughterhouse. At mukhang ang gagawin ng Young Galacticos is to wait for them to come close. Basta kami safe sa bunker, no? Grabe ang ginagawa ng WT. Pasok sa bilog, eh. So, para tayo nanonood ng Parasite, may bunker, tapos may nakatagong hidden gem.
Uy, yun yung hidden gem na ating kailangan makita kasi kailangan pag-ingatan habang yung ating Dread mukhang maganda rin ang kanilang ginagawang pag-iingat sa kanilang pwestuhan. They have this high ground at yun nga ang kanilang advantage. Si Giza is mabibigyan nga ng mga bala galing dito kay Damon. Nag-hesitate ng onte pero he just made sure that those bullets will push through pero hindi enough para ma-knockdown yung ating Genesis Esports. Meanwhile, Jib na nag-aabang din at nagbabantay doon sa kabilang side at yung buong kupunan ng Genesis Esports nakahanap ng compound para sa kanila at mukhang ito muna ang kanilang pupwestuhan at hahawakan until such time na mag-move na naman away yung ating circle. And our elevate also found a good spot for them to take. Mukhang aakyat lang na onti at magsa-scout muna si Clem. Scout lang talaga ang kailangan nilang gawin dito. Get some information and then nasa sa kanila yan. If they wanted to fight, if they wanted to at least engage or not, let's engage. Maghanap ng mas magandang pwesto, no? Pero sa ganitong klaseng bakbakan, sa ganitong klaseng sitwasyon na mas lamang kapag may alam ka. Well, eto, alam ni Liliatka kung sino pwede pagbuntunan. Wala na si unknown eh. Tapos pinarusahan tayo ng Young Galacticos pero maganda ang cognac dito. Si 21 na napuruan dito ng elevate habang si Liliatka, no, tinatagtad, inuubos yung bala niya kay Claire na flat na yung gulong. Nako, ganyan ang nangyari sa motor ko kahapon. 2 wheels, pero ito 4 wheels. Nahihirapan na mawag kahit naka-first gear. Ngayon, si Nathan, tinapos sa si 21, Liliatka ngayon, hindi pa rin niya tinatantanan si Nathan, no? Aalis si Nathan dito sa pwesto. At mukhang after that good engagement, no, parking muna ang elevate natin dito, no? Literally to the smokes, nag-e-elevate ng elevate, talagang lilipat sa alapaap yan. Hoy! Naku, sumabog! anong Ano nangyari to? doon? Bakit sumabog yung ating mga elevate? Sayang hindi natin makita for now, pero at least nandiyan naman yung kanilang makasamahan para makapag-revive agad dito sa may area ng ating Wizard Tower. 1 kill for Nathan earlier, but Claire is still being revived at still being still na ina-up pa rin sa mga oras na ito. Pero yung ating circle hindi mag-go up kung hindi mag-go down sa may bandang farm and Milta as well. So yung ating mga cliff at yung mga edges inuunahan na ng ating RTC, yung ating RSG as well. Baka yun yung kanilang i-confirm dahil alam naman natin na pag yan yung iyong kinuha, less for you to think about yung mga manggagaling doon sa tubig. Naku, maganda to. So magkakaroon tayo ng pakiramdaman moments dito. Pero time to quick buhay pa sila. Ngayon, binabantayan na sila ng Genesis, pero pwede pa tapusin ang time to quick yung risk, guys. Pero risk, guys, can be creative in this fight dahil they can try to let Genesis Esports do the dirty work. Baka parang i-punish mo, pero wait a minute! Oy, ako si The Kid, bumaba ng sasakyan, nakita ni Rage at mukhang hindi siya cleared na dumaan sa checkpoint. Si Rage nakita nila buko from the RTC at nagkalabo-labo na lahat. The Kid, tinanggal ni Jappy. That's a good commitment. The Kid as well. Nandito bumulag tao on the floor. Rancer, nakita si Nas. And that's 12 minutes. Mukhang kita na lang tayo sa lobby. Sabi ni Astro X, sige, mag-aambag ako ng isa. Si Kamiya ang gusto kong punteriyahin. The Kid, ang ganda ng tago niya. Jappy, he cannot get a straight shot. There's a smoke blocking, obstructing his vision. Federales, he's gonna try to use the smoke as well. 1 second nakuha si Carilho ng kill enemy. Federales makapaghilom pa, kaya pa niyang buhayin si Range dito, pero ito ang top priority. Kailangan ang mga bros natin nagwo-walk ng kompleto. And mukhang sabi ni Federales, man, we need manpower, we need firepower, we need to get you back on track, ladies and gentlemen. Federales right now is gonna try to at least go and eliminate si The Kid nang walang mintis, no? Without hesitation, he started the fight. Parang yun din yung spot ng ating bros no nakaraan na kung saan meron silang isang team na kalaban na habang dito speaking of laban, tinutuloy ng ating time to quick yung kanilang laban with our RSG kung kanina nagkaiwasan mukhang tinadhana at magkakaharap na namang muli yung ating dalawang kupunan at hindi lamang sila dahil meron pang ibang team sa pwede mo isali pero going for that Molly doon sa may bintana at nade ni Zuki yung tatapos kay Bunny tapos sinicure din ng sunod-sunod ng mga balbara si Ryder ay gusto rin sanang makabawi pero time to quick nakabang at merong magandang follow-up at back-up. Kaya naman yung risk guys, napunta na talaga sa risk at makakapagbalik na muna sa lobby. Balik muna sa lobby. Sa lobby ang ating risk guys, no? Nagpalit ng ibig sabihin ang RSG. From risk guys to rest guys. Pahinga muna. Ayun. 'Di ba? Pahinga muna talaga. kayo. See you next game, 'di ba? Tapos, maganda 'tong bilog. Sakop ang konting farm, sakop ang Milta, sakop ang
teritoryo malapit sa tulay. So, pwede po yung pang gamitin yung konting tubig na yan na nakikita nyo. Pwede pa tayo magkaroon ng pakiramdaman dito. Kill enemy, nakita ang isang member ng Fearless and he knocks him down. Now, gumante. Gusto nila para sa si Carilho, no? And Master D2K here, I think he needs to at least commit. At mukhang hindi na aabutan, no? Hindi na aabutan, maliliwanagan pa. Because he's not gonna go for the revive anymore. Raimon Hehe, nakita natin on our screen. Uy, si Husk. Nako, ask me how. Kung paano ka mabubuhay dito. The rest of the Flash Vision Esports, they wanted to gang up the bros. They're gonna try to penetrate the members of the bros natin dito. Pero handa ba ang mga bros na makipagsabayan? Bigkas! At mukhang eto na kapatid Red, tumatrabaho kay Scadi. Range na kadalawa. At mukhang hindi maganda ang pagpasok ng Flash Vision. Life goes in their eyes. Nag-flash ang liwanag at mukhang natuluyan ng pro. Welcome sa bahay katay ng Harame, bro! Ang cute ng ating Flash Vision na si Hasgs eh. Ilang beses na yung throwables niya para hinagis na lang kung saan kasi nape-pressure na siya doon sa pag-push ng ating bro. Pero yun nga, natapos ang kanilang mga buhay habang nading down si Fearless Pop doon sa kabilang bahay na kung saan wala namang detake ng mga Strangers Esports. At NZ2 nagsiset up ng smoke sa may bandang labas. Mukhang takas muna ang kanyang gagawin dahil wala siyang kasama dito sa area na to. At Pompov nagsasayang ng mga nade ng mga throwables doon sa area na wala namang PH players at vote results. Ay, medyo nakikinig na yung ating mga viewers dyan. We have your Harami bro on that second spot with already 18% of the votes. Habang Sin Esports, Genesis Esports naman ang nadali. Master Smile, unti-unting nawawala ang ngiti sa kanyang mga labi at si Sinwako unti-unti nagpo-push forward as well para siguro ma-confirm yung ating elimination. Nade naman ang kanyang ihahanda para iregalo doon sa magre-revive sa ating tropa na si Master Smile. Range right now, nakita si FB, knocks him down, elevated bro series ngayon, pero si Claire bumawi, ipinagiganti ang tropa. Scadi, he goes in for range, the bros right now, napapalaban na. Elevate versus the bro, Pinas versus the Pinas. Nako, eto na, hatakan pa baba serye, pero bumulang ta mga pros sa kamay. No, pros ang nakapagpulagta sa Elevate at another Pinoy serye na naman na magaganap dito. Dread right now, ang gustong gumamon sa mga bro. Tinapos namin ang isang Filipino team. Gusto nyong sumunod sa Yapak, Dread? Ito ang sinasabi ng mga bro. Bros natin nag-iinit na. Nabawasan sila ng range, pero nakakuha naman sila ng 11 eliminations. And this is why the bros are definitely on fire right now in this map. No, kahapon, ayan, no, kung matatandaan mo, Harame bro din ang nakakuha ng manok sa unang Erangel in day number 4. This is like, motivated sila na gawin ulit ito. Motivated na motivated, and hindi lamang yun, ang lupit ng hagupit. Biruin mo 11 eliminations, malayo pa, we still have 13. Baka mamaya nilang doblehin, no? Pag ito na 20 points mahigit, talagang kakaiba na naman ang kalibre na pinapakita sa atin ng ating bros. At hindi sila basta napapakampante na nandun sila sa may bandang taas at leaderboards. They would want to secure that pinaka-top na spot para makuha lahat ng magagandang mga puntos. Kaso na bati rin ata ng very very latest time to quick. KH knocks down Bro Rig. Buti na lamang din ay may cover. Hindi nila basta-basta makita at hindi basta-basta ma-confirm yung ating elimination. Pero 30 seconds na lamang ang meron ng bros para makapasok doon sa ating bilog na binabantayan, ginagwardyahan ng ating time to quick. Binabantayan, ginagwardyahan ng time to quick. Talagang literal, the guardians of time and time to quick. Pero grabe naman yung tutok na yun, hindi tumama sa ating mga bros. But we can see yung dalawang members ng Playbook Esports gusto yatang makipagsabayan dito sa dance floor ng Fearless. Nasaan ang isang member ng Playbook? Dalawa lang ang nakikita ko sa screen. 1 second dito, no? Parang feeling ko kailangan mo lumipat next season sa time to quick kasi biruin mo 1 second tapos wala ka sa time to quick. Nagsasayang ka ng oras kapag kaganyan, di ba? Kailangan mo talaga ng oras para mag-buy ng time para ma-make sure na makontrol mo yung kalaban. You're surrounded by so many teams. Jibs, right now, he goes in for GG at GG talaga. Nagtulungan pa yung dalawa. Yung kaninang hindi pala magkaawa. Yung Playbook Esports nandito rin sa area, no? It was them trying to double team. Etong GG at mukhang si 1 second, no? He's trying to control all the corners of this building kasi alam nila na may mga bisita on all sides, eh. Oo, talagang anywhere they look, meron at meron talaga mag-aabang hat yung ating GOAT
naubos na rin ng ating bro. Nabawian nila dun sa Miramar match na hindi sila nakaakyat. Sila naman ngayon ang nakaubos sa ating GOAT Esports. Meanwhile, bro Jappy, naspatan naman si Dread Jib na going for that knockout. Pero yung confirmation is yet to come and yet to happen. Fearless naman, tinitignan din yung pwestuhan ng ating KE, and at the same time, yung ating Playbook Esports around this spot na kung saan Mitchie heavily damaged as well. Hindi natin sure kung saan ang gagaling ba yung mga bala, pero may pa rin ST7682 na gumagapang out in the open. Wala siyang choice, kaso ang choice napunta sa kamay ni 1 second at siya ay win 1 second lang. 1 second oras na para magbilang, para kang referee sa wrestling, no? Grabe naman talaga yung mga tutok niyan. Even Dread right now, down to the last remaining player. Sino kaya ang makakakuha sa Fearless? Well, for Fearless, no, talagang hindi sila natatakot kasi they have a really good placement. And Raymond! Grabe naman si Damon. Nakakuha pa siya dito ng Playbook Esports. And now, this means that Dread Esports, they only got 1. Playbook already got 3. Federales, nakita si Nas. Pero mo ha, yung 1 minute na umabot at 20 minutes, ganun katindi si Nas. At mukhang 8 na. Yun pala yung keyword. Federales getting Nas. The irony of that, no? Ito pala yung hidden keyword. Sabi, hindi pala si Nas ang malakas. Kasi Pinas lang ang malakas. Ayun, yun pala yun. Walang nas-nas dito. Talagang Pinas lang tayo at malakas, pero dito malakas rin nga gagawin at pinaplano ng bros onto GES. Zais got knocked down with that frag grenade. Biruin mo yun, nandoon sa other side yung ating bros, pero kinakalaban nila yung GE nasa gitna at nasa harapan nila yung ating time to quick, and at the same time our Sin Esports, si Wako hindi nagpaparamdam, nandun lamang sa may bunker na nakalubog ng kaunti at tinitignan din nila yung airdrop nasa likod. Parang hulog ng langit, inaakit sila, pero napakadelikado dahil na sa may tubig nga, and that movement from the circle will favor once again our bros, pero ganun din sa ating Fearless. Mukhang masaya ang serie natin na ito. Nakakarambulan na. Silstin, after 3 players left, they're struggling to get that elimination point, pero the bros right now, they're on fire. Flash ang dumapa sa harapan nila. 13 elimination, at pag gusto pa yata maging pang 14 ito ni Flash. Cute Loki ang nakakuha kay Cool. Sin right now is on a bind. Wala pa silang nakukuha ang elimination points, pero sila ang nakukuhanan. Pero in terms of like eliminations, Jappy, palong-palo si Jappy, no? He might be the rising star of the Arami, bro. Nakikita natin dito last season na medyo umuusbong to. Pero this time around, parang siya, hindi niya na gustong magtago pa dahil he's trying to show us na he's one of the best guys here in the bros, at kaya deserve niya talaga na papaparte dito sa grupo na to. Jappy right now got 5 and he's looking for a way to expand it. Federales, syempre, gusto rin humabol niyan. 3 elimination, yung Filipino Terminator natin nakahanap pa ng gigil. Grabe yung ating bros. Look at all of those eliminations. 13 so far, pero just speak of elimination, nagkaka-eliminate na yung ating Fearless at yung ating PBE. Nag-push na nga si Raymond Hehe. Sino kaya makakargoon ng Hehe? Dahil si Monboy nga babagsak, pero ngayon sila ay aakyat na. Kung sino-sino nga ba ang nasa taas ay wala tang Fearless na nandirito. Inaabang nila kung sino yung magpapakitang gilas, pero nasa may bandang labas yung ating Fearless na si Pop, the last player up and alive. Kaso yung ating prediction, Vince G, na Sin Esports will also be eliminated in the process, and as Pop heals up and cures his teammates, yung ating PBE, ano kaya ang nilang gagawin? They need to reset na rin para dito kay Monboy, dahil pag nagkaroon ng up para sa ating Fearless, baka lumakas ulit ang kanilang depensa. Top 6 teams right now fighting for the better spot. Dalawa ang Pilipinas na naglaban dito, no? Bro, right now, 3 pa ang buhay, pero knockdown ang isa si Federales ang tamaan ng Granada. JH ang gumante para kay Marnet Boy, si Master Smile ang bumutay taas, si Mr. Naughty Boy, at mga si Kutoki pa ang knockdown kay Zais. Genesis Esports right now, they suffer the loss kay Zais. Zais, stress na lang ang nila. Pero we can see Master Smile struggling. They're fighting up against the YG. Naghahabulan tong dalawang to. 178 to 174 initial score. Yangon Galacticos, kapag ka naubos sila yung Genesis, maaaring masipa nila dito ang Genesis Esports. Pero the bros are doing so well. 13 eliminations agad-agad. Malayo ang kailangan nilang habulin dito. But
Flash right now, still struggling. He's looking for that pick. Marnet, double team together with Flash. Ranzer, nakita si Raymond. Dumapa si Kuya Raymond dito. And where are the Playbook Esports? Nasaan na nga ba nagaganap ang bakbakan dito? Meche, sumagot. Here goes for Ranzer. At mukhang si Pop nakakuha pa nga ni Romeo Boy. Fearless, matakot na kayo. Hindi kayo safe sa loob ng bahay na Kuya. Talagang kailangan nila maramdaman yung fear. Pero doon, nasipat naman ni Gas, si Jappy, and Jappy will now be secured. Dadalaw na lamang may iwan para sa side ng ating bros habang YG Cute Loki giving so much pressure on the side of GE Flash receiving so much of that damage at may iwan pa nga sila sa labas ng ating blue zone. Habang bros, mukhang pasok pa rin naman sa ating bilog, ganun din sa ating Playbook Esports at lahat sila ngayon magre-reposition habang nade ay manggagaling kay Monboy at maninay daw niya nga yung ating mga fearless at yung ating GE Flash naman pina-forwardan na si Cute Loki dahil masyado na siyang matilok at kanina pa niya nga pinapabagsak yung ating mga Genesis Esports pero hindi lang magkaroon ng magandang anggulo patungo sa kanyang pwestuhan at need pa rin na naman ang kanyang ihagis para ma-delay yung kanilang pagpupush pero nope, hindi ko connecta at hindi tatama sa ating GE kaya mukhang panibagong plano na naman at si Cute Loki muna ay sasama sa kanyang mga kasamahan and GE now will be left doon sa may outskirts at sa may edge ng ating bilog. Sa edge ng below mga kaibigan, karambola na. Raymond nakita si 1 second. Fearless is now outward down to the 5-5. At mukhang yung Playbook Esports natin dito, yung 3 players nila, they are making this work. Still, mukhang kontrolado nila yung mapa. 6 para sa Playbook, 13 para sa Bro. Genesis nandito gumagawa rin ng ingay pero Young Galacticos is one of the teams na kailangan natin tutukan. Time to quick right now. Also is making a move. They are trying to at least control and itong ating main road, no, kinokontrol, pinapalibutan nila yung mga bros natin dito. Dalawa na lang si Federales at si Rig. Federales and Rig connection will happen right now, pero they also need to consider yung Genesis Esports na nasa may pampang at mukhang si Marnet nakatanggap ng damage na malala. At mukhang hindi ko alam kung kanino galing yun. It's either Time to Quick or probably Yangon Galacticos. Right now, medyo mainit ang ating bakbakan dahil the bros, safety is their top priority. Ito ang concern nila. Sila ang binabalagbag ng mga teams na nakapalibot sa kanila and how can they survive in this scenario dahil ang dami talagang nakatutok. All eyes on them! Delix malala yung ating bros dahil lahat nga ay sa kanila nakatingin tapos nasa iisang bahay lamang sila. So very limited ang kanilang pwedeng maging movement. And speaking of limited, look at that. Yung blue zone halos katabing-katabi na ni Federales dahil aalis doon sa kanilang spot yung ating safe zone. Although wala rin namang pasok sa ating next circle, medyo hapit yung ating isang team which are Yangon Galacticos at yung lahat ng may iwan ay kailangan din gumawa ng sarili nilang mga movements and G-Master Mal will receive a bit of that splash damage galing doon sa ating harami. Bro, pero sila rin ay hindi basta-basta nga makakalabas because of the time that they go out of that house. Yung ating GE, makikita sila agad-agad. At ganoon din yung time to quick na kanina pa nga sila inaabangan. Abangan natin ang mga susunod na pangyayari dito. Pero mas abangan natin kung ang time to quick pa ay gagalaw. Mukhang gusto yata nilang gamitin ang kanilang numbers advantage. At sinimulan ng Anizuki na sunugin si Federales at si Reg dumapa sa kamay ni KH. Grabe naman yung teamwork dito pero si Master Smile pa nga pa yata makakuha. This means mag-aaway-away ang Yangon, ang Genesis, and of course, etong ating time to quick na nasa paligid lang. Ngayon, Genesis, na binamarkahan lang nila dito ang Yangon Galacticos. Yung Playbook, tahimik lang. At mukhang si Master Smile, hindi na mapakali. He's gonna try to at least aim towards the Yangon Galacticos. And now, Genesis, they wanted to get close towards their target. And now also, Yangon Galacticos is going for Playbook. Playbook, are you ready to at least go for a war? At sabi ni Raymond, ready ako, BSG! Gusto kong tapusin ang Yangon Galacticos. At mukhang ang Genesis dito tumatrabaho sa likod. They're trying to cripple down the numbers of time to quick. At Yangon down to 2 remaining players. Time to quick na knockdown ng isa pero they can still go for a revive. Raymond, gapang matatag lang. Gusto mong lasunin dito si WT. This is the right target, no? Yangon Galacticos, but you can also go for Cute Loki. At yung Genesis right now also wants to do the same. Time to quick. You need to get out of there. I-expose nyo na dapat ang sarili nyo sa madla. Warlahan kung warlahan, Vince G. Stage number 9 na rin pala kasi ito, kaya they will all be forced out of their mga lungga at magkakakitaan sila, mag-a-eyeball dito sa may bandang gitna. Going for that nade, yung ating time to quick, pero hindi tatanggapin ng ating mga G. At ang makakatanggap ay
Itong ating time to quick na si Gus coming in from PBE Michi. Meron pa siyang isang pwedeng maspatan kaso dahil chasing after them na yung ating blue zone, hindi rin maging madali sa kanya yung ating movement. Pero Zuki has been spotted, brother. KH will be knocked down, pero Michi din ay nabigyan ng malalang mga bala galing doon sa kabila. Tapos yung ating blue zone pa yung dadali kay Raymond Hehe. Habang time to quick Zuki, binabakbakan din yung ating mga GE Flash Masters man, babagsak and just a flash and just Esports will now be eliminated. Yung ating mga playbook Esports mga maipit na sa labas, pero yung ating time to quick maubos, and this will only just be between Yangon Galacticos at yung ating PBE. Kaso matatapos yung ating laban na YG yung makakuha ng manok. Yangon Galacticos, grabe ang kanilang birada dito sa match na to, no? They did not show any remorse. Yangon Galacticos, they had this under their bag. Maganda kasi yung pwestuhan nila, no? Instead of them focusing on playbook, ang ginawa nila, mas kumulit sila doon sa bakbakan ng Genesis and of course Time to Quick. They contributed so much into that fight. Tapos ang nangyari, when the numbers drop so low, ang pinakamadaling i-control is yung playbook. In that case, isa na lang ang nakatayo. So, they saved the best for last. At for Michi, wala eh. It's too many guns. 2 versus 1 is just too hard for him to clutch, lalo na sa ganong klaseng distance. Mahirap talaga yung clutch yung ganong sitwasyon. Pero I commend Michi as well na na-down niya pa nga yung dalawang players sa ating time to quick kahit hinahabol na rin siya ng ating blue zone. Pero at the end of the day, dahil narig na rin yung kanyang mga gunshots, ay naibigay yung kanyang spot. Pero kudos pa rin sa ating Playbook Esports for getting doon sa ating second spot. As idagdag mo pa yung kanilang mga eliminations, hindi na rin talaga masama yung kanilang nabuo na storya dito sa ating match number 2. And they just fell short. One spot from getting that winner chicken dinner, pero that also means that they will add up so much points para sa kanilang overall rankings. Given na nandun nga sa taas, ito na naman yung buhok ni Vince Gio, hating-hati na naman at mukhang sumasakto na para doon sa mga kaswertehan ng ating PH teams. And just for this match, looking at Playbook Esports and ganun din, syempre sa ating Harami bro, napakadami ng elimination. Sayang lamang sila ay naipit sa ating pwestuhan, pero very, very good para sa ating PH teams. Well, Filipino teams, no doubt, no, they managed to reach top 5, top 4. Pero bros natin dito, they did the hard work. Sobrang dami ng elimination points. Jappy is one of those notable guys from the Harami Bros na nag-produce ng napakaraming elimination points. And look at that. I mean, 12, 13, 14. Grabe. 5 points from Jappy, no? Bago siya na puro 1. Dito na nagsimula na mabawasan yung numbers game, tapos naipit pa sila sa pwesto ng Time to Quick at Genesis Esports. Iba naman, sinunog si Federales, binaril si Rig. It was no cost na yun eh. Baka parang lost cost. They just have to at least fight it all out. Tapos cute low-key, no? Nako, spray down, dapa, and that's your final moment. MVP for this game will be this guy, Federales, na literally, yan, si Federales Aya, no? He made sure na yung metaphor na Federales is on fire, literal. Kahit batuhin mo ng molotov yan, literally na nag-aapoy si Federales because he's the MVP. He got 5 total knockouts, 3 elims, no? 1,117 total damage, 613 total heals, and he survived for 26 minutes, no? If there's someone on fire, this is the guy. Si Federales, biruin mo na, figure of speech na yung apoy, tapos meron ka pang mollifier, di ba? Saan ka pa? Saan ka pa? At tignan mo naman yung assist niya, 7. Napakadami niyang inasisan doon sa kanyang mga teammates. That's why, that also explains yung kanyang total damage nga na 1,117 and yung knocks out of 5, although hindi na secure yung dalawa pa na elimination. So GG, well played, and welcome back dito sa MVP scene kay Federales, the Filipino Terminator, habang ang nakapag-terminate din naman sa iba nating mga kuponan ay ang ating Yangon Galacticos for taking that winner chicken dinner for our match number 2. 13 eliminations, 9 knockouts, assists of 7 as well, 655 total heals, total damage of 2,479 at survival time nga of 2839. Yung ating Yangon Galacticos nananahimik nung umpisa, pero nung tumagal yung laban, talagang sinagasaan lahat ng pwedeng sagasaan. Grabe yung habulan serye dito, no? Well, Yangon Galacticos is also a team na kailangan natin tutukan dito. Kasi
tawag dito, yung ating Harami bro, they did pop off. They also got the same amount of elimination points. Pero mas nakalamang ang Yangon Galacticos sa puntos on this map because they got a chicken dinner. So the bros natin dito, unfortunately, they did not make it to the top 2, but they popped in terms of like elimination points. Ang pinaka-sure lang dito is that somehow bros are still on the top dito. They can still catch up to Ostia. We can all say that nasa second place na yung Harami bro. Yangon Galacticos is definitely on third, pero anytime soon, no, itong next sets of matches natin Aya magiging mahalaga to for each and everyone dahil magkakaroon tayo ng standards na magsiset dahil dito na natin makita kung agresibo ba ang bawat isa sa kanila because paubos na paubos yung oras, paubos na paubos yung mapa at paubos na paubos yung ating stats dito. As you can see on our screen, grabe ang kanilang ibinira, no? Kahit yung airdrop, kahit nandyan na yan sa harapan mo, ayaw nilang ubusin yan. Yung oras natin mauubos na, kaka-describe nitong overall stats. Pati bosses ni Vince, mauubos na, Aya. Paubos na nga. Speaking of a boss, yun nga, walang airdrops na loot dito, pero maraming na headshotan of 15. And I just want to say na yes, they all do need this time, kaya mukhang later on as this day progresses, mas maging grabe yung pagpapakita nila sa atin ng pambabalagbag at aggressiveness inside of the game. YG here with a total of 23 points. Bros pumapangalawa, sayang hindi lamang hindi lamang sila nakuha ng better ranking points, but yung eliminations nila ay at par with our YG. 16 ang kanilang total, habang yung PBE marami rin pala kanilang naging eliminations with 9 with 15 total points. Time to Quick with 13, GE merong 9, Fearless with 8, KERTC, STE and Elevate all with 2 points. Sin at Red Esports parehas may piso. Goat, GG, Flash Vision Esports and RSG unfortunately did not get any points para doon sa ating match number 2. At pag itong lahat ng to dinagdag natin syempre doon sa ating previous na overall standings, malamang sa malamang marami na namang mga plot twists and turns, Vince G, kaya hindi pa talaga natin certain kung sino ang makakapag-hold ng top spot if wala pa tayo sa ating last game for today. Well, we are talking about this first Erangel map, no? We're just counting out itong mga huling mapa natin for this third week, for this last week, no? Overall right now, wow, you see how that match made the difference, no? Yangon Galacticos right now is on the second spot, no? And they're just 1 point behind Osjam, no? Isang game na lang ang kailangan dito ng ating Yangon Galacticos upang makuha nila yung top spot kay Osja. And grabe guys, bigyan namin kayo ng konting trivia. On that last game, nagkaroon po tayo ng tally kung sino po yung pinaka-ganadong bumomba. Ito po ay si Federales dahil he threw in 30 nades in a single game. Yung huling game na yon, 30 granada ang binoto niya. Men, di ba? Kung meron tayong pwedeng sabihan ng bomba mogar, si Federales yun. Grabe naman. 30 nades just in one game. Ganun kalala yung kanilang mga nahagis na mga nades. Kaya pala sobrang dami rin ng ating mga overall nades and throwables that had been used inside of the game. Pero kudos pa rin sa ating mga PH teams dahil kahit hindi man tayo ang nakakuha ng chicken dinner, nandun pa rin tayo sa taas ng leaderboards at yun ang pinaka mahalaga. Onti na lamang din yung ating kailangan trabahuhin para mapalitan at para ma-overtake yung Osja at syempre yung YG kailangan din natin lagpasan. Well, for Young Galacticos, no, they sure did made the difference. They stole the show, they got the chicken dinner. So magandang statement to na parang we're just a game away. We just need a really, really good amount of elimination points. Dalawa lang, okay na eh. Pero ang dami pa nating mapa dito. We still have 4 more maps remaining, no. 2 Erangel, 2 Miramar na pwede pa pumuntos dito. Yung Yangon, and of course, yung ating Harami Bro. Harami Bro definitely trying to stick towards the members of the Yangon Galacticos, and this is what we need to watch out for. Ladies and gentlemen, kumuha na po kayo ng mga pagkain, grab some snacks, grab some drinks, and of course, we're gonna be right back. Aya Plays, Vince G, dito pa rin sa PUBG Mobile Challengers League. Kaya don't go away, we will be right back.
Welcome to PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain a rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the two-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled. A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or vampiric fiend form will generate a blood orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, vampiric fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a crimson crystal from the map and crush it to open a crimson rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the frenzied state and also brings out a shield. But fear not, after breaking his shield, he'll take a lot more damage. Get behind cover to evade his ranged attacks. Challenge Dracula now to get amazing rewards. Moving on, we've also spiced up treasure hunting with gargoyle troves and treasure specters. You'll get loads of great rewards from them. Additionally, we've added a banner display mechanic that lets you show off your elimination count after transforming. Let everyone know your achievements in Blood Moon Awakening. In this version's updated classic mode, we added a new dual-wield firearm, the Dual MP7. It equips to the pistol slot, is agile, enjoys a fast rate of fire, but does not support aiming down sights. Likewise, we added a new vehicle, the Hovercraft. It can be operated on land and in water, and is equipped with armored glass that prevents players inside and outside from firing at each other. We've also added the Self-AED to classic mode. We hope it adds another layer of tactics. Also, the Crimson Castle Plaza themed map has been added to arena mode. Defeat enemies with your teammates in intense battles like never before. Stay tuned for classic mode update videos to learn more. With Blood Moon Awakening,
Tapos na tayo sa first 2 matches and welcome back dito pa rin sa ating PUBG Mobile Challengers League Southeast Asia Fall 2024. So meron na lang tayong last 4 maps and that means last 2 Erangel and last 2 Miramars na lang ang susubaybayan natin dito, Aya, no? So kami ang makakasama nyo all throughout this evening and I hope that you guys are, you already ate or meron na kayong pagkain dyan. As I've said kanina, no, mahaba-habang gabi to and samahan nyo kami na suportahan ng ating kababayan. Mahaba-haba pa nga ang ating mga pagsasamahan. Sana wala na lang masyadong stretch doon sa ibang mga matches natin. Pero ito muna ang syempre ating tignan para inyong ma-enjoy yung ating PUBG Mobile. Extra na mga kaganapan with the version 3.4 is the Blood Moon Awakening theme mode kung saan nandyan yung ating mga themed areas, yung ating mga transformation mechanics, and yung PvE gameplay na sure ako na mag-e-enjoy kayong lahat. Kaya wag yung papalampasin dahil bihira lamang ito. I believe this is just once a year yung ating mga halos mga Halloween themed mode na mga event. Kaya naman the Crimson Battle begins right here. Don't forget to update to the latest version of 3.4. Guys, 3.4 na, tapos di pa kayo nag-update. Paano kayo makakakuha ng Royal Pass A9 yan? Napakaganda ng Royal Pass A9 because you can get everything that you're seeing right now on your screen. Yan, simula sa mga skins like helmet, backpack, Spirit Sentry team modes, yan like yung Uzi nila na kapag ka level 50 siguradong sure ball na mapapa sa'yo. Level 40 nga lang, meron ka ng zombie, Festering Grave Walker set. Tapos, pag napa-level 100 mo pa yan, meron ka ng Matic na Spirit Sentry set na napakaraming styles. Kaya ano pa ang hinihintay nyo? I-avail nyo na ang Royal Pass, palebelin nyo na, huwag nyo nang intayin na mag-November 14 kasi mawawala na yung mga yan. And, let's talk about our predictions. Then Esports and Elevate for us. Ayan na nga, dahil nakikita rin natin na paunti-unti na nandoon yung momentum ng ating mga teams pero kulang pa kumbaga nabibitin pa yung kanilang performance and we would want for them to unleash the heat and to maximize their potential inside of the game. Habang PBE pa rin, Bling X and Stalker para nag-usap, yung dalawa, malaki yata yung bilib talaga nila dito sa ating PBE or it could be the other way around. Baka mamaya kinocurse din nila yung ating dalawang koponan. We do not know exactly what is the kaganapan doon sa iba nating mga regions. But for Krim, meron siya ditong Genesis Esports. Sabi naman with YG, kontra GG at RTC for Sir Cloud. At yung ating voting nandyan sa aking baba. Don't forget to scan yung ating QR code para kayo ay makaboto at para makita natin inside of the game kung ano na nga ba yung percentage ng inyong audience impact sa pagsusuporta. Well, maalaga ang audience impact kasi ang laki ng tulong niya sa mga teams na alam nila na sinusuportahan nyo sila. Well, for Harame bro, always they are making it to the top 3 pero pa-feel naman siguro na pakaabot na tayo ng top 1. I believe the first time na nakita natin na ang Pilipino ay nanguna is I think yata yun last week number 1 na talagang wala silang no choice. Yung mga teams na Genesis, yung mga teams na Austria, hindi naglalaro, no? But we are still waiting for the timer. We just need to wait for like 40 seconds or more para sa ating pangalawang Erangel map. Yangon Galacticos, they sure do know how to make a play dito sa Erangel map because they took control over that situation kung saan na lessen nila yung numbers and yung playbook Esports na yung natira, well, it's an easy task for them to eliminate kasi isa na lang kalaban nila. But ang tanong dito, Aya, sino ba sa kanila ang makakuha ng chicken dinner? Pilipino na ba ulit ito or the other teams na gusto talagang gumawa ng ingay dito sa ating overall rankings? So, we are gonna be going towards the Erangel map. Aya, Vince G, samahan nyo kami sa pangalawang Erangel map of the evening. Let's go! Let's go! Eto na naman po tayo para sa panibagong mapa, para sa panibagong laban na dito sa ating Eras Tour 2 out of 3 once again for today. Kung kanina ang nakakuha ay yung ating YG at yung ibang mga teams muntik-muntikan lang na makasilat ng manok para dito sa ating Pinas. Marami pang tsansa dahil meron pa nga tayong 3 pa na laban after this match. Pero kung ito ay mapupunta sa ating page team, di mas maganda para sa kanila. Pero plain path natin mukhang iba na naman din as
compared to our usual na mga plane path manggagaling sa may side of Lipovka tapos pababa patungo sa Sosnovka Military Base. Very south heavy yung ating mga dropping points at yung iba naman ma-achieve pa rin at marireach yung mga taas at gitna. Pero kung sakasakali lamang na ito na naman ay SMB Circle, maraming mapapahirapan sa ating pagro-rotate. Uy, maganda yung ating flight path ha. Pero kung nandito ang Ostia, malamang sa malamang, military base ang bagsak niyan. Di mo, diretso. Walang duda, wala ang Ostia. Ibang teams ngayon na maglalaro sa military base. I can see na parang bro yata mag-attempt. May time to quick pa. Teka lang ha. Medyo magiging masaya sa Sosnovka Island natin. Pero sana dito ang ending ng bilog. Genesis. Yan. Aside from that, they are trying to rep down the Noborepnoye. That's what they want as well. KE, tumalan ng late dahil they're gonna be going towards Primorsk area. Tapos GG, GG is definitely taking the Sosnovka military base as we speak right now. Nandito sa Sosnovka Island dito ang pros natin. So tamang sundo lang kay Range de Federales. Saan tayo? Tatawid ba tayo ng tulay? Iiwan ba natin to? Pero get slow, we go for FP, Coca-Cola down. Get slow, nabawian ni Coca-Cola. Grabe yung palitan dito, Aya. Pilipino versus Pilipino na naman. At kakasimula pa lang natin. So, masaklap either way kung sino man kanila ang mauubos. Pero pitas lamang muna ang magagawa ng ating Elevate. Ganoon din sa ating SE. So, 1-for-1 trade is what we have seen. So, mukhang nadala naman parehas na kupunan at mag-iiwasan muna para sila ay mas maging handa later sa ating iba pang mga bakbakan. Look at Claire, yung kanyang level 1 na vest, puladong-pulado. Onting-onti na lamang ang HP habang sisilip naman tayo sa ating bros and our MVP Federales nga dito ang nagda-drive ng kanilang vehicle. Pero, meron din silang kasabay na nagda-drive by within this same area and we have heard those gunshots. Mukhang fearless ata yun, pero sa kanilang pag-iwas mukhang naiwan na naman yung mga fearless. Oo, parang hindi ko naman po naririnig si Vince G. Parang nawala ulit yung ating tropa. So tayo muna ay magkakaroon ng kaganapan dito. Lilipat tayo sa ating Playbook Esports kung ano nga ba yung kanilang sitwasyon. They're still here within the vicinity of school and dito sa ating apartments. Pero other than that, mukhang chill na chill pa rin sila at wala naman silang ibang mga kasabay. Pero within also the proximity of this area, baka meron makasilip later on pero sila ay safe pa rin. PBM1 boy nga ikukuha muna ng kanyang buggy. Tamang kuha lang yan, siyempre. Kailangan lang talaga nila ng sasakyan. Kaya nga, kapag ganitong long trip ang gusto mong gawin, talagang you need to invest in vehicles. This might not be Miramar, pero still, vehicles are a crucial or a vital part of this gameplay. So, rotations-wise, makakatulong to because hindi mo na kailangan takbuhin yung buong lupa, yung buong kalsada kung gusto mo naman makarating sa isang punto. Pero, if you have vehicles, it's easy for you to rotate. And just like what KE is doing, I mean, para makalangoy ka sa tubig, ayan, magbangka ka para makatawid kaysa langoyin mo pa. Kasi kapag nilalangoy mo yan, wala kang kalaban-laban. Parang kang isda at uwi. Nako. May bagong Pole vault, no? Parang si Carlos Yu lang ang gustong sumabit dyan. Ganun pala yung yung feeling ng mga sinasabit doon. Para ring parang tatalon ka para magda-dive. Ako may fear of heights pa naman ako. So yung ganung mga perspective, medyo kinikilabutan ako ng very, very light. Pero yung ating mga teams mukhang hindi pa naman kinikilabutan sa ngayon dahil karamihan or most of them are not yet having those opponents at safe na safe pa naman. Habang GG, tinan mo, siya mukhang walang fear of heights kasi inakyat niya yung mataas na area dito ng ating mga scaffoldings or mga tower na parang nasira nga coming from probably wars that had happened. Habang si GG7 support, mukhang gusto lamang niyang i-take para later kung sakasakaling may mga dumaan or nagdulot lamang din siya dyan. Parang napaka-peculiar na ito pa yung kanyang gustong paglutan. Parang gustong bumiyahe lang. Ikot-ikot, hinilo lang tayo ni tropa. Ganda, no? First person view, mga kaibigan. Ganun po makita kung paano ang pakiramdam na paikot-ikot, no? Sa mga ganong klaseng hagdan. Ganyan ako Kapag kunwari may pirate drill, dati ganyan kami sa opisina Tapos yung bababaan namin, no, 33rd floor,
So ilang ikot ng ganyan sa fire exit yan, no? Yung fire drill pinahamak kami, 'di ba? Nagkanda hilo-hilo. Grabe na. naman yun. Pero well, at least 'di ba? At kapag may nangyaring ganong sitwasyon, at least prepared na kayo, no? Okay na yung pababa kaysa paakyat, 'di ba? Kung 33rd floor aakyatin mo, ngalay ka niyan. Aray ka Tama. diyan, 'di ba? Okay na yung pababa Oo. kaysa pataas. Pero ako ayoko talaga ng mga hagdan. Para sa mga nakakita ng post ko, nahulog po ako sa hagdan just Ay, right bakit? before we are gonna start our broadcast. At medyo injured si Ate Aya nyo. Buti na lang hindi nyo kita, no? Pero sana later ay okay pa naman ako at hindi ako lagnatin. Pero ito, ang mga nilalagnat, yung kaharap ng ating Sin Esports because that will be our RSGC Bunny. Hindi na makakapag-hop away from this engagement and will be secured coming from that sagasa moves ni Sin Cool. Nako, sa gasa mo si Kul, parang dinaanan lang. Patabi muna, dadaan ako, tapos wala nang after that elimination place, that's really good. I mean, for Bunny, he didn't survive that one, so they have to move on. Risk guys, they have to continue with 3 players, no? So, Risk guys, still, boy pa naman, pwede pa na lang i-try na mag-attempt na makapasok sa top 8, which is very important para sa placement points, or try to at least commit an elimination. Risk guys currently on 11 out of 16 players na nandito sa battlegrounds natin. Kailangan pa nila ng 5 puntos para makatawid sa 3-digit mark. So, we're gonna be talking about the numbers. Bros, right now, they need 6 points. Tapos, hindi makapuntos dapat ang Yangon para ma-overtake nila ang YG. Genesis Esports is just behind them with 187 ng playbook. Of course, we've seen them somehow na on the previous days na medyo nag-iinit din yung momentum. They're currently at 179, 4th place, no? 5th place kung kasama Ostia, pero they still have to work out on their points. Pero ang kagandahan doon, umabot sila ng top 2. Uy, nakinig si Yobno, sabi niya, sige Vince, kung gusto mong puntos, eto pagbibigyan kita. Kukuha ko ng points kasi si Yobno, si Monboy, makikinig sa akin yan. Siyempre, ano ko yan eh. Perks, kaya parehas kami, at yung book niyan eh. Ternong-terno nga kayo. Twins ata kayo ni Monboy eh. Kaya naman yung elimination nga ay kanyang pinauna na doon sa ating GOAT Esports at nagkakaroon nga ng pagbawi habang hinihintay lamang din muna. Pinuwesto niya muna yung kanyang vehicle habang also doing that spotting and scouting area para nga naman masilip niya kung meron bang mga teams na nag-stay doon sa other side of the bridge. Pero speaking of bridge, we have here the bridge. GG or our Good Game Esports na mukhang pinagsiset-upan at mukhang gustong gawing trap yung ating bridge. Kaso, ang tanong kung meron pa bang ibang dadaan dyan given that they are already outside of that play zone at sila naman ngayon ang sasalumuna ng sakit at hagupit ng blue. Sakit at hagupit ang kailangan nila saluhin. And right now, stage 1, it doesn't quite hurt a lot, pero eto masakit eh. After ng stage number 1, we're going to stage number 2. Tapos yung bilog natin medyo dumako sa eastern side, no? Northeastern side ng area natin, sa Kopangisnaya, Poliana, lahat nag-uunahan na makapasok. But yeah, I agree for GG. Malayo-layo ang kailangan nilang lakbayin and mas matagal na blue ang kailangan nilang tiisin dito. For Yangon, kung kailangan nilang makapag-git-gitan dito with kill enemy. Kasi, pero mo, from Gorgopol Hospital, sila magkasabayan dito and they need to at least get inside the safe zone. So, saan nga ba safe? So, sa loob ng bilog and they have to rush from west side to east side, no? Kailangan nila i-prioritize yung pwesto nila, pero sabi ng pros, kami din, ipaprioritize din namin ang pwesto namin. Wala kaming pakialam kung may RTC dyan because what matters most for us is to establish a really, really nice position kung saan kami pwede manatili. Pero for strangers, mukhang gusto ulit nilang kumuha dito ng elimination points. Once is not enough. One is not enough, pero yung ating bros, yung muntik-muntikan pa magkasagasan, yung ganun mga crucial moments, delikado pagka nasipat sila ng tuluyan. And speaking of, that will be ST762 knocking them down, pero yung secure makukuha ni RSG. Maybe masakit-sakit para sa ating bros dahil yun sa kanilang pagkakabanggaan na-delay yung kanilang movement. Anywhere they went, meron silang teams na nakakaharap nga. And speaking of, meron na naman sila makakaharap. This will be GE. And in front of them right now, smoking out si Jappy para hindi sila masipat. Pero Scadi ang nakita naman doon ni Master Rix at hindi na pinatakas pa si Cure agad-agad. Master Toki nag-denade patungo kay Master Rix. Mukhang magkakagiglan dahil parehas magkasama yung nagkaroon ng knockdown habang elevate clear at yung iba pang elevate
sumusugod na sa ating mga Flash ng Esports Live. Mapobi Master Toki pero madadown din si Clear at hindi naging clear ang kanyang vision dahil nga mana-knockdown siya. Pero Master Toki will also be secured here. Buti na lamang meron tayong Nathan na natira para sa Elevate. Mayroon pa naman Nathan na natira and now he's doing all the dirty work. No, Claire can still be revived on that encounter but still Nas nandito na. Ay, naku po, Dale! Kalahati ang buhay at mukhang si Yobnom ang nakita kay Nas at nakabawi din si Dale sa wakas kay Dambot. Yobnom nakita si Nas. Dale also gets Dambot pero si Dale mukhang mahuli ni KBA. Naku po, KBA hindi na nag-hesitate. He goes in hard for Dale, eliminates him real quick. Strangers Esports ngayon gustong makisaw-saw, makialam habang ang playbook binabalasa nila. Buko na natitirang member. Strangers from the bar, from behind. They're gonna try to make the playbook Esports lives miserable. Habang itong sila Buko tumatakbo palayo at mukhang nasipat niya siya ni Michi. Michi, he needs to at least enhance his concentration para tumama yung mga bira niya kay Labokun. And for Playbook Esports, they have to continue with 3 remaining players in this battleground. And Labokun, he's gonna try... What? Ano nangyari kay Dakid? Tumilapon sa sasakyan si Dakid. Breaking news, na-aksidente mag-isa. Nahulog. Parang kanina pa tayo may mga bloopers para sa ating mga teams. Mamaya tignan natin kung ano nga ba pagdating ng ating play. Pero dito mukhang wala na atang replay na makikita for the side of RTZ Labukon dahil takas ang kanyang gagawin. Pero as he moves forward, baka siya naman ay maspatan ng ating mga Elevate going for that shot. Siguro nagdadasal siya habang hindi pa siya nakakarating doon. Pero makakapunta sa may bandang likuran at sabi niya, kahit pa paano meron siyang cover, nakahinga ng onti si Labukon. Pero wala siyang kahit anong cover, so medyo malabo pa rin ang kanyang chance of survival dito sa ating situation. Yes, he is inside of that next circle, pero meron din kasing Elevate na malamang sa malamang yun yung possible na maging route, so delikado rin siya. Pero ito ang mas delikado, kalahati halos ng ating circle ay tubig. Well, kalahati talaga ay tubig, so some other teams here needs to decide if whether na pupunta sila sa tubig or not. So nasa may kalahati sila dito. As we can see right now on the western side of the circle, masyadong crowded pero maluwag sa gitna ng Estanya Poliana, no? We're in. Playbook Esports is definitely there. Pero ngayon tinatanggap nila ang hagupit ng risk, guys. And we can also see the time to quick Dread Elevate. Nako po, sila ngayon ang nagkakarambola at mukhang isang member ng Elevate dito bumagsak na. Ano to? Friendly fire? No! Oh my goodness, it was Labukun who's trying to punish them. Nathan now being knocked down. Claire, nagbabato na nga siya ng smoke para hindi nga mapornada rito ang tropa niya. And now Claire is gonna try to get some vehicle. Susunduin niya nga dito yung tropa niya na bagsak. Barney. Hinahanap niya. Si Barney pala may dahilan kung bakit na-knockdown si Nathan. At mukhang tumatama sa sipat ni Barney si Nathan. At nauubusan ng dugo si tropa. Nathan, aabot pa si tropang Claire. Ang ganda. Actually, I love this concentration coming from Barney. Concentrated siya kasi unfortunately for his side, hindi niya nga mako-confirm yung ating Elevate at makakapagtago ng maganda. Habang GG Baby Harry, madadown naman ating bros at yung pagsugod ng ating YG makakatapat at masisipat si STE Lucy, pero 7-6 muna ang kanilang mana knockdown. Habang Fearless Ranzer also spotting dito kay YG Romeo Boy, onting-onti na lamang nabalang kanyang kailangan matanggap. Pero WTC also will be knocked down coming from that shotgun STE Lucy sa kanilang pagpupush sa kanya sa mga oras ay ito babagsak din si Lucy habang RTC mauubos ang mga buhay. Nasaan yung ibang players ng ating STE? They are here on that other side kung saan nire-revive na si STE 762 habang nice to haharapin din si Cutie Loki. Masyado ka ng cute, masyado ka ng makulit. NC2 ang makakakuha sa kanya sa mga oras na ito. Nade naman ang nangyayag sa Oppo 762, medyo delikado pero buti na lamang pas lamang din sa harapan ni Nice 2 and he will now be spared from further destruction. Dalawa pa rin sila na lalaban para sa ating Strangers Esports. Yangon and Strangers, now they're trying to fight each other out. NC2 tinanggap ang granada. WTC ngayon ang recipient. He is now knocked down at mukhang tutuloy na nga si WT dito. Nasaan na nga ba ang tropa niya? Nandito si Naughty Boy
yung mga boy natin dito, Romeo at Naughty, mukhang kailangan nila talagang gumawa ng distraction. NC2, nakatanggap ng damage and unknown. Nako, he goes in for Jappy. Jappy now knockdown. Barney nakuha si Blanks. Zin, Esports. Nako po, they are being punished here by the Dread. But another Filipino team, Yobnom, tinuluyan na dito. Playbook Esports, they controlled Elevate. At mukhang yung Genesis natin dito sumausaw sa mga bros natin dito. Cool! He goes in for Jib na unknown, nakuha si support. Wako, he goes in for Jibs. At ang daming palitan dito na nagaganap ay Romeo Boy. Right now, kahit flat yung gulong ng bagay niya, ilalaban ko pa rin to. Umaandar pa naman eh. And speaking of laban, parang halos lahat ng laban ng Dread, hindi natin halos nakikita, no? Ngayon, nandoon yung concentration ng mga battles, nakita natin yung mga palitan nila, pero wala pa rin doon yung ating perspective as we have here NC2 being secured by Playbook Esports, mga gagaling sa likuran doon naman, makikisawsaw, G-Iza is man madadaw ni Bro Rage with that DBS 762 smoking out dito sa kanilang harap, pero mauubos yung ating mga bro right in front of our Genesis Esports habang GE nakita rin naman yung ating Sin habang Sin knocking down Marnet Boy, Gavermon Boy knocking down Gus as well. Marnet masesecure, SCE nice to mamamaalam na rin. Playbook Esports at YG ang naghati doon sa ating mga eliminations. Ang daming nagaganap Vince G, pero halos hindi natin nakikita lahat ng mga yun at nasa kill feed lamang natin nababasa habang Raymond spraying down habang dumarampa sa kanyang harapan si GWTZ. Bumaliktad ang vehicle, umapoy, nasunog, pero buhay pa rin. Buhay pa rin mga kaibigan. Top 10 teams. Naughty Boy nakita si Yobnom. Damon, huling hininga dito. But si Demios ang napuruhan dito. No, it was Barney who's the last standing player na napuruhan ni KH. Naughty Boy knocks down Raymond. Yobnom pinagtulungan dito. GG as well wants to get involved. Young Kong Galacticos, Naughty Boy. Paawat ka naman, sir. Romeo Boy nakuha si Raymond. Isa na lang ang natitira for the side of Playbook Esports. Yangon Galacticos at this rate, sila na ang magiging ibabawas na number 1 team for the entire week number 3. Pero, bro, they're out of this game. Playbook, they can still produce points. They can still make it to the top 8. Granada after Granada para kay Michi. Grabe naman ang galit dito ng Yangon Galacticos. Michi! Bigyan mo kami ng pabor. Gulati mo ang buong Yangon Galacticos. He knocks down Naughty Boy. Makulit ka, Naughty Boy. Palo ka muna. Dito, sabi dito ni Michi. At mo, kailangan niya maghihiro ng sugat. Pero Romeo Boy is gonna go for a rebound. WT! Out of nowhere. Galing sa likod. Aya, that nade. Traidor yung granada ni WT. Nagulat tayong lahat dun kasi ang focus din natin yung nasa harapan lang ni Michi. Meron palang nasa likod na nakapag-backstab doon sa ating Playbook Esports habang lilipat naman din tayo ang isa pa sa mga buhay. Or rather, ito na lang pala ata yung PH team inside of the game which will be our Sin Esports na pinupuntahan na mukhang dadalaw sa ating GG. Kinuha na ng tuluyan will be GG the Kid. Talagang na GG WE Good Game Esports are now out of this engagement habang slowly creeping inside of the circle. Mukhang edge gameplay at mukhang pupunta muna sa dalampasigan yung ating Sin Esports dahil doon pumapabor yung ating bilog. Ayun, speaking of the circle right now, Sin Esports can still do it. Mga kaibigan, nagkakarambola na Yangon Galacticos, meron ng in-entertain na bagong challenger. Yangon Galacticos, they wanted to repel down the Risk Guys. Risk Guys, they're gonna try to go inside the circle. Sin right now, pinapalibutan ang mga airdrop. WT tumatrabaho. He managed to get one master bait ng Risk Guys. I think Risk Guys now loses one member. Dalawa na lang natitira, but yung dalawang yun nasa loob ng bilog. Sabi ni WT, naku po, mali yung park ko, natatama na sandbag. Paano pa ako aalis dito? WT, kailangan mo mag-aral ng driving lesson. Naku po, kahit anong angulo na i-stack si WT, magiging siya na buhay yan. Kailangan mo talaga pag-igihan ang pagdadrive ng buggy. Grabe, no? WT nagtatawag ng tropa. I am stuck, mga bro. Pinaparusahan ako dito pero nakabawi si Romeo Boy. Tinanggal ang kill enemy and down to the final 16. Pasok pa rin ang Sin, kompleto pa sila.
At palong-palo yung ating YG. Dapat ito rin yung tinitigil natin agad yung streak because look at that. They are widening their gap with our bros. Nalagpasan na rin nila yung ating Osja doon sa ating overall scoreboard. Habang dito naman, pinapaulan din sila ng bala ating mga Fearless pero nakabalikwas, nakaalis si Naughty Boy sa kanyang sasakyan para makapaghilap. Yan ang tama niyong gagawin, Fearless. I-challenge nyo na, buhusan nyo na ng mga bala yung mga YG para hindi rin agad-agad makapasok sa ating circle. But on our stage number 5, they will still be inside. Yung ating time to quick, makikisali lamang din habang Goats prente mukhang nasa gitna. Naku, maganda to. Suspense na to para sa atin, mga kaibigan, no? Ngayon, makikita natin kung paano nga ba makikipagmatigasan ng Yangon Galacticos sa pwesto nila. Nasa may gilid sila. Fearless ngayon ang kumakausap sa Yangon Galacticos. Mga kaibigan, hindi kayo welcome sa teritoryo namin. Amin to eh. Nabili na namin itong lupa na to tapos gusto nyo pang sakupin. Nagkamali kayo ng sinasakop, sabi ng Fearless. No? This is our turf. Kanina, na-evict kaming apa sa bahay ni Kuya. Time to quick KH! Ayan! Tinamaan ka ni Cool. Hindi na nag-atobili si Cool, no? Nag-riding in. Tandem yung dalawa. Rankin at si Cool. Sinakyan ang kalaban at mukhang binawasan ng isa. Etong Goat. Buhay pa pala ang Goat. Buhay pa ang Goat. At mukhang itong si Suzuki. Gusto yata pasabugin ang YG. YG is on the verge of being eliminated. Aya the days flying left and right. Cookie payata ang magiging lason ng Yangon Galacticos. Pero hindi rin tumama lahat ng kanyang mga nade kahit isa. Walang na down ulit doon sa dalawang up and alive pa rin. Pero yung ating Sin, meron ibang kalaban doon. Ito, nade sasakto na nga kay WTZ at matatapos na ang kanyang buhay habang Romeo Boy naghihilap na lamang sa lahat ng kanilang naririnig ng mga bala. Sila ngayon ay kailangan mag-focus sa pag-heal up dahil time to quick Zuki. Tinitignan din yung mga movements ng ating Sin Esports from behind their spot as they're all outside of that circle. They all need to move in one way or another. Pero in one way din, nagtatry makapag-knockdown si Zuki doon sa ating mga Sin pero hindi pinapawayaan ng ating mga Sin na yan ay mangyari at risk guys naman ang ma-eliminate. Zuki nakafocus na sa ating YG parehas babagsakin. What a clutch coming in from Zuki. Pinakinggan ang ating request na tapusin yung YG. Grabe naman yon. Tumayo ang mga testigo. Nagpalakpakan, tumili at si Suzuki. Tapos na ang trabaho mo. Ibigay mo ang sarili mo. Pero bakit pasagot, di ba? So, top 3 teams. 4B, 4B3. Sin right now, tampisa. Makipagbatuan ng bola. No? Kala mo ginawang beach volleyball tong ano eh. Itong ano eh. Uy, grabe naman yon. Yung dagat na to, umuulan ng granada, no? Yan, no? Fearless right now, natanggap ang granada. Kaliwat kanan, blanks. Grabe yung mga batuan dito. Ranked na inip na, lumapit ang bagya. Gusto ng ano, gusto ng malapit, close view. At ang granada ni Blanks! Sinabukan! Si Astro na pa! At mukhang hindi maganda sa Fearless to. Bibigyan namin kayo ng rason para katakutan ng mga Sin. Kasalanan to, pero masarap gawin. Sabi ng Sin, right now and even Blanks na taong lumot. Mukhang ready na. Talaga makipagbalagbagan Aya. At mukhang road trip malala ang Sin. Paghahunting ng gagamba. At eto na ba ang panangamba ng Goat na sila ay makakagat ulit ng mga taong gagamba. Ito na nga yun, Vince G, dahil kitang-kita natin Astro X kinukuha, isa-isa tinutuhog ng ating mga Sin. Ranked, medyo napabalikwas, nakatanggap din ng onting damage coming in from our Fearless. Pero at this rate, they are doing very, very well. Yung Fearless nga, si 1 second na lamang naiiwan at yung mga Goat na nananahimik doon sa loob, pwedeng-pwede lang mapuntahan later on. Pero unknown, nakikisali din doon sa mga balang binibigay kay Wako. Pero si Wako, nagkaroon sila ng eye contact at siya pa nga ang madada habang Goat XZ11 also just waiting inside of the shack kung sakasakali na may makapasok doon sa kanila ay pwedeng niyang gulatin. Pero ito, nanggugulat na naman yung ating Sin because 10 eliminations already at mukhang pumapabor ang lahat sa kanila, Vinci, at sa pagdiit ng ating circle. They have both the control of the northern side at ganoon din sa may southern side. Nako, Sin right now has this area under control. Pero yung mga Goat natin dito, gusto may pagmakulitan pa. Sin yan buo pa yan, 4 pa yung mga yan. Tapos yung Goat ayaw nilang isuko yung bahay. Dito tayo magkaalaman.
meron pa tayong stage 7, 8, and 9. So kapag ka itong GOAT na to at hindi pinaboran ng bilog, kailangan nyong lumabas dyan sa comfort zone nyo. Sa bahay ni Kuya, kailangan nyong lumabas dyan. At yung scene natin dito, mukhang nakakadalawang airdrop na, bukod kay Blanks na taong lumot ngayon, no? Pwede nyo na siyang lapitan ng gagamba sa suot niya na yan. Tapos, etong si Cool, mukhang naghahanap pa baka parang ano to naglalaro pa ng dress up si Cool Ano ba magandang wardrobe dito? Di ba may time pa kasi? Di ba napakaraming oras ng scene? Pabor sa kanila yung sitwasyon. At itong si Unknown, ako, mas pabor to para sa scene. Sige, lumapit ka. Sige, ano? Nagdadalawang isip ka? Lumapit ka, boy! Grabe, China-challenge na, ganun talaga. Kainit yung ating scene. Walang atras dito. Talagang kung sino man ang babangga, ibain ng ating Sin Esports. Kita mo si Wako, naghahanda na rin ng nade patungo sa ating GOAT at mukhang sasako yung kanyang granada, parehas na damage XZ11 at GOAT 21 na patras parehas. Masyado kasi kayong matapang. Ano bang ginagaw-gaw nyo dyan sa harapan ng ating mga gagamboys habang with another set of frag grenade, hinahagis na doon patungo sa kanilang spot. Sino kaya ang madadown? Pare-parehas lamang na splash damage and they are not yet secured off that knockdown. Nagugulat sila sa mga granada na pakawala ng ating Sin, kaya naman silang choice kung hindi umatras na muna at magtago at mag-heal na rin sabay-sabay habang yung last player natin Fearless, wala na rin choice kung hindi hintayin na lamang kung ano nga ba yung magiging ganap doon sa dalawang kupunan. Wala na kayong magagawa, kayo na ang lumapit sa Sin. Hindi kayo po protektahan ng mga bahay na binili nyo kanina at mukhang eto na nga yung GOAT, nagtawag pa, naghanap pa ng side quest, no? Kumonyat pa ng Fearless at eto na, 3v4, GOAT at Sin. Simulan na natin ang bakbakan na Aya. Cool nagtatago sa likod ng airdrop at mukhang eto, binobomba na nga ang mga GOAT. Yung mga camping natin, go! Knocks out 21 at mukhang eto na ang simula ng pagbaksak ng mga camping. At welcome to the slaughterhouse, ang sabi ng Sin. Mukhang gusto niya ba ng kaldereta? Kami na ang bahala dyan. Right now, definitely is trying to at least control the numbers game. XT11, kahit magtago ka sa likod ng sasakyan, hindi ka bubuhay niyan. Tumakbo sa may gilid, pero that's a good name for a no. Knocks down one. At mga kahit isa lang ang ma-knockdown mo, kahit ma-knockdown mo yung isa, si Cool lang yan, tatlo pa kaming nakatayo. Sabi niya dito, sige, makipagbatigasan ako. Grabe ang kanyang focus. Unknown, lumabas na at lumapakan na rin. At kailangan na lumabas si 21. 21, hindi mo na kaya dahil Sin ang makakamanok. Kalderetang kambing it is para dito sa ating Sin Esports. Hindi manok ang dinner natin. Isama na natin yung mga kampig para tayong naging dito, buffet. Meron palang handaan para sa side ng ating Sin Esports. So GG, well played and congratulations. Another PH chicken dinner para sa atin. Grabe, talagang ito yung mga chicken dinner na ang sarap panoorin. Yung mga tipong hindi mo magsisisihan. Alam mo yan, kahit talaga maglaro ng gagamba buong buwan, no? Kahit buong liga ng PMCL yan, ayun pala yung secret training na ginagawa nila, no? So, kapag ka nakagat ka ng gagamba at naglalaro ka ng gagamba, yung mga gagamba versus gagamba, nakakalakas pala ng reflex yan. At tingnan mo naman yung mga granada na tumatama, no? From Blanks, connecting that, sila Rankid, saka sila Cool. Grabe yung connection. Even Wako was there, providing a good support. Mini 14, grabe. And for Sin right now, they definitely earned that chicken dinner. What can I say? Pabor sa kanilang bilog at maganda ang kanilang pag-fate doon sa may pangpang dahil doon pumanig yung bilog. Mukhang si Blanks ang nagdala rin ng swerte para dito sa Sin Esports, giving them so much of those elimination points. 13 pala ang naipon nilang kills. Sinagdag mo pa yung placement points now with 23 habang ito naman yung ginawa ring highlights na rin Playbook Esports on 2-hour RTC. Nagkapalitan lamang sila. Kaso ito rin yung eksena kung saan nakuha nga si Dale. And this is also one of those moments na maganda sana pagkakasipat ni STE Nice 2. Kaso na-nade siya ng ating YG from behind. And all those pushes that happened. Rather, ito pala, si Michi pala yon yung na-nade from behind ng ating Yangon Galacticos. At yung ating YG na palong-palo din with those eliminations habang namamalo si Sincool doon sa kanilang dinaanan. Time to quick. Ito si Zuki, tropa ko to Tropa natin yan. Kita mo, ang dami niyang inubos na nade para sa Yangon Galacticos dahil yun na rin pala yung kanyang huling time. Pero yung kanyang ginawa na ma-eliminate both
of the players of Yangon Galacticos dito sa ating pag-spray. Talagang feeling ko, kampi sa atin yung ating time to quick Zuki and yung mga last moments inside of the game for our Sin Esports versus our GOAT. Yung mga kambing, wala ng choice, Vince G. Lahat sila isa-isang nagkabagsakan tapos tinapos. Ginanon-ganon nung ating mga Sin Esports. Sin Esports, talagang binigyan nila tayo ng magandang rason para enjoyin ang ating kaldereta dinner. At ang sabi ni Wako, itabi nyo, I'm the best support in the entire house. So for him to knock down 4, tapos nakatatlong assist siya, tapos nakakuha naman siya ng 4 dito. No? So for Wako, right now, he definitely deserves the MVP. At pangatlong mapa pa lang to no? And we're gonna be preparing for the last Erangel map. And afterwards, meron pa tayong 2 Miramar map. Pero grabe, no? Ang ganda ng simula natin because Dread got the chicken dinner. Sin, pangatlong chicken dinner for the night, for the evening. Wako is gonna be our MVP. So, okay lang kahit maubusan ako ng boses ngayon. Sige, pero wag naman. Kasi baka mamaya may mas magandang moment pa tayo makita. And I think itong puntos ng itong puntos ng Sin, magko-contribute to malala para sa kanilang overall. Tama, napakalaki ng maging contribution nito. Natakot ako bigla kasi sabi ni Boss Onin, pagka daw nag-chicken sila, bibigyan niya ako ng 8 gagamba. Parang ayoko pala ng gagamba, na-realize ko lang. Pero ito naman din ang ating marirealize inside of the game. 13 eliminations para sa kanila with 12 total knockouts, assists of 12 as well, heals of 794, total damage of 2709 at survival time of 26-29. Napakaganda rin ng ginawa dito ng ating Sin Esports. They managed to get a lot of elims just like what our bros did earlier, pero dinagdagan pa nga ng chicken dinner. So habol malala talaga sa mga puntos yung ginagawa ng Sin. Habol talaga. If they wanted to catch up, now is the time. Meron pa tayong 3 mapa na kailangan nila laruin, and 13 or 23 points in total, no? I think ang laking boost ito for their team na para kahit pa paano umangat, no? Kahit sabihin mo na parang the challenge for Sin is to be consistent para lang makuha yung top spot. Pero yeah, they're doing so well. They're staying in the top 5 or top 6 ng ating overall. Mamaya, pag-usapan natin ng overall after na match stats, no? Pero overall stats muna for this map alone, no? 59 total elims, 65 total knockdowns, 19 na total revives. So marami pa ang nabuhay dito. So airdrop natin dito, walang nasayang dahil nakakuha sila ng 4. No? 26 minutes and 29 seconds ang survival time ng bawat isa sa kanila. 15 total headshots, 347 longest elimination distance, and of course, umabot tayo na 436 kilometers na nakasasakyan. So, ito ay ang overall stats ng mapa na to. Yan na nga yung ating mga, kumbaga, naging summary of what happened inside of our game na maximize ng malala yung ating 4 na mga airdrops. Kaya marami palang mga protektodo doon sa ating mga level 3 vest, level 3 helmet, at kung ano-ano pa inside of those boxes. Habang yung ating match standings naman, babalik tayo sa 23 overall points ng ating Sin Esports, and half lamang dyan yung nagawa ng ating GOAT with 12, Time to Quit with 10, YG with 9, Playbook Esports with 8, Fearless with 6, Elevate with 6 as well. Yung ating RSG naman, merong 4, GE with 3, ganoon din sa STE, 2 for both GG and Bros, 1 para sa KE, RTC and Flash Vision Esports, and unfortunately nothing for the side of our Dread Esports. Hindi nga naman talaga araw-araw Pasko, pero doon sa mga teams na trying their best to be consistent at nagagawa nila or napupull off nila, malaki rin talaga yung reward na kanilang makukuha. Pero dito sa ating mga PH teams, specifically here for our Sin, talagang palong-palo yung ating match number 3. Palong-palo ang ating match number 3 at hindi tayo binigo ng ating mga kababayan. No? Binigyan nila tayo ng magandang laban, even playbook, no props to them. Hindi nila kailangan ng placement points because all that matters is their elimination points. And that's why they're on the 5th spot currently. So, Playbook Esports, no, with 187 na may kasamang asterisk, no. So, malapit na sila sa Genesis Esports. No? Konti na lang. Bros right now, Playbook, they're trying to catch up with the Bros, no, 194. And this is good for Sin. 121, Elevate 124,
tinulak nila yung Fearless pababa, di ba? Strangers Esports, congratulations, they reached the 3-digit mark, 100 points na for them already. Pero wala na ako nakikitang Filipino teams na nasa second half maliban sa Strangers Esports. At konting kembot na lang ang kailangan ng Strangers para makapasok sila. Pero dadaan muna sila sa Elevate at Scene, pati Exquisite at Trend. Grabe naman, sunod-sunod ng pila-pila ng ating mga kababayan. Ano to? Pila-pila nga parang napakaganda ng ganyang makita na lahat nandoon sa first. Pero ang kinakatakot ko lamang din na pag umangat din yung ating Strangers Esports tapos slowly ma-push down at mapag-iwanan yung ating XQS because they are the lone PH team na hindi nga maglalaro para dito sa ating day number 5. Pero that has all been our match number 3. Ang dami pang magaganap, Vinci. Kakatapos lamang natin. We are halfway through para sa ating day number 5 na ito ang isa sa pinakamahalagang mga araw, lalong-lalo na para sa mga kupunan na naghahabol nga ng mga puntos because for our grand finals, magiging doon din depende sa kanilang overall na mga weekly league ranking points ang kanilang mga magiging head start points. So this is also very crucial para sa kanilang lahat. Sobrang crucial nito dahil kung gusto mo ng magandang puntos, talagang yung ating head start points kailangan talaga nilang paghandaan yon. Pero mas kailangan yung paghandaan to dahil kung hindi pa kayo naka-update ng version 3.4 ng PUBG Mobile, well, naiiwan na kayo dahil napakarami ng bagong game mode dito sa ating Blood Moon Awakening Team Mode. No, marami kang pwedeng gawin dyan. Pwede mong bisitahin si Bossing Dracula sa kanyang lair. Pwede ka rin maging vampira. Pwede ka rin maging taong lobo. So, napakaraming activities to. And not only that, no, kahapon nakakita tayo ng mga polisher. Yan, yung mga hovercraft. Diba? Pero ngayon parang hindi yata ako nakakita ng hovercraft padalang. Oo nga, no? Nakakamiss, diba? Sana meron, diba? Susi sa Erangel yung hovercraft Pero pati yung MP7 na double wheel, nandito rin yan. Kaya kung hindi nyo i-update ng version 3.4, kahit maglaro kayo ng PUBG Mobile, hindi lalabas sa inyo yung hovercraft. Hindi nyo masasakyan yan, di ba? Sayang. Sayang, kasi baka makakuha pa kayo ng chicken dinner pag meron nga kayo ng ating favorite na hovercraft, habang ito naman din, favorite din natin to ay the new Royal Pass A9 available right now up until November 14. Mahaba pa ang inyong oras para makapag-grind, para makapaggawa ng mga missions, para ma-maximize yun na rin lahat ng ating rewards inside of this Royal Pass. Nandyan nga yung Spirit Sentry set, yung ating Swift Soul Buggy, yung Corpse Vein ng ating Honey Badger. We also have the Spirit Sentry backpack and so on and so forth. Yung mga victory dance nandyan din at kompletong-kompleto dito sa ating bagong RP. Worth 80,000 UC yan mahigit, and you can just get that with a very, very minimal amount, with also on top is a max rebate of 720 UC. Napakasulit, Vince Gino, kaya dapat hindi talaga sinasayang ng mga viewers natin dyan. Huwag nyo nang sayangin mga kaibigan dahil mabilis lang ang panahon, no? Malapit na ang November at kapag ka nag-expire to, wala na. Hindi nyo na makukuha yung magandang mga sets na yan. Pero pag-usapan natin ang ating prediction, no? Wow! Strangers sa akin, Dread sa'yo. So, ako muna. Unahin ko muna. Bakit Strangers? Nakita mo naman yung puntos. They're currently on the 12th spot. At ako, masaya na ako para sa kanila dahil nakakuha na sila ng 3 digits. 100 points na para sa kanila. Tapos, they just need to find more. Tapos, if they manage to excel on this last Erangel map, that means maaari silang makapasok sa ating top 10. But, ang mangyayari dito, kailangan may magsakripisyong isang Filipino team. Ayaw man natin ng ganito, pero syempre, if you wanted to climb up, especially para sa Strangers, no, kailangan may tatapakan sila. So, talaga, it's either you step up or probably get left behind for Strangers at this rate. That's really the mechanics of the survival game, na in order for you to be on top, you also need to push down other teams. Pero dito naman para sa side nating Dread Esports, I know na nandun kasi yung init, Vince G, coming from their performances yesterday, yung pambabalagbag nila sa ibang mga kapunan. At ganoon din, as we started this day number 5, I believe they would want to keep that momentum rolling. At alam ko naman na gustong-gusto nila maging consistent. Although from that previous match, wala silang nakuhang puntos. Baka ito yung chance nila para makabawi.
ito na yung chance nila para makabawi mga kaibigan, and this is the final Erangel map. If they're so good on this map, that means kailangan na nilang ipakita ang kanilang very best, no? Because you don't get to have this chance of a lifetime. Ang susunod mong ganito kapag napasok ka is Grand Finals already. Pero if you're into that team na sobrang nanganganib para dito sa ating league, na entire league stage, kailangan mo na mag-pop off because you don't get to have a chance na mag-pop off para mag-qualify sa top 16, and this is the only time para gawin yon. So, medyo magiging crucial to for teams na nasa laylayan, pero kung ako din yung teams na nasa border, nasa pagitan, kakabahan na ako kasi baka matulak ako pababa. Nakakakaba talaga pag nandun ka sa mga crucial spots na hindi pa talaga very very secured. Pero to i-secure din naman natin, i-secure nyo rin yung inyong mga boto para sa ating favorite na PH teams. Don't forget to scan the QR code just below me. Wag po ako ang inyong i-scan. Yung Si QR Aya, no? code lang po. Yung QR code lang po para mapunta kayo doon sa ating forms wherein dyan lalabas yung mga options kung sino-sino nga ba ang sa palagay nyo makakakuha ng sunod na manok or kung sino yung favorite nyo talaga na team overall for our last day para dito sa ating week 3. Well, week 3 right now, huling Erangel map. It's now or never para sa mga kalahok natin ito. Mga kaibigan, nalalapit na ang conclusion ng Erangel series natin. Dahil mamaya-maya, Miramar naman ang lalaruin natin. Pero mas memorable to, no? If you can get the first chicken dinner dito sa buong league stage, no, might as well close this huling Erangel map as the team na nakakuha ng chicken dinner. Ang tanong, sino ba sa kanila magsi-step up? Marami na ang nagtangkang mag-step up pero medyo kinakapos. Pero you know, some of the teams na or some of the players na naka-attempt na manatiling buhay dito sa ating battlegrounds, sila yung nakakapagkwento, sila yung nakakapag-uwi ng chicken, and which is really, really great. Yun yung kailangan ng lahat. Kailangan mo maging sole survivor or probably the team that survived the entire squads na nandito. Tama, talagang kailangan ikaw yung magda-dominate or mag-establish ng inyong dominance inside of the game. Pero speak of side of the game, mukhang hindi pa tayo magsimula muna sa ating game. So shout out to everyone who's watching. Good evening, good evening. Don't forget to like and follow PUBG Mobile Philippines, PUBG Mobile Philippines Esports across all of our platforms. Facebook man yan, TikTok or YouTube. At isama nyo na rin syempre iPlays together with Vince G dahil last day na po namin ito. Sulitin na namin yung nakasama namin kasama nyo kami para dito sa PMCL Fall Split. Malamang sa malamang, see you na lang sa ating next tournaments or doon sa ating next na PMCLs. Pero mahaba pa kasi yung ating roadmap for the PUBG Mobile Philippines for the rest of the year. So tignan natin kung ano ba ang mga magaganap. So shoutout mo tayo dyan sa TikTok. Shoutout to Justin Kawilan. Shoutout to FRND Copy. Shoutout to John Lloyd Ratcho. Ayan, shoutout to FT Kiazo as well. And shout out to ayan, kay Onin. Si Boss Onin yung nakita ko dito. Shout out to Monkey D, to Official Zyke. Shout out to Limuel M. Ayan. Kung sino man yung naabutan natin dyan. Pero, less than 1 minute na lang pala, Vince G, tayo na naman ay magsa-start. Nako, malapit tayo mag-start. Hahabol ko lang din yung mga shoutouts, no? Napakarami talaga nagpapa-shoutout sa TikTok, kaya sila Nico Moto, yan, sabi niya, instead na mag-review, mag-PUBG Mobile. Tama yan, no? Tama na, manood na lang ako. Mas gagaling ka sa paghanap ng drop spot, no? So, mga kaibigan, no, maging katulad tayo ni Nico Moto at sabaybayan natin ang mga pwedeng mangyari dito sa ating huling Erangel map. Mga kaibigan, kami ni Aya Blaze ang mag-aatid sa inyo ng mga umating baksyon dito sa huling Erangel map. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na sa Erangel! Tara na, eto na ang ating last chance. Ang dami tuloy humabol, no? Shoutout daw sa akin. Ayan, salamat Bernie at sinoutout mo ako sa comments. Nabaliktad. Shoutout to Bro Calamares, to Ace, to Rai. Shoutout to Neil, to ayan, si Neil ulit. Siya yung nakita ko to MD, to MidDXN. Shoutout to It's Me Ryu. Yan, kayo ulit, yung iba dyan.
So, good evening, good evening. Pag ako na shout out ni Ate Cutie, magpapakongki ako. So, pasensya ka na, hindi po ako si Ate Cutie. Ate ko yun. Oo. Pero, wala po siya dito for today's video kahapon. Nasa English broadcast siya. So, balik ka na lang sa Grand Finals para makapagpakongki ka na. Oo. Yung ating plane path naman, manggagaling sa north side, patungo ng Sosnovka military base right now. And they are all dropping and going to their favorite dropping points. Ayan. Diba? Wala, hindi ka makapag-conke. O, ano to? BTS? Mga kaibigan, tinan natin. Oh, cute. Diba? Pero anyways, na-distract lang ako ng konti. Medyo, mga kaibigan, tinan natin na scene right now, sila ang tininan natin sa Impapawid. Pero, may nakita ako magandang tanong sa TikTok eh. Ito si na-happy na may double Y sa dulo, no? So, habang wala pang bakbakan to, RTC sa Good Game, nagpapakiramdaman lang sila the early engagement, no? So, wala pang napapatok, wala pang nagpa-fire ng first shot, wala pang gumagawa ng first move. Binabantayan pa nila dito si Jisoo ba to? Si Jisoo yata to. Pero, yun na first move. Si Baby Harry ang nakakita kay Nas. Nas Daily mo. Ito talaga literal na 1 minute. See you tomorrow ka talaga, Nas. Tinanggal kaya sa minuto pa lang, literal. Wala na si Nas. So, RTC and GG ngayon nagkakaroon ng engagement. But, going back to sa tanong ni na Happy, so, interesting to. Bakit daw? Napansin niya ang bakit? Bakit daw walang Bikendi dito sa PMCL? Bakit? Bakit walang Bikendi? Bakit nga ba? Hindi ko rin alam eh. Hindi ko rin actually alam. Nami-miss natin, no? Siguro, OG na rin yan si Idol na nakikita natin before. Yung mga tournaments natin, madalas may Vikendi at nandun talaga part of the roster. Pero now, ang usual rotation lang natin, Sanhok, Erangel, and Miramar. Ikaw ba, Vincent, do you have any ideas or kung nami-miss mo rin ba yung Vikendi? Nakakamiss ng Vikendi. Sa akong tutusin yung mga before pandemic era ng PUBG Mobile, lahat yan, Erangel, Miramar, Vikendi, doon umiikot yung mga laro no? So masaya din, marami rin mga good moments. Saka yung panahon ng Vikendi na yon, uso pa doon yung mga healing galing So doon pa yung panahon na sobrang galante pa ni PUBG Mobile sa placement points. 15 kapag ka nakamanok ka, tapos lahat may puntos. Yung top 13 to 16 lang, yung lower 3 lang ang walang puntos. Ganun, kakalante si Nino PUBG before, pero napakadami. Shout out daw kay Jose Marichan, sabi ni Boss Onin. Yung 5th member, yung 6th member pa lang yun, si Jose Marichan, no? Paano mo gagawin kay MP Boss Onin? Si Jose Marichan, parang napakahirap naman nun. Kaya nakita ko gitnang-gitna pa eh. Hinanap ko noong una, hindi ko napansin basta-basta, pero parte pala ng roster nila si Jose Marichan, habang dito din naman nag-aala Jose Marichan si Jisoo sa pagsilip kay RTC Dambot, pero ang naunang napasabog ng ating Playbook Esports ay yung ating GE. Ayan, yan ang gawin nyo. Kalabanin nyo yung GE, kalabanin nyo yung YG, para hindi na nga sila magdagdag ng mga puntos at para hindi na tayo malagpasan lalo. Pero speaking of malagpasan, mukhang naglagpas lang ng smoke doon yung ating mga tropa para magkaroon ng cover sa kanilang movement. Jisoo is preparing this nade onto RTC Dambot, pero sabi niya cancel muna ang plano at parang hindi ko naririnig yung footsteps niya. Cancel muna, no? Ayaw muna nila ulit na magkakitaan, no? So, para mangyari dito, probably they're just gonna try to buy more time. We're talking about 4 minutes. Baby Harry, simula no 1 minuto na yun, almost 2 minutes, 1 minute and a half, they managed to get their first elimination. So Baby Harry, he gets Nas out of this game, and Playbook Esports, no, surprisingly they also got one. I think that's from Genesis Esports. So that's a way to start Playbook Esports. Pero sabi nila, anong Playbook at Genesis? The top teams na yan. Dito tayo mag-focus sa baba. GG, saka itong RTC, no, yung 14 sa 50 ang panoorin natin. Wala tayong pakialam sa top 4, top 3 na magbalagbagan. Dito tayo sa top 14, top 15. Masaya daw to eh. Masaya talaga to kasi pag mamaya yung ating Flash Vision Esports baka malagpasan pa yung dalawa, napakalayo na ng puntos nila, sila yung pinakakapit yung scores right now, kaya sila nga yung nagkakabakbakan. And speaking of sa pagtalon doon, wala kasi sa tubig si Jisoo Bale, kaya nang hihina, kaya naman siya ngayon ay gumagapang hinahanap yung kanyang mga paa, habang Dambot also has been spotted by GG Baby Harry. Labo ko naman, tinitignan din ni Dakid ko ano nga ba ang kanyang magiging sunod na galawan, at sila ay nag-iikutan na lamang. 2 players got knocked out from their end, habang RTC mukhang up and alive para kalabanin yung dalawang pang buhay para doon sa GG.
GG right now, mukhang naghahanap pa sila na may pwede mapagpalingan dito. Baby Harry nakadalawa. Pero I think the best thing that they can do right now is to focus on revives. KMA at of course itong sila Bukon hindi makalapit, hindi makapag-commit. RTC right now, they are trying to hold dito sa pestuan nila. Pero that's a good thing. Babukon, he charged in but medyo napasama kasi nakita ni The Kid. No, si The Kid, kakagising na niya, kakabangon lang yan. KMA na lang ang natitirang huling buhay for the side of RTC. The Kid, umiikot na, pero I think they're gonna be trying to compress itong si KMA. And he goes hard, he goes down! He's gonna try to do the impossible. The Kid knocked down. Naku, grabe naman KMA. Inubos na nga yung GG, pero nakita ka ni Baby Harry. Si Jisoo, kamuntik na mawala dito, pero we must try to commend KMA in that play, no? Tumalon sa bintana, nakakuha pa siya ng dalawa, no? If you're gonna take down our team, kukuha ko. Bakit? Ano nangyayari doon? Bakit? Ba't nagagalit yung KE isa't isa? Nabuisit dun sa kasama sila na lang nagkapatayan, naiwan tuloy si Kaya na kinalaban si Time to Quick Zuki. Buti pa nga napanalo niya pa yung laban dahil kung hindi baka nagkasisihan pa yung ating mga KE, pero mukhang sisi pa rin ang magaganap dahil last player na lamang si Kaya, hindi na na-revive, na confirm yung kanyang mga kasama. Nade, ihahagis ni Time to Quit Liquid para ma-liquidate yung ating last player from Kill Enemy, pero sa kanya pagtalon, bro, range abang na abang. Grabe yung pagkakasilip, perfect timing indeed. Perfect timing lang ang kailangan dito. The bros are just nailing it. Bros, they got 2 eliminations at alam nila na meron pa, no? Sabi nila, platan ko ng gulong to. Yan, flat na yung gulong ng buggy, flat na yung gulong ng sasakyan. Time to Quick is around the area, no? So, Time to Quick, how many are left? 3 pa ang natitira, no? Nagkaroon ng sagupaan dito yung KE na nabawasan nila na isa yung Time to Quick, pero nagulat sila, no? Ang umubos sa KE, nakadalawa ang bro. Si Rick pa nga yata parehas ang nakakuha ng elimination. So, mukhang gigil ang bros. Pero bro, sabi nila, it's time for us yung peso na to, no? Or, nice bike. Ayan na, Dread Esports. Sakyan mo naman. Jib na, Jib. Jib na, sakyan mo yung bike. Jib! Nagpaparamdam yung bike, Jib! Jib! Wala na. Wala, ayaw. Pinili pa rin yung RB. Talagang minsan masakit pag hindi ka pinipili. Pero ganun talaga ang buhay. Hindi naman nawala yung worth ng ating bike. Pwede pa rin nilang makayon later on pagka wala silang choice. Pero for now, ang priority natin syempre yung mga sasakyan inside of the game. Pero lilipat muna tayo dito sa ating bakbakan at yung ating circle. Kitang-kita mo yung mga kupunan, gitnang-gitna, nagkakasiksikan, pero malamang sa malamang dyan, di naman mag-end up at mag-move yung ating circle. So yes, nice anticipation for most of our teams except for our Fearless. Sila ay may iwan doon sa kanilang pwesto habang yung ating Sin, Elevate, Goat, and GG papasok pa lamang din sa ating bilog. Ang bilog natin medyo gumigit na, no? Pasok ang Pochinki, farm sakop pa rin, school, back to school. Seeing right now, after nila mag-road trip sa Milta Power, it's time for them to prioritize their own safety, no? Nasa may gilid sila, pero it seems like this is the best way for us to stay. So, kailangan dito tayo. Tapos ang goat natin dito, nako, umalis na school, nag-cutting sa school, ang goat, no? Lumayo-layo. So, gusto yata nilang gumitna sa loob ng bilog. Tapos, it's either for them to position way in the middle, pero for me, mas okay yun. Mas okay kapag nasa gitna kasi kahit paano sa ako pa rin ng bilog yung pwesto mo. Or, you just have to at least try to see kung tama ba yung gut feel mo, go towards the other side, check mo kung maluwag, check mo kung crowded. Pag nakita mong crowded, ay nako, mahihirapan ka kasi may ipit ka up until the very end. You don't want yourself to get involved na naiipit ka sa isang sitwasyon na parang hindi mo kayang lusutan. Kasi, hirap ng ganyan eh. Diba? Pagbukas mo ng pinto, biglang ang daming nakasalubong sa'yo. Tapos, wala ka magagawa. Hands up. Hey, pepuri ka tuloy.
Hep-heparay, surrender, ganun, rekta na lang. Pero, mas masakit pa rin talaga kung katulad dito ng time to quick liquid, dadaan ka sa harapan ng ating FVE. Buti na lang hindi sila nag-open fire dahil kung sakasakali, delikadong-delikado ang buhay ni tropa. Pero still, up and alive, hindi nag-connect the dots yung mga bala ng ating master na si Master Toki at silip muna sa may likod dun sa lalagyan ng aircon. Baka meron pang ibang kasunod pero sabi niya, nope, nandun na yung kanyang ibang mga kasama ng GE naman. Pwede nating makitang kaharapin ng ating FVE. Pero Elevate Coca-Cola now tapping out doon kay GOAT XZ11 at secure agad-agad 1 point para sa Elevate. Yun, shoutout kay CQ, pinension ako eh. Pero anyways, going back, mga kaibigan, ang dami naman, shoutout. Ba't kayo nagsha-shoutout sa akin? Di ba, Aya, nakita mo na kanina, bakit nagre-reverse roles tong mga to, no? Shoutout sa'yo, Vince G. Bakit? Pero anyways, ito ang i-shoutout natin. Elevate right now, pati yung mga kambing. Hindi ba kayo natuto maging kaldereta? Ano ba gusto nyo papaitan? Ano ba gusto nyo putay? Meron bang adobong kambing? Elevate, kayo na ang bahala dyan. May Coca-Cola naman pang tanggal umay sa mga goat, no? Ganon. So, pwede ang Elevate na makipag-engage. Pero, syempre, if I were Elevate, no, I'll try to assess the situation further. Baka, aside sa goat, meron pang kalaban. Just like this situation wherein we can see the flash vision at Genesis, tapos may kapitbahay pa silang isa doon sa may kabilang ibayan ng bahay. So, risky. Kasi pagka nagsimula ka, pwede may mang epal na other teams. Ayan na nga. Tayo yung sinashoutout nila pero dito sa loob din ng laban nagsisi-shoutoutan. Naririnig na nila isa't isa at yung pagsigaw ng kanilang mga bala dahil Go 21 binakbakan si Federales pero buti na lamang saved by that wizard tower at saved nga pala talaga dahil Federales nakalayo na ng tuluyan. Go 21 lumayo na lang din, parang sabi niya parang napahiya ako doon walang nagawa yung mga bala ko patungo kay Federales and he is now just healing up those lost HP pero sinugod pa din. Napakatapang mo naman, idol. 4 yung kaharap mo, masyado kang G para doon kay GOAT na si Go 21 pero nakaharurot din paalis. Eskapo ang kanyang sitwasyon at sa kanyang pag-escape, Jappy rin nakakatanggap ng onting mga bala. Onting mga bala, pero eto na, gumagalaw na po. Teka lang, Elevate. Kalmahan nyo ang sarili nyo. Playbook yan. Nako po, Elevate at Playbook, nakakamba na Claire, pinatapa ni Raymond. Isang malupit na naman dyan, Raymond, pero sabi dito ng FB, hindi pa tapos ang bakbakan. Ewan ko, Elevate, bakit kayo nag-focus sa Playbook? Yung GOAT nandun sa kabilang ibayo, tapos biglang kinulit, no, kinalabit ng Playbook Esports, sabi nila winning points. Kailangan nila ng puntos, no, nakakuha na sila ng isa, pero they want more. Dumaan sa dalawang magtotropa na huli sa akto na naggagawa ng revive sa may likodan ng puno. Pero ito, bumaba na nga si Scotty, pero yun, bumulagta. Inalay niya ang kanyang sarili kay Michi, pero Coca-Cola, FP, nakita niya si Yopno. At mukhang nakakaroon na ng paligid ang bigkas dito. Ay, FP! Na-lockdown ni Michi! At etong si Nathan, gumagawa ng paraan para i-repel ang mga Playbook Esports. And if Playbook Esports doesn't survive this, Dale, nasa iyo ang bola, nasa iyo ang granada, nasa iyo ang kapalaran na Playbook Esports. Maliligtas mo ba ang buong tropa? Pero clear! Na-knockdown na nga ni Dale at mukhang nag-iinit na si Dale. Scotty as well with that nade at Elevate. Tinanggal sa usapan, Dale! Grabe ka, Dale. Hindi naman sa pagiging bias, pero estudyante ko yan. Proud moments! Proud moments. At yun na nga, nakaka-proud din nga naman talaga yung ating mga PH teams na grabe na, slowly but surely getting all of those points inside of our matches. 5 naman para dito sa ating Playbook Esports. Bro nga, meron ng 3. Tapos yung Dread natin and Sin are yet to earn those points. Ganun din sa ating STE. Pero Bro Rig, speaking of, makikita ni Fearless Ranger. Pero Ranger, sinigasaan, ginanon-ganon ng ating Federales. At iisa pa ata para ma-secure yung ating elimination. Pero nope, saan nila ito makisecure na
lamang with those set of bullets. Pero sagasa pa rin ang isasagot na hagip lamang ng kanyang gulong at tinapos ang buhay. And on our next stage of the zone, 43 more seconds are left on their clocks para sila ay makagalaw. Pero Fearless Pop-Pop, last player left, will be battling it out amidst our GG. At sa kanyang pag-push forward, mukhang nagulat ng slight si Pop-Pop dahil nakita niya meron mga smoke zone, tapos meron mga vehicle sa side naman ng time to quick. Kahit saan pumunta si Pop-Pop ngayon, meron at merong makakaharap. Ay, nako po, maibigan. Hindi pa rin ako makamon. Grabe na highlights na mga kaibigan. Of course, Dale, he managed things around with Elevate, pero ayan, Pop-Pop, nakita ka ni Demios, hindi ka tatagal sa bahay mo. Uy, sumabog! Sumabog ang kambing sa kamay ng mga bros, and Jisoo as well got the final. No, kita si Master, nakita siya sa Flash Vision right now. It's not like this Flash Vision Dread, and of course these two teams, no, Genesis Esports all in the air. Huh? What? Flash? Sinunog ng kapwa kakampi? Nako po, may nag-aaway na sa comms mga kaibigan. Pati si Demio sinabugan ni Master Smile. Pero okay lang, throw. Babawi ako sa iyo. Kunwari walang nakakita. Master Smile, you're back on track. Now, Master Smile, pinapawalan ng granada ni Jibs. Jibs right now is not done yet. They are trying to fight for their life dito sa loob ng bahay ni Kuya. Master Smile, hindi ka talagang ngingiti sa ganito dahil pressure ang binibigay sa'yo ng Dread. And for Dread right now, this is really looking good. Wag lang mo-confirm si Demios. Si Demios, sayang hawi na buhok ni Demios. Master Smile, paawat ka naman! Paawat, pero parang wala talagang awat na gustong maganap dahil nga naman napitas na yung dalawa na secure for the end of our GE. Master Smile gusto ng pagpahingahin buong kupunan, pero Demios gumagapang pa rin para makapag-ask for that revive coming in from Jib na, pero si Flash nag-aabang lamang din doon sa may second floor. Pero Josh here trying to loot at siya rin ay nagbabantay doon naman sa kabilang team. Marami ng kaharap yung ating mga lumaki sa farm na mga players, kaya kailangan talagang doble bantay. Pero money ay down yung ating mga Dread. Samahan mo pa ng ating Molly doon. Dread. Demios will now be secured coming from our Genesis Esports. Isa-isang nagkakabagsakan. Isa na lamang, speaking of, yung maiiwan sa ating Dread. And on our stage number 4, si Convince G yung ating 11 teams around the area of farm. Grabe naman talaga yan mga kaibigan. Lalong sumisikip ang Erangel at sumisikip na ang dibdib ng ating mga kalawak. Oy, si Blacks, nakita si Raimon. Playbook versus Sin right now. Ngayon, Master Smile nandito nakatayo pa, standing strong, and he wants to go for more. Master Smile nandito, nagtatago kasama ni Flash. Hindi pa rin sila naiibig sa bahay ni Kuya, pero naman ang tutok nila ay napunta sa Resky. Sabi ni Joshi, eto, granada para kay Master Toki. Lumuhod siya muna saglit habang lulutuin natin ang mga kalaban, pero Flash, he goes in for Dread. Dread is now out, mga kaibigan. They have taken care of the Dread. Unfortunately, Genesis Esports, ang lakas ng kapit ng Genesis Esports. They are trying to at least be still dito sa larong to. Hindi sila nagpapatinag. They wanted to stay a little bit longer, but ang dapat natin tutukan dito is yung mga teams na nandito sa taas, naglalaro-laro lang para sa pwesto, no? Oh, we can see Blanks, that's a good commitment towards the Flash Vision, no? Maganda pwesto, pero tingnan mo naman, no, hindi nagsasayang palit si Rankid. Talagang yung init nila nung nakaraang game, nung nakaraang mapa, gusto nilang dalhin. Ayan, no, binobomba na dito ng Sin ang Flash Vision at mukhang eto na, ready nang i-flash sa inyong mga screen ng ating Sin Esports itong FPE palabas ng kanilang lobby. Palabas na nga ata, pero makikita muna si Cole. Pero buti na lamang, back up nandyan ang tropa nating si Blanks. Rekta na rin muna tayo sa reset at revive para sa susunod pang mga engagements with our other teams around the area. Genesis Esports, Strangers Esports, at nandun nga lang din yung ating RSG. Sila ngayon ay safe na safe with this squad house in front of them, habang yung iba magsa-struggle pa getting inside of
our circle. Medyo lie-low yung ating sitwasyon, pero ang napakaganda nating nakikita is that a lot of VH teams are still up and alive. Bros, PBE, parehas ng babalagbag, a lot of eliminations, ganoon din sa ating Sin. At nandyan pa rin naman, buhay na buhay yung ating Strangers Esports at mukhang safe din yung kanilang pwestuhan. Master Smile, mukhang ready nang magbato ng camera sa harapan ng race guys, no? Ay, tumama na si Cheese, sabi dito ni Master Smile. Si Maybe ang tinamaan, Bunny buhay pa, lalabas sa loob ng bahay para lang ihilom itong si Maybe. Pero, yes, maganda pwesto, no? Hindi sila tatamaan ng bala sa harap. Pero baka mamaya magulat sila sa gilid, matamaan sila ng granada, ng bala or ng granada, no? So they have to be careful. Master Smile, ngayon na nahuli ni Get Slow. Mukhang get down on the floor. Sabi dito ni Get Slow para kay Master Smile. And Master Smile right now, he needs some serious help. Si Flash na lang natitira ng buhay pero hindi siya makalapit. Nakaabang si Get Slow. Sige, subukan mo lumapit. Flash, baka gusto mong hindi naabutan at sikatan ng araw sa ginagawa mo. Strangers Esports looking for another potential target as well, no? Talagang, oy! Flash, tanggal ang Genesis Esports sa usapan. Hindi na umabot sa top 8. But, nandito pa ang playbook, nandito pa ang bro. Mga kaibigan, playbook Esports. Sino nawala sa playbook? Hindi ko nakita eh. So, Hindi ko rin napansin. Oo, pero grabe, di pa rin talaga makamove on kay Dale. Ibang klase highlights. Nakaka-proud, no? Ibang klase. Tuwan-tuwa ako dyan. Butik ko lang bigyan ng -2 eh. Pero buti na lang kumapit. Babalik ta rin, no? Baka pwedeng maging plus yung idadagdag mo doon naman para kay Dale, habang yung sinabi ko nga kanya, safe na kumunan is none other than Strangers Esports at pasok sila. Kaso kaharap naman nila yung ating Sin. Speaking of, Lucy has been spotted at mukhang nababurn down na rin ang kanyang mga buhay at mukhang mag-bleed out, pero smoke ang kanilang isa-set up para nga naman talaga makapag-revive pa later on. But that circle now favors our playbook Esports habang sila nagsisitakbuhan din sa gitna ng circle ay yung ating time to quick nade ang hawak ni Michi patungo sa kanila. PBE Dale securing this compound as well. Uy, yung mga players natin time to quick nandun plus may ng loob at yung ating nade manggagaling kay KH. Madadaw naman doon si Dale. This is walang tugas at saktong-sakto yung pagkakaubos ng ating playbook Esports sa time to quick. Naging quick ang kanila paglabas at 9 na ang elims ng PBE. Grabe naman yun. Dahil ayaw nang gumamit ng baril. Puro granada na lang ang binabato. I wanna be the very best no one ever was kapag kaganyan. Omsim. Gotta catch them all! Pero tingnan natin kung makasalo ba dito ng Young Galacticos ang mga bros and bros right now. Ang kaharap ng Young Galacticos. Laban para sa top spot. 199, isang puntos na lang ang kailangan dito ng bro para maka 200 na sila. Pero si Ring, uy, teka lang, anong ginagawa nyo sa kama? Oh, lako po, sa kabilang kwarto doon, dito sa labas, matuhin mo ng granada. Hindi naaabuti si WT, mga kaibigan, pero ito si Romeo Boy. Binubuhay pa ang tropa. Ito, magandang granada. Para kay Ring, sumabog ang luwan loob dito ni WT at si Romeo Boy. Then ang sinunod ni Ring at mga kaibigan, tinapos na maliligayang araw. Uy, sunog si Jappy, Yagon. Good news, tanggal! Yes! Kung kahapon sa Osja ako napapayes, ngayon sa YG at sa GE para maiwan yung mga PH teams natin doon sa taas. Tignan mo naman yan, Vinci, parehas, napakainit. Bros with 9 eliminations, Playbook Esports with 9 eliminations as well, at parehas na buhay pa rin, hindi pa tapos sa pagdadagdag ng mga puntos. Federales taking down doon kay GG Baby Harry at sa kanilang pag-push forward. Makikita natin kung makapasok sila agad-agad at mako-contest yung spot doon sa ating GG, pero si Jappy makukuha ni Sin Rankin at sa pagsugod ng ating mga bros. Ring babagsak pero GG Subel kasama ng buong good game ay mapapag-good game, and good game well played. Back to the lobby. Back to the lobby indeed. Bro, playbook nandito pa rin. Bro, makapaghilom pa. Teka lang, playbook, wag nyo muna lapitan ng mga bro natin. Ceasefire muna, sabi ni Yob, no? Teka lang, aatras muna ako saglit. Bro, right now, they are trying to do what they're doing. Hinihilom ang mga sugat. 3 sa 3 pa ang ating Pilipino reps. Federales. Ay! Teka lang, Pilipino rin yan! Oy, pawat ka naman si Blax! Oy! Pinabomba na siya ni Rankin at mga bomba nag-aarat. Boom! Red Sao, malala para sa pro. Grabe naman yung granada ni Rankin dito. Kala mo nagbawal ng nuclear. Ibang klase naman talaga Rankin. Napilitan ang mga pro maghanap ng shelter. Hindi na sila safe dito.
Binobomba ni Rankid ang mga bros natin dito. This is not okay. Ang mga Pilipino ay nagsasakitan, nagbobomba. Biruin mo 1, 2, 3, 4. Risk guys na ang impostor. Hindi ka lahi yan, risk guys. O risk guys, sila lang ang hindi Pilipino dito. Tanggalin nyo muna risk guys. Saan na kayo magbombahan? Teka lang. Ayan, tama yan, Michi. Tutok mo. Ayan, nagkakatutukan na pero pare-pareha silang nagkakalabanan at Playbook Esports kukuha ng ating circle at yung kanilang spread mukhang mapapaganda ang kanilang spot here because they are limiting yung mga galawan ng mga papasok pa lamang lahat ng entry point. Merong gwardya, merong bantay pero doon nagkabantay na naman Sin Wako, bro, range bagsak habang Sin Ranky naman will also be knocked down habang range asking for that revive. Yung parehas, mainit na kupodan yung ating mga Sin na andito din si Cool. Mukhang kailangan mo na mag-heal up. Wako as well, may ipit. Pare-parehas nasa labas ng ating zone. Vince G, hindi magiging madali sa kanila para pumasok dito sa ating bilog habang RSG Bunny, hindi na rin ata makakapasok dahil tinitigilan na ang kanilang buhay ng ating mga Strangers Esports. Pero tignan natin kung sino ang may ipit ng tuluyan dahil gagalaw na ang ating bilog. Stage number 7 is coming right up. Speaking of gumalaw ang bilog, gumagalaw na rin ang ating mga players dito. Pero grabe naman yun, hindi pa rin tapos 762 na bombahin ng kalaban. Tama lang yan, paulalan nyo risk guys. Risk guys right now, hindi nyo na mapoprotektahan ang sarili nyo. Maybe, Bunny, nako, mauubusan din ng panghilom yan mga yan. Yung mga utilities, itago nyo muna gar. Pero si 762 ngayon, binabaril na at inaalipusta. Nagbabandage pa yan habang nagda-drive, no? Hindi nagpo-focus sa drive, mga kaibigan. Pero si Wako nakita, si Bunny knocks him down. Pero mga dapat sa 762, tinanggal. Ang risk guys, mga kaibigan. Maybe buhay pa, nakadapang pa. Pero ayun sila kasak... Ay! Nako po, Sin pa ang naunang matanggal. Pinasok ang risk guys sa top 4. Ang Strangers Esports ngayon. Ready na sila magbato ng granada. Itong si Ryder na ipagmatigasan pa pero natanggal din ang tinex sa lalamunan. It's either Playbook, bro, and Strangers. Pero one thing's for sure, Pilipinas ang makaka-chicken dinner. Yon talaga yon. Pinas lang malakas. Napupunta na naman tayo sa PUBG Mobile Philippines Screams at sure na sure nga tayo na PH ang makakuha ng chicken dinner pero nagluluto rin na naman malalayo ang ating mga bros onto our Strangers Esports habang galing sila doon sa pananagasa sa ating mga Sin. Sila rin na nakatanggap ng mga bala galing naman kay Yobnom ng Odnum. Nade will be thrown on to get slow at yung uli ay tatama, makakapag-confirm abang 3v3 yung ating sitwasyon pero down yung mga players ng bro. Last player left here is Rig in front of everyone else pero yung nade na sumabog ay sumakto. PBE naman ang kukuha ng manok para sa match number 4. Pag hindi si Day lang MVP, riot ako dito. Okay? Playbook Esports, talagang kung kanina ang bumomba si Federales, may 30 granada siyang binato sa last map. Si Dale binomba yung kalaban at hindi na nagbarel. Binobomba na lang yung kalaban. So, kapag ka hindi si Dale ang MVP, riot ang buong Pilipinas. So, Playbook Esports, congratulations. Binigyan ulit tayo ng manok. Natapos na ang Erangel. Pero, tinapos to ng Playbook na pabor sa kanila. Congratulations. So, maganda ang laban natin for the overall rankings, ha? Napakaganda ng ating laban at napakaganda na rin ang ating boses. Nawawala na, nauubos na paunti-unti ang mga boses namin ni Vince G. Buti na lamang match number 4 na to at may onti tayong pahinga bago mag match number 5 and match number 6. Pero ang gusto ko lang sabihin, palong-palo Vince G, yung ating mga PH teams, sunod-sunod yung mga naging engagements. A lot of those points has been raked in by the majority ay galing doon sa ating mga kupunan from the Philippines. And specifically speaking for our Harami bro, 15 eliminations yung huli kong nakita for them. Although hindi nga sila nakuha ng chicken dinner, pero grabe na naman yung kanilang maidadagdag. Tapos yung ating PBE doing that same thing at adding on to their placement points for that chicken dinner. Just wow para sa lahat ng PH. Wow talaga at wow na wow. Umaangat na ang ating mga kababayan. So ang ganda makita na kahit sa huling sandali, mga Pilipino ang naglalaban para sa puntos. Kasi sigurado ka Pilipino, kapag ka ito mga naka-top 4, top 3, may puntos pa rin makukuha yan sa placements. Kaya ang ganda na makita na naglaban ng ating mga kababayan. No? So,
Okay, bros, right now, undeniably, ang ganda ng momentum. So, sayang hindi nga lang sila nakakuha ng chicken dinner, pero sabi ng playbook, kami naman, narami bro, mainit na kayo eh. Mainit din naman kami. Kahit nga yung sin nagpaparamdam, mainit din. Tapos, yung strangers, no, maganda rin yung effort na ginawa nila to eliminate yung threat, which is yung risk, guys. Strangers Esports 762, kita mo naman, napakaganda ng paglapit niya sa kalaban, no. Elevate, yun lang, hindi lang sila nakalapit. Tingnan mo, sinagasaan ni Federales. Kung kanina, Granada ang tropa ni Federales, ngayon sasakyan na. Tapos itong si Master Toki, ayan, ang napapala mo. Dahil hindi mo kaya patumbayin ang sin. Diba? Diba, napakaganda ng ating araw ngayon. Kung kahapon, araw ng Pilipino dahil naka back-to-back 3 maps tayo. Pero this time around, yung huling araw, parang gustong kunin ng ating mga... Tingnan yung Granada ni Ratkid na parang nuclear, oh, bang, bang. Ganda ng pagsabog eh. Kaso, ang maganda lamang din dun, merong cover kahit papaano yung ating bros. As ito, makikita mo yung pananagasan ng bros onto our Sin Esports. At yung unang nade, hindi tumama kay Getslow, pero yung isa tumagos at naubos nga ang kanilang buhay. Kasi speaking of ubos, naubos na rin in the process yung mga bros. Sila yung nagkabagsakan. Reg was the last player left. And coming from behind was that player of our PBE. Pero, I hate to break to you, Vince G, hindi po si Dale ang makakuha ng MVP of the match, but it is still naman ang ating Filipino Terminator, Harame Bro Federales with 8 eliminations, 1-1-4-7 total damage, and knockouts of 4, assists of 3, 3-6-1 total heals, and 25-35 survival time. Binabalik ni Federales ang prime niya dito sa PMCL. Tama si Otis Portro, mga kaibigan. Nalungkot si Otis Portro! Yan ang reaction niya. Diba? Hindi daw si Dale ang MVP. Pero okay lang, ang babayan pa nito si Federales. Walang duda, siya ang Filipino Terminator. Kaya he's a Filipino Terminator for a reason. Oo, naririnig kita! Portro, hindi pa mapayag si Portro na hindi si Dale ang MVP. No? Yung opinion ni Portro. Pero masaya pa rin tayo dahil kahit hindi si Dale ang MVP, Playbook Esports ang nakakuha ng elite. Tapos meron tayo 30 total na 9 assists. Tapos 25 minutes to almost 26 minutes din yan. Kaya maging masaya pa rin tayo dahil Playbook Esports, Pilipino pa rin yan. Tapos ang MVP, si Federales, Pilipino pa rin yan. Pero sabi ni Porto, dapat talaga si Dale ang MVP. Ang hirap niyan, Vince G. Dalawa pala kami ni Fortro na naririnig at pinapakinggan mo. Ang hirap talagang maging option. Kidding aside. Now, dahil nga we have here our Playbook Esports, well-deserved of that winner chicken dinner. Napakadami nilang naigawa din inside of the game. So, 22 easy additional points for them para dito lamang sa ating match number 4. And yung kanilang naging performance, they managed to stay strong up until the very end. Nakita naman natin na lahat ng kanilang eliminations earlier on, talagang very perfect at very on point. Habang yung ating mga overall stats here, 61 LMs to the 69 total knockouts of the game, 7,025 total heals, revives of 26, swabbles used, napakadami, 314. Di ko lang sure kung ilan na naman dito yung galing sa ating mga players katulad ng 30 personal nades kanina ni Federales inside of our match number 3. Habang drive distance is 301 kilometers, longest assumption distance of 283 meters, headshots of 8, survival time of 25:55, at yung ating airdrops nga na loot dito ay 4. Wow, ito ang overall stats natin, mga kaibigan. Sabi nga ni Otis Portro, kung nakikinig daw kayo, nako, galaw-galaw daw. Bakit daw hindi daw kinokongratulate ang Playbook? Dapat daw may post na ng chicken dinner yan kayo sa page. Ba't wala pa daw? Galaw-galaw daw, Edo. Tignan natin kasi kanina nakapag-post na ba dun sa sa scene, hindi ko rin napansin. Pero speaking of, we have here, kahit naging second yung ating bro, sila pa rin ang nakakuha ng first spot with 23 overall points dahil nga 17 pala yung kanilang naging eliminations. Meanwhile, on that second will be our Playbook Esports with 22.
Sin naman on that third with 10, SCE with 8, puro PH team, so magkakasunod talaga yung mga puntos. GG naman with 7, RSG with 5, Time to Quick with 4, Dread Esports with 3, 2 each for YG, GE, FVE, and RTC. Tig piso naman, GOAT, Elevate, and KE, habang Fearless 0 yung puntos para dito sa ating match. Talaga, I mean, I cannot get over with the Erangel Aya, no? Balik tayo sa seryoso, mga kaibigan, no? Pro playbook, dikit ang laban. Even though playbook got the chicken dinner, pero grabe kasi yung elimination points ng Harabe, bro, no? 17, napakarami niyan. Tapos, kahit sa, paano na lang kung bro pa naka-chicken dinner yan? Kung nakakuha nila yung huling player na playbook, naka 18 din yan, 19, tapos 29, di ba? Grabe ang gigil niyan. Kaya tingnan mo ang overall, di ba? Lahat tayo ay magbunyi dahil ang bro at playbook ngayon nasa itaas na, di ba? 209, 217. Napakiiwanan na yung Yangon ng piso. Partida, may asterisk pa yung playbook niyan, di ba? Saan ka pa? Tapos, yung Austin natin, hindi na gumagalaw. Ako, priest dance na talaga yan. Tapos, Genesis natin, 192. We still have 2 more maps naman kahit paano. GOAT natin dito, medyo nahirapan din maging makakuha ng puntos, pero they are trying to catch up, make it to the top 5. So we have to watch out also for GOAT as well. Dread, may mga moments din na medyo natatanggal din sila. So maganda rin ang ating balasan. And for Exquisite, no, 2 puntos na lang, mahahabol na sila ng Elevate. So nakakatakot to kasi hindi na sila, wala nang kalaban-laban yung Exquisite. Elevate, pwedeng umangat pa. Yun yung ayaw nating makita, pero sana pa rin after and at the end of the day, makapasok yung ating XUS. Pero doon sa lahat ng nambabalagbag ng PH teams, grabe talaga yung pinapakita nila sa atin at binibigay para dito sa ating mga bakbakan. Pero bago yan tayo mag-shoutout muna, shoutout kay Sis Cowrie sa TikTok, kay Zyke, kay Shanks, kay Echo, kay Rins, kay Josh Angara, kay Tristan, kay Chaffy Boy, kay Raham, kay Loxy Woods, at kay Ness Quick. Ayan, dahil quick nga lang din yung ating break, tayo ay magkakaroon na ng bakbakan later on, 2 Miramar matches. Kahit kahit hindi naman natin inaangkin yung Era, di natin inaangkin yung Sanhok, nakukuha yung ating chicken dinners. Paano pa dito sa huling mapa natin, 2 pang Miramar to? Diba? 2 mapa na lang, Miramar map, tapos mapa pa ng Pilipinas niya, diba, Aya? Walang duda na kaya talaga natin tapusin itong araw na to, itong linggong to na tayo ang malakas. Pinas lang malakas dito sa PUBG Mobile Challengers League 2024 Fall for Southeast Asia. Kami ay magbabalik, huwag kayong aalis. Welcome to PUBG Mobile 3.4. As part of this update, we've added a new themed mode and improved the game as a whole. Let's explore this new version together. The conflict between the vampires and werewolves has lasted for several millennia, and now you can take part in it as well. Welcome to PUBG Mobile's newest themed mode, Blood Moon Awakening. Allow me to introduce you to the new themed areas, where the werewolves and vampires call home. Let's check them out. The area before us is vampire territory, the Crimson Castle. It has loads of supplies, and you can access the final reward crate sooner through battle. Here, the sky alternates between day and night. Hide in one of the many coffins inside the castle to ambush your enemies. You'll also find the vampire throne there. Legend has it that activating it unleashes an immense and mysterious power. The castle's altar room contains ritual crates that contain a rich loot and the activation item for the vampire throne. Additionally, crimson keys can be found throughout the map. Use them to open a portal that will bring you or your teammates straight to the Crimson Castle. Have yourself a blood-sucking adventure. Here, we have before us the ancestral home of the werewolves, the Wolf Settlement. There are various ancient buildings here to explore. This area also alternates between day and night. At night, you can activate a puzzle via the ancestral statue beneath the spirit tree. Find the lost wolf spirits to get the ancestral treasure. Lastly, let's go over the new vehicle in this version, the 2-seater animal vehicle, Horse. It can swim and jump, and you can fire from it while mounted. When you're with your team, it can follow allies. It can also be fed and recalled.
A horse infected with crimson energy gains an additional double jump ability. Are you ready to explore the land of the supernatural? I look forward to seeing how you fare. Now, you can use the new character transformation mechanic to join the battle as a vampire or a werewolf. First, let's go over the Wolf Warrior. Use Wolf Salve to turn into a Wolf Warrior. After transforming, you'll gain a dash ability and the ability to scale walls by jumping. Finally, they have a special Howl ability that grants themselves and all nearby allies enhanced movement speed and damage reduction. Next, let's go over the Vampiric Fiend. Use Blood Oath Extract to become one. After doing so, eliminating an enemy in either human or Vampiric Fiend form will generate a Blood Orb. Touch them to quickly restore your health. Vampiric Fiends can absorb these orbs from a distance. Right after transforming into a vampire, you'll grow wings and gain the ability to fly. Fly swiftly over short distances, or swoop down swiftly to strike a target area, dealing damage and knocking enemies back. Finally, Vampiric Fiends can fire energy bombs that unleash crimson gas on impact. Players caught within the gas cannot use medical items. Now then, which of these two creatures do you prefer? Get in the game and try it out. In the new version, we've added several new mechanics. Within the Crimson Castle, you'll find the formidable boss, Dracula. Pick up a crimson crystal from the map and crush it to open a crimson rift that will bring you straight to his lair. Dracula has two forms. In his first form, he'll approach his prey swiftly and unleash powerful melee attacks. He may also turn into a bat and teleport beside you. After defeating him in the first phase, he'll enter a frenzied state. Dracula uses various ranged attacks in the frenzied state and also brings out a shield. But fear not, after breaking his shield, he'll take a lot more damage. Get behind cover to evade his ranged attacks. Challenge Dracula now to get amazing rewards. Moving on, we've also spiced up treasure hunting with gargoyle troves and treasure specters. You'll get loads of great rewards from them. Additionally, we've added a banner display mechanic that lets you show off your elimination count after transforming. Let everyone know your achievements in Blood Moon Awakening. In this version's updated classic mode, we added a new dual-wield firearm, the Dual MP7. It equips to the pistol slot, is agile, enjoys a fast rate of fire, but does not support aiming down sights. Likewise, we added a new vehicle, the Hovercraft. It can be operated on land and in water, and is equipped with armored glass that prevents players inside and outside from firing at each other. We've also added the Self-AED to classic mode. We hope it adds another layer of tactics. Also, the Crimson Castle Plaza themed map has been added to arena mode. Defeat enemies with your teammates in intense battles like never before. Stay tuned for classic mode update videos to learn more. With Blood Moon Awakening's arrival, you can now also fight zombies in Metro Royale's Zombie Uprising mode as a werewolf or vampire. Choose from different abilities to thwart the zombie waves. We've also added treasure specters to the Misty Port and Arctic base maps. Defeat them to get great rewards. Furthermore, we've made some room and basic feature updates. Follow Metro Royale announcements for more details. The new version brings the debut of the Maple Courtyard Palace series of home items, along with an event celebrating its launch. New stylish items await you. Don't forget to join the home competition. Unleash your creativity and build your dream home. Stay tuned for home update videos to learn more. Version 3.4 also brings Wonder Season to World of Wonder. Also, we've added a new map template featuring Erangel after a century-long drought. More importantly, vampire and werewolf transformations are now available in World of Wonder. May this bring your World of Wonder creativity to a new level. For more details, stay tuned for World of Wonder news. Plus, Cycle 7 Season 20 has been updated, with new tier rewards for both Classic Season and Casual Season. That's it for this overview of the new content available in Blood Moon Awakening. Get ready for the grand supernatural showdown between werewolves and vampires. Winner, winner, chicken dinner. See you next time.
You are still watching the PMCL Fall so 2024 PH broadcast. Kami ang inyong makasama para dito sa ating last day ng League Stage Week number 3. I play together with Vince G at ito na nga ang isa sa huli nating mga laban para sa araw na ito. Huli na dalawang laban na ang dapat natin matunghayan dito. At we're gonna be going towards the Miramar map. At ang Miramar map, alam naman natin na aside sa ito ang pinakamalaking mapa Aya. Well, alam natin na ang mga kababayan natin nag-excel sa ganitong klaseng mapa. No? So, Miramar map, sabihin nga natin, map of the Filipinos, and hopefully na mas maganda ang closing nitong ating day number 5, week number 3, kung Filipino pa rin ang makakuha ng chicken dinner. No? So, Aya, I cannot wait to see what is going to happen dito sa ating Miramar map. But, kung ako sa inyo guys, habang winintay natin ang mga kaganapan sa Miramar, i-update nyo na ang inyong mga PUBG Mobile to the version 3.4 kung saan nandito ang Blood Moon Awakening Team Mode. At hindi lang yan, because nandito rin ang mga bagong bagong updates na hovercraft and yung ating MP7 na dual wheel. Diba? Saan ka pa? Tama. All good na all good. Lahat ng gusto nyo at bagong mga kaganapan ay nandito nga sa ating version 3.4. So, hindi nyo dapat pinapalagpas yung gantong mga pagkakataon. Ako, yung iba kasi dyan sanay na saka lang hahanapin pag wala na sa inyo. Pero ito rin ay hindi nyo rin dapat hayaan na mawala ang ating Royal Pass A9 na available right now up until November 14 with max rebates of 720 UC. Ang perks, lahat ng yan ay worth mahigit ng 80,000 UC. Lahat ng nasa screen makikita nyo ay makukuha nyo kasama yung ating upgradable na Uzi at level 50, yung ating custom color outfit at level 100. At yung mga pasayaw-sayaw dyan inside of a Royal Plus ay also available for you guys to take. At napakabilis, Vince G, ng ating mga kaganapan. Ito yung gusto natin. Mga very, very fast lang. And speaking of, we have here naman yung ating predictions para dito sa araw na ito para sa ating match number 5. Playbook Esports for Vince G and for me, Harame Bro. Both of which ay yung mga palong-palong teams no match number 4. Walang duda. At yung dalawang teams na to, Aya, no, eto na ngayon yung nangingibabaw ngayong linggo. No? Harame Bro being the top 1, Playbook being the top 2. Playbook, sila ang nakakuha ng chicken dinner sa huling mapa na to, pero Harame Bro, they managed to skyrocket their score because of how many elimination points ang nakakuha nila, which is really good for them para ma-establish na nila ang kanilang sarili. Pero this is good kasi sa mga Playbook, parang binabalik na nila yung former glory nila. Parang, of course, we are the Playbook. We played so many, we're the first team. We're one of the first team na maglaro outside the country, and at the same time gusto namin kami ulit ang magrepresenta para sa Pilipinas sa London sa PMGC. But kung kaya sa tingin nyo gusto nyong suportahan yung ibang mga teams like Dread, Exquisite, ano ba For Strangers Esports, Elevate, well, wag na kayo magkatubili pa at iscan nyo lang yung QR code sa baba ni Aya para lang mabasa namin or makita natin kung ano nga ba pulso ng masa. Syempre, puro ibang teams pa rin na nangunguna. I think Yangon Galacticos pa rin yung nangunguna sa poll, and I think this is high time para sa mga Pilipinas ang manguna. Yan ang gusto natin, ang mauna tayo hindi lamang sa overall leaderboards, kung hindi doon din sa ating audience impact voting inside of the game. Mabilis lang ang ating mga chikahan dito dahil malapit na talaga tayong simula at lilipat na nga tayo sa unang mapa ng Miramar natin para sa huling araw ng ating League Stage Week number 3.
una, sa huli, ang dapat natin tutukan dahil wala na tayong dapat aksayahing oras pa dahil yung mga nakaraang Miramar map natin dito punong-puno ng aksyon. From power grid, water treatment site, of course nakakita rin tayo ng mga bakbakan sa Chumacera, Los Leones, pero ano nga ba ang magiging ending, no? The first out of last na map dito para sa ating mga kalahok, and ang flight path natin dito nagsisimula sa small island going upwards malapit sa may Impala and truck stop. So kung kayo yung mga teams na nagre-rely dito sa may northern side ng mapa, for example Ruins, Racobriera, Ahumada, Campo Militar, medyo malayo ang lalakbayin nyo, pero huwag kayong dapat mag-alala kasi kahit pa paano prepared naman kayong kumuha ng vehicle, which is very very important kasi if you have those vehicles, easy rotation at kaya nga ng first rule, okay, meron ba? Ay, meron. Fearless ba to sa RTC? Ay, the GOAT. Oo, goat. Ang aga, napakaagang bakbakan. Gigil na gigil si Naksak. Grabe naman yun, ginrepuhan. Si idol natin sa goat at dambot nga ang kumuha nun. Sabi niya, nagtitipid ako ng bala, kasi wala pa ako masyadong gamit. Kaya kailangan muna nating saksakin yung kalaban. At yun nga, ang naganap habang yating circle, medyo aligned naman doon sa plane path natin. At yung ina-approach na spots ng ating bro, ng ating STE, together with our Sin, pasok na sa bilog. Isama mo pa yung pwestuhan ng Dread ngayon. KMA dito inaabangan kung nasan na nga ba yung ibang mga miyembro ng GOAT, no? Talagang kung ako sa kanila, ayaw ko makaldereta sa simula pa lang, at yung GOAT natin kailangan gumawa ng paraan para ma-counter attack itong RTC, gutom tong mga to parang unti-unti na rin nagbibigay ng motibo, pero ngayon ang target nila will be the GOAT. And for this time around walang aalis hanggat hindi nakukuha ng RTC lahat ng mga kambing dito, no? Nakakuha sila ng isa, oo, pero meron pa 3 pagala-gala. At for Dilyatka, medyo nanganganib at nangangamba na ang kanyang buhay dito. Wow, nakuha na si XC11. I mean, that's the first casualty, the first blood for this Miramar map, no? So habang nagtatalunan pa yung ibang mga teams, gumagawa na ng paraan ng RTC upang makakuha ang mga puntos na hinahanap nila. Because if you're really talking about RTC, no, look at their position, 15 out of 16. 81, currently 82 dahil sa isang elimination point na nakakuha nila. And they're trying to punish GOAT na nasa pang-5 out of 16, like 152. So kapag ka nabawasan ng GOAT dito, that means mahihirapan silang maka-catch up with Genesis na may 192 points. Tama. At yung ating Genesis nga doon, mamaya tignan natin kung makakahabol, pero sana hindi dahil lamang na lamang parehas ng ating PH teams, and that is one of the sides that we always want to see, na PH lang malakas at PH on top. Pero we have here a few more seconds before mag-close yung ating circle, at on top pa rin yung pwestuhan ng ating GOAT onto our RTC. Kaya kung sakasakaling gusto nilang makapaghigante at makabawi, pwede nilang magawa yan sa kamay at sa tulong ni GOAT 21 dahil siya yung mas nakakita doon sa mga players just right below their spot. Habang yung ating RSG tamang ikot-ikot lamang at nag-iipon lamang din ng mga tamang kagamitan. Nako, tamang kagamitan nga ang kailangan nila, no? So tamang equipments lang ang dapat nilang i-prepare dito sa ating Miramar map dahil I'm gonna be expecting a long game. I'm gonna be expecting near 30 minutes of Miramar map sa unang mapa pa lang, no? Pero for risk, guys, nako, sinisimot nila yung laman ng simbahan. Kumbaga parang, okay, let's try to at least empty out the vicinity. Isa-isay natin din yung mga bahay, no? Hagat wala tayong mga nakikitang kalaban. Kasi mas mabuti nga na mas prepared sila kaysa naman tumakbo sila sa bakbakan or mapasubo sila sa laban na hindi sila armado. So, you need bullets, you need frag grenades. Kanina nga, di ba? Kahit si Rankid, kahit si Federales, sila Dale, ang daming granada sa bulsa. So, mahalaga ang mga throwables, mahalaga ang mga bullets din. Siyempre, hindi naman pwedeng rat-rat ka ng rat-rat tapos kapag naubusan ka ng bala, anong babato mo? Kawali. So, mahihirapan ka niyan. So, kailangan mo talagang mag-adjust, and if nakapukuha ka ng elimination points, pwede mong i-check
yung mga tira-tira, yung naiwan nung na-eliminate mo para ma-restock yung mga nagamit mong items. So, crucial yun. So, for Astro X, wait, 21, nabawi si Gambot sa Asinas. Binabaliktad ng GOAT, binabaliktad ng GOAT ng RTC, Aya. Sabi ko na talagang si Go21 yung kanilang kailangan para mabaliktad, para makapagigante onto our RTZ, and that's exactly what they did. Yung perfect spot ni Go21 ang nagbigay ng intel sa kanyang mga tropa para maituro yung mga players ng ating RTZ, and going for that spray down pa para sa isang sumusugod, pero hindi siya madadown, pero labokon, hinahabol pa rin ng nade ni Go21, pero that will not be received easily by labokon dahil napakalayo niya, idol, na huwag mo sayangan ng nade dahil hindi niya nga matatanggap na pagtago na doon sa loob ng ating bahay habang kalahati ang buhay trying to heal up. Goat Unknown also has that chance para maikutan si KMA, pero most definitely hindi muna lalabas hanggat wala yung kanyang kasama. Ngayon, tingnan natin kung ang GOAT nga ba ang magwawagi sa showdown na to. Somehow, no? After nilang mawalan ng XE11, naging motivation to para kay T21. At ito, motivated ang mga bros natin dito. Ngayon, nagkaroon ng trades. Liquid ang nakakuha kay Jappy, pero they managed to at least eliminate one. Buti na lang, nandito si Rig somehow to cover Jappy up. They can still go for that revive. No? Nakita na nila dito sa radar nila na we can see that some of the members of Time to Quick are trying to get their attention. Federales, nakatutok kay KH, no? That's a good focus. Coming from the guy, at kahit batuhan mo ng granata yan, hindi ka uubra kay Federales. And Federales right now, medyo mainit ang liquid, together with Gus. Nako, I think it's time for them to back off, back away. KH, no? Hindi na talaga ma-revive yan. It's a lost cause kasi bros already had them. At yung dalawang members ng Time to Quick, mukhang mas mabilis pa sa oras ang pagtakbo nila, pero sure ba kayo sa tatakbuhan nyo? I mean, that's KE on the other side. Ang dami na naman, no? Parang wala na talagang safe spot, safe space for them to take, at hindi nga rin safe, hindi rin FAS yung ating RTC doon dahil unknown siya, hinahabol na. We have here also KMA na mukhang sila magkakaroon ng face-to-face. Mukhang eye contact na ko! Parang hindi na-expect ni KMA na may tatakbo nun, hindi niya hawak yung kanyang barel. At eto na naman tayo sa mga buhatan portion inside of the game na buhat yung ating RTC. Tingnan mo, busy si Liliat, kaharapin sila Bukon, tapos yan nun, binitbit lang si KMA. Ganun siya ka-enjoy sa kanyang mga pinagagagawa. GE Masters naman madadown ni FVE Master Toki. Binuhat na naman ni Goat. Ano sabi niya? Pre, dyan ka lang, huwag ka nang gumapang. Binuhat na nga kita, paakyat nangangarap ka pa na makapagpa-revive para doon kay Labukon. Masyado ka makulit. Ngayon, sige, ikaw confirm na nga kita sa oras na ito habang Goat Liliat kasi sinisipat yung last player ng ating RTC doon sa taas, habang Labukon focus na focus kay Unknown right now. Nako po, Labukon, tingnan natin kung malinaw ba ang kanyang tirada, pero kay Unknown ang huling bala para tanggalin ng RTC. They're the first team to be eliminated, pero laban sa Pinas na naman. Elevate and Dread nagkakaroon ng testingan, mga kaibigan, so hindi pa na-eliminate, pero nagkaroon ng exchange gift pa. Ma-knockdown ng isa, pero Nathan, ayun, nabiran na nga niya si Damon. Knockdown din. Dread, nawala na nga ng isang buhay dito because of Coca-Cola. Damon ang namaalam, range na kuha si Kaya. Carilho, umiikot, Campos low. So, nasaan ang panghilom ni Campos, no? Pero meron naman siyang bandage, so buhay na buhay pa. Master D2K, nandito nag-aabang lang din, no? KE, Time to Quick, na hinahunting lang naman ng mga bros. Tapos yung mga bros natin dito na gustong kumuha ng napakaraming puntos. Tatlo na, actually, ang points nila. But for GOAT, wow, they managed to annihilate the entire RTC. So, that's a good start. Pero they lost one already in the process. Liquid, nagtatago sa may smoke habang binabantaman siya dito ng mga members ng Kill Enemy. At yung Claire natin dito, ninakdown si Barney. Not looking good for Barney because Claire, kanina medyo nag-pop siya in terms of elimination count. Tapos ngayon, Skadi pa ang gumante kay Demio. Sabi ni Claire, hindi ko papatagalin to. I'm gonna rush UMP 45, pero maganda ang tutok ni Skadi sa ulo dito ni Jibna, at mukhang eto na nga ang magiging mitya ng Dread Esports, no? 0 points for this map. Tapos sila pa ay isa sa mga na-early mahakdi
para sa ating Dread Esports dahil malamang sa malamang gusto nga nila makakuha pa ng maraming mga puntos. Pero now that they are out of the game, that will not be possible anymore for our match number 5. So match number 6 na lamang ang kanilang tsansa para syempre makapagdagdag ng mga puntos. Yung iba naman ngayon magiging busy sa kung ano nga ba yung kanilang magiging plano because kill enemy having lost to other players, Carrillo and Kaya. Ang kanilang goal right now is to survive as much as possible para nga naman talaga hindi sila mapitasan ng maaga or hindi ma-wipe ng maaga at magkaroon pa ng tsansa for that placement points. Habang dito ang placing naman ni PBE Dale ay nasa gitna, Vince G. Yung estudyante mo, nasa gitna ng mga GE. Anak ko, estudyante, pero mukhang veterano gumalaw tong si Dale. Kung kanina, palong-palo yung mga granada niya. Tingnan natin kung madadala ba ni Dale dito. Yung mga granada moves niya dito. Tingnan natin kung makapagbomba siya dito. Kasama ang Playbook Esports sa may kabundukan ng Pekado, no? Kailangan madala niya yung init ng Erangel dito sa Miramar. Beat the heat talaga, no? Pero as we can see, hindi beat the heat, kundi Jack and Jill kasi they're up the hill. Mukhang hindi nila ipepetch yung tubig, kundi ang mga ulo ng Genesis Esports. Pero for Genesis Esports, we cannot deny that they're so familiar with the high grounds, no? Together with Yangon Galacticos, ito yung mga teams na dapat mong irespeto sa high ground. And Yangon, I think hindi pumari sa kanila and they chose to descend because parang nakakita na sila ng target. And as for Fearless, fearful sila sa blue. So kailangan nilang tumakbo, papasok ng bilog. Yun talaga muna yung kanilang kailangan gawin dahil naiiwan na naman sila ng ating circle. Meanwhile, gitnang-gitna, nandyan yung ating flavor. Yung ating Flash Vision Esports. Naging flavor? Baka kasi yun, foreshadowing na sila yung mga kainin lamang ng mga kalaban. Or baka naman din yung ating Blue Zone later on. Pero RSG moving forward as well. Napaka-vacant, napaka-empty ng ating Hacienda del Patron dyan sa may bandang baba. Habang yung iba siksikan doon sa lower half around the area of Power Grid. RSG nagkukubli dito, taking fortress doon sa kanilang compound. Safe na safe pa naman, yes, pero pag sila ay na-sandwich in between Flash Vision, in between our YG, doon sila magdadalawang isip sa kanilang pwestuhan. Ngayon, medyo katahimik pa ang ating kapaligiran, no? As we can see, yung risk guys, ine-enjoy mo nila ang kabahayan, no? While I think they're expecting someone to be here, no? So, San Martin area, no, medyo vacant. Parang ghost town na nga to kasi sila lang ang tao. Pero, syempre, they're just trying their chances. Pasok pa rin naman sa bilog ang pwesto nila. Pero nearby, I think that's Flash Vision. At po kami Flash Vision, nakita na nga nila na may taong gumagalaw doon. Hindi pala ghost town to, sabi ng Flash Vision. Mayroong gumagalaw doon. So, might as well exterminate the ghost, sabi ng Flash Vision. No? Yung ghost na yon is yung risk guys, natin na nagtatago lang sa may Gedli. So, risk guys, anytime soon, is gonna wait for that right opportunity. Pero si Claire, no, ito na yung time opportunity for them. WT nakita dito si Liquid, time to quick now out, elevate, nagpapakilala din sa Yangon Galacticos. Hello, I'm Claire. Hi, I'm from Elevate. Nakita niya na ang Yangon Galacticos and now hindi na siya patumpik-tumpik pa. Pero na-revive. Sayang nga lang ang pakilala ni Claire doon. Sayang talaga, pero dito naman, tignan natin kung masasayang nga ba yung ginagawa ni Erangel onto Fearless 1 second habang yung ating YG is in front of our goals, pero hindi na sayang dahil na-confirm pala yung ating 1 elimination onto our Fearless habang YG nandito pa din, buhay na buhay. Dapat dito tinatapos na natin agad para hindi na nga mag-add ng mga points. Now starting off with 2 eliminations, most definitely they would want to push with that momentum. Habang speaking of push, mukhang magkakaroon ng push. Elevate Claire sa likuran. Goat Neliatka ang makakakita sa kanya pero siya ang madadaan and an easy confirmation para kay Neliatka dahil medyo open yung spot ni Claire right now. Dadagdag pa yung ating Blue Zone at si Go21 nga nakapag-push forward na para rin siguro makuha yung ating buggy at mga gamit. Uy, mukhang hindi importante sa kanyang gamit. Mas importante yung ating buggy kaso butas ang gulo. Butas ang gulong is either iwanan ang sasakyan o baka maghanap ng bago. So let's see kung ano nga ba magiging pasya ng ating mga kalahok dito, no? So Wako, nakakita na isang member ng Fearless. So on their position, no, aside from Fearless, GG is still there.
Ang kailangan lang nilang ingatan dito will be the flash vision. Tapos itong mga kill enemy natin dito na ipaglaro ng lulubog, lilitaw. Sa mga Harami bro, charging in right now. Kompleto po sila. Sarang si Rig na lang atang hindi nakakuha ng elimination points. At mukhang ito ang goal ni Rig ngayon. Kailangan kong makaisa. Federales, nag-focus sa Elevate. Elevate ang nasa likod. Pero grabe naman ang tutok ni Rage doon. He knocks down Coca-Cola. Nathan naman ang sumunod. Federales, hindi pa rin natitinag sa mga tutok niya. Kill enemy. On the other hand, tinanggal ni Rig. Ito yung hinahanap ni Rig. The first elimination points. But West, he goes in for the member of the playbook. At I think that's Moonboy na na-knockdown. WT, he goes in for the GOAT. Liliatka ang napurnada. Both results are in. Harami bro, 80%. Range, ay nalaglag si Range. Pero si Nathan nandito. Hindi na nagsayang ng oras. Range, tinanggal sa usapan ng Elevate. Sayang yung ginagawa ni Range doon. Nahulog sa maling tao si Range habang smokes are now being held by our Elevate para sila ay mapalibutan at para matakpan yung kanilang ginagawang healing up operations doon habang GE West Carry binibigyan ng magandang operasyon ng ating Sin Esports, knocking down one more from their side habang Bro Jappy preparing that knee naman onto our Elevate PH versus PH. Sino kaya masasaktuhan mo kung wala pa rin Bro Jappy naman mukhang may hahagisan doon na hindi natin nakikita habang Elevate Nathan makakasalo ng kalahating damage ng nade at muntik-muntikan pa ito isa hinahabol sa ng ating granada na habol ng tuluyan kaya naman Nathan na maalam. Nathan na maalam, so kailangan muna ni Nathan dito mag-recover. So Scotty right now, ini-sprayan na natin mga bros. So ang ating mga bros natin kumakapit na pero si Dale na dali ni Wako. Jappy, he goes in for Nathan. Jappy is gonna come close. Sa ating mga elevators is getting complicated para sa mga bros natin dito. Skadi ang tinupuruan ni Jappy pero nakatanggap siya ng damage. Nandun yung suporta ng Elevate, no? So, grabe yung serye between Elevate at itong si Skadi. Nakita ni Lucy. Coca-Cola, kailangan na niyang gumalaw. The blue is almost there sa may bandang likuran niya and if hindi siya gagalaw dito, the blue is gonna punish him so hard because we're talking about the stage number 4 ring. Naka po, bumagsak na yung kalaban niya. I think the Strangers Esports or I think the Scotty. Oh, it's Lucy. Ooh. And the NC2, no, collaborating para matanggal ang Elevate and Elevate. Unfortunately, they got eliminated. Sayang yung 6 points. But for the bro, they can still get more. Acquire more kills. 5 eliminations is not enough. For Strangers, 4 ang puntos nila. Dapat yung ating bro, makapwesto na rin inside. Tapos, ayan nga lang ang problema. Kapag sila ay nakapwesto yung ating ST naman, sila rin ay makikita. Sabi ko sana, iba muna yung tignan ng ating Strangers Esports. But they have no choice but to battle it out with our bros because they are the closest opponent. Unless, ayan yung ating mga bros mukhang iikot doon sa may eastern side para magkaroon ng empty spot. At meron din dyan actually hulog ng langit na airdrop. At pasok naman sila sa ating next circle. So nothing much to worry about. Pero yung ating YG, yan ang ating kailangan pagbuntunan ng galit. Kailangan ubusin na yung mga yan dahil kung hindi, pwede pang makapagdagdag. Pero dito rin PH versus PH na natin nakikita PBE versus our Sin Esports continuing with their engagement. 4v4 is what we are seeing at ito ba? Halos similar no yung nakita nating highlights ng ating nakaraang mga laban na napakalupit. Will this be around 2? Pero sino naman kaya ang mananalo? Sino naman kaya ang mananalo dito? This is getting tricky. This is getting out of hand. Ranked Cool, nag-aabang lang. Playbook Esports ang kalaban nila as well. So, Cool, Wako, Blanks nandito sa area. Probably assessing. Pero for the members of Playbook, no, they still have that high ground control. At baka magulat dito ang Sin. Monboy, pwede manggaling sa gilid at panggulat. Pero buti lang, hindi siya natamaan doon ng fall damage. Dito, sino ang bumibira? Pero yang lang nakita si Onyx at mukhang yang Galacticos gusto humabol, nagseset na ng goal. Pumayes ka po si Dakir pero napilitan bumaba dahil naplatan ng kulong and good game. They got eliminated by the Yangon Galacticos. They wanted to catch up sa ating mga bros. This is not looking good. Yangon, if they get the chicken, they might end this night na sila ang top 1. Pero sabi ni Ransom, sige, mag-line up muna mga RFG risk, guys. Mukhang kailangan nyo na banlawan para matawag kayong wins, guys. At mukhang banlaw na sila.
Sabi ko na dapat talaga tinatapos yung YG and we should not allow them to get more of those points because if we give them that space to do so, talagang magdo-dominate din ang isang Yangon Galacticos. Ganun sila trumabaho, medyo tahimik, tapos pag may chance lahat ay tinitake, pero doon mo ang may chance din nga ba yung Playbook Esports at yung ating Sin dahil sila ay nagsisibakbakan. Last player na lang pala yung naiiwan for our Sin Esports habang FVE is here right in front of our RSG and Playbook Esports pwede rin na makisawsaw dito sa ating bakbakan habang sila nasa labas nating bulog. Talagang ipitan. Kung ipitan, gatekeeping is real. RSG ba ni Secure SE get to naman imada down ni Federales yung kaninang magkatabi doon sa may southern side at ay mukhang itinuloy na yung kanilang engagement. Mukhang itutuloy na kanila dito. Master Vape right now, he's gonna try to at least punish yung mga masters na nasa kabilang ibayo, no? So Master Vape, si Osal, gusto yata maghanap ng magandang high ground. Going in for the flash vision. Flash vision, medyo marami pa sila dito. They have the numbers game. 4 pa sila. So pwede pa nilang i-punish dito yung risk, guys. Actually, it's a 1 versus 4. Pero sabi nila, since isa na lang naman yon, we can also focus on Fearless. Dahil nag-iisa na lang naman dito si Ranzer at itong si Master Toki. Chine-check niya kung may plat ba, may butas ba yung gulong, no? Sabi niya, okay pa naman, pwede pa naman. Pwede pa natin pagkakitaan to, pero yung sasakyan sumabog na. So it's all about the smokes. Risk, guys, they're trying to survive in this chaotic battlegrounds. Laban ulit sa power grid. Well, Strangers Esports, they managed to at least get out of this game. But they are going hard. They are going near. Yangon Galacticos. Are they gonna commit? Magko-commit pa sila papunta ng YG? Bros are also there as well. They can easily go doon sa may circle. For Genesis Esports, sabi nila, okay, let's go in the middle. Flash, nakita ni Federales, nag-line up pa nga. Gusto lang naman niyang i-check, pero he's going! Papunta kay Master Vape. Nag-park dito si Master Riggs, pero si Master Riggs ang nahuli. Hindi na na-clash si Master Vape, and he's gonna be out. Ngayon naman sila ang may tsansa para mapag-heal up dahil ang ating Playbook Esports naman ang kanilang next contender ang nakapila sa kanilang laban. Meron pa silang engagement dito habang Nades ang inihahagis mo ang sasakto nga ba. Muntik-muntik ka na, sayang nabitin yung kanyang pagkakahagis pero hindi nabitin dahil Michi with that mini 14 will go for that knockout. Master Toki babagsak habang si Yas babawi naman kay Monboy pero hindi siya natuluyan kaya up and live pa rin lahat ng ating PBE at pwede pa nilang ma-wipe out yung ating FVE habang yung ating tinignan kanina na laban doon ay tamang heal up muna sila sa mga oras na ito sa pagliit na naman ng ating circle. This could be anybody's game, Vince G. Yung ating 8 teams, lahat nakikita nating init na init, gigil na gigil with a lot of eliminations mo. Ang G lang ata yun na pagkaitan ng mga kills dahil si Zero Elims tapos siya na lamang mag-isa which is si GE Flash. Speaking of init na init, si Monboy, biruin mo, nasa kayo sa baging nag-aapoy. Diba? Parang ali-tap-tap na nag-aapoy yung bundok ng bagi kasi sa sobrang sunog no? So, Monboy and the rest of the Playbook Esports, they're doing so well, getting 6 eliminations dito sa mapa na to. Pero, alive pa ang bros, alive pa ang Yangon Galacticos. And as we speak, they managed to get 1 elimination on that fight. Ranzer from Fearless is trying to repel the YG. Ranzer, that's a good nade towards Rix. Flash vision right now. Isa na lang nakatayo. But Oreki, can he still fight? Nandito ang Yangon Galacticos, Cutie Loki somehow waiting for their prey to come close. But, sabi ni Ranzers, might as well deny me. Dito sa blue. Ranzer did not get inside the circle, but instead, pinagdamot niya yung sarili niya at eto maganda. Aya. Gets low, he goes in for 1 member of the Yangon Galacticos, but Cutie Loki is now riding the buggy. He's going in the middle. So naghahanap siya ng pwedeng masipat dito, but Master Rex hindi na siya marirevive pa. Oreki na lang natitira. So this is gonna be a confusing time for the Flash Vision. But we still need to fear for YG dahil hindi pa sila nababawasan.
Naku, nakapag-revive na naman yung ating mga Yangon Galacticos. Sabi ko sa inyo, kailangan natin itong tigilan. Kaya lang, nag-try naman yung SEA, although they were not able to secure that one. Habang Cutie Loki, we have here facing him with our 762. Nade naman ang kanya ipapaula, pero Nade din manggagaling sa may likod. Kailangan mag-ingat ni 762 dahil siya ngayon ang focus ng lahat ng ating teams at talagang nakapag-concentrate sa kanya yung mga bala at yung sakit ng mga granada. Pero makikisaw-saw si G Flash na nag-iisa. Siya pa ang makapag-confirm doon sa Exchange Esports at sila ay babalik sa kanilang warehouse para pumasok sa loob at para magkaroon ng cover, and both of them are outside of that circle. So mukhang nag-iisip-isip na rin sila na pumasok muna dito sa ating bilog Say Cloud. Heavily damaged, pero napakatibay ng bombunan. Buhay na buhay pa rin, pero mada-down. Galing naman kay FE Ureki doon yung ating mga YG, but now G Flash, the last player, mako-confirm pa nga si Bro Jappy na wrong turn yung ating tropa. Sana hindi na makaisa pa dito si Flash onto our harami, bro. Pero si Bro Rig makikita ni gets low at mababawasan na naman yung ating mga bros, leaving only Federales. Yes, no doubt, kayang-kaya to ni Federales, pero mahirap talaga pag mag-isa ka na lamang sa buhay. Tapos marami pang pumapaligid, maraming umaaligid-aligid sa kanya sa mga oras na ito. Facing it with GE Flash. Let's see what will happen later on. Let's see what's gonna happen here right now, Aya. The bros right now, mukhang sila ang pinupunterya ng mga Strangers Esports. Federales now down on the floor. Dininay ng Strangers Esports ang bro natin. Tinanggal. 7th place. Meron pang Yangon Galacticos. If Yangon Galacticos did well on this map, pwedeng sila ang magtapos na first place. Yangon Galacticos, they eliminated the Flash Vision. Umaandar ang puntos nila, Aya. Kahit si Del nahirapan kay Say Cloud, mukhang tinapos na nga siya dito. And Playbook Esports is being punished. Even Sin right now. Wow! Strangers Esports, mukhang umaani ang Strangers Esports. If there's one thing that I want, Strangers and Yangon should fight. Pwedeng Strangers, sila makakuha ng manok or probably gumawa ng paraan na playbook para makastick, because you need some priorities. You need to make sure na kapag ka nakuha mo yung tamang bilang, one boy being knocked down by the nade dito by Say Cloud, yung tamang bilang ng tao na kaya mong i-control, doon ka lalabas. Ayun ang kailangan paghandaan ng either Playbook or Strangers Esports. Pero it seems like Yangon Galacticos, Aya, sila ang nagko-control ng tempo ng larong to. Sila ang nagko-control, kitang-kita natin yan dahil kahit na nga dalawa ang PH team sa atin dito na possible silang masipat, they are maximizing their stay, they are establishing their dominance. Kahit dalawa yung kanilang kalaban, talagang ginagawa nila yung kanilang ways para makapaglaban both of the sides. Meron tayong half na nandoon nakafocus sa STE, yung other half ay nakafocus naman sa ating Playbook Esports at palitan lamang. Gitnang-gitna sila ng ating bilog. So ito na naman ba yung chance ng ating YG? Ayokong nakikita yung ganito kasi kanina ko pa nga pinapatigil sa inyo ang arangkada ng ating Yangon Galacticos, and seeing them inside of this top 3 is not looking so good for them, Vince G. Well, ito na. Top 3 teams natin dito. Nagiging intense na ang bakbakan. YG, Strangers, and Playbook. NC2 nagsisimula na. WT ang kanyang punteriya. 3 na lang nakatayo. WT needs some help. Strangers, you need to confirm this para mabawasan ang bilang ng Yangon Galacticos. NC2, nahihirapan pang sulipat kasi natatakot sila na baka malitaw sila sa radar ng Yangon Galacticos. Romeo Boy, pinapahirapan ng revive pero gumagalaw ang Playbook. Gumagalaw ang Playbook. Gusto yatang lilang likuran ng Yangon Galacticos, Aya. WT, hindi ba revive Raimon sa likod. May sumamo na sasakyan. And Raimon right now, half a life left. WT, mukhang hindi na aabutan. Magiging kabuti na lang si WT dito sa disyerto ng Miramar. And Strangers is now trying to get caught of this situation. Nalalaman nila na nakakaroon ng engagement yung dalawa. Na pwede nilang salihan dito. Pero Romeo Boy, oras ang kanyang pagitan dito. Gets low. Ayusin mo, kulang ka sa pick. Itaas mo, tutok mo, na-revive na si WT. At 2 versus 1 pa nga kay Gets low. Gets low. Kailangan patapayin si Romeo Boy. Nako po, natapapa siya. And now, NC2 somehow. Nakuha niya si WT. Ang QT Loki at si Mitchie. Nagkakaroon ng palitan na. Yangon Galacticos, dalawa na lang natitira. 2 for 2. Dalawa para sa Yangon. Playbook, dalawa din. Isa na lang nakatayo. Strangers is still here. Strangers right now. 1 versus 1 versus 1.
What kind of a Mexican gosh. standoff is this, Aya? Oh my gosh, grabe yung kaba ko ngayon kasi pag nakapag-heal up, yung ating mga YG magkakadikit kasi pwedeng makabawi. Pero on that push right now is STE Lucy. Kaso sino kaya ang mababawian sa mga oras na ito? YG, WTZ, babagsak. Uy, going for that spray down na talaga si Lucy. Pero hindi umabot at natapos ang buhay ng ating STE. Dapat ngayon PBE ang sumausaw sa ating laban, and WTZ will now be secured. The 3v1 is our situation. Habang sila nagpaprioritize na mag-heal up. Going for that nade naman para madagdagan yung splash damage na tagap Yomnom ng Odnum. Ano kaya ang gagawin? Rayman as well is here going for all those troubles. Ibuso na lahat ng pwede nyo ibuo sa Cloud. Mapapasaihay sa Clouds. Last pair, last kill to Loki at ang chicken madedenay sa ating YG makukuha ng PBE. Playbook Esports! Back-to-back chicken dinner para sa kanila ngayong araw na to. Isa sa Erangel, isa sa Miramar, at grabe yung pinakita ng PB in that fight, no? Pero we cannot deny that somehow nabibigay ng motibo yung Young Galacticos na sila ang gustong mangibabaw dito. But Playbook Esports, a very nice opportunity for them to overtake the Bros, who's currently the number 1. Tinulak lang nila, pero sabi ng Playbook, kami naman muna. Pera muna, Bros, ha? Babantayan natin yan kasi Young Galacticos is trying to catch up on you. So, hindi nyo muna mamasamain, kami muna yung nasa taas kasi Yangon is trying to score more points. Nakakatakot yun. Back to back, no? Tama, yung ating chicken dinner for our Playbook Esports. So talagang well-deserved ng ating mga tropa yung ating manok. Nakakakaba yung uli nating mga moments, Vinci, STE versus YG versus our PBE. At yun yung mga moments na sobrang crucial, lalo na nung umabot sila sa 1v1v1. Hindi mo na talaga alam kung ano yung ipaprioritize mo. But at the end of the day, lahat pumabor sa ating Playbook Esports at sila nga ang nakakuha ng manok. That was crazy. Miramar talaga, sobrang crazy ng mga nagaganap na bakpakan, no? So nagsimula tayo sa early engagement between RTC and I think that's it, guys. So nagkaroon tayo ng mga pakiramdaman, no? Agad-agad. Dread Esports, unfortunately for them, natanggal din sila sa usapan, no? Dread, Time to Quick, RTC now being eliminated, even GOAT, Elevate. Tapos ang nangyari dito, Yangon, may motibo nga talaga na gusto nilang kumuha ng napakaraming puntos. No, Master Vape somehow ginagawa niya, gusto niya sana i-clutch dito yung flash vision, pero it's not enough. So, Yangon Galacticos ang tumapos sa FB. Tapos, yung bakbakan series ng YG at ng Strangers, hindi na tapos-tapos. Nagkaroon pa ng third party dito ang Playbook sa kayo mga bro. Tapos, mas napalapit pa yung bro sa kapahamakan dahil somehow Genesis Esports did manage to contribute on that encounter and flash. Sa wakas natanggal din. Umabot pa nga sila ng top 4 and dito na nagkaroon ng shuffle. 3v4. Tapos hanggang sa nangyari dito, bumulagta lahat sa floor. 1 versus 1. So nakagulo-gulo na up until they confirmed yung mga bodies na nakikita nila one after another. So, mas napadali ang buhay ng Playbook because they managed to take full control over the situation. Ayan, wala na si Cloud, wala na si WT, hanggang si Loki, cute Loki, tinanggal sa usapan. And ang MVP pa rin, kahit siya yung huling natirang member dito, Aya, will be this guy. Nako, si cute Loki pa rin pala makakuha ng ating MVP title, and that will be 3 elements for him, 4 knockouts, 4 assists, 448 heals, 2843 survival time at total damage of 8-2. At ang nakita natin dun, no, kudos din talaga and props to our Strangers Esports dahil sila ang isa rin sa naging daan para mabawasan ng tuluyan yung ating YG. Tapos naging confirmation na lang for our Playbook Esports, lalo-lalo na yung mga nade na inihagi sila at mga mollies na talaga sumakto nga dito sa ating Yangon Galacticos. Pero at the end of the match ay si Cutie Loki nga ang nakakuha ng ating MVP title dahil siya ang napagdala ng mas madaming damage para dito sa bakbakan na to. Ngayon, talagang ang ganda ng bakbakan, no? Hindi tayo binibigo ng Miramar, Aya. Kahit pa paano, itong si Loki pumupuso eh. Pero buti na lang mas pumuso ang ating mga kababayan, no? Shoutout sa Strangers because they are trying to control the Yangon, but of course, it's Playbook again to get that chicken dinner sa Miramar. So, parang feeling ko
Playbook is definitely on a run na parang, guys, gusto namin mag repeat back to back chicken dinner dito, no? Sulitin na natin, di ba? Last map, last week, last day na rin naman to. Kaya mas maganda na atin to. So Playbook, no, parang bumabalik na sila, no? Even with Dale in, tapos sila Monboy, o sila Michi, sa si Raymond, they're working collaboratively. Sobrang ganda ng performance nila, and almost 29 minutes on the map. Sobrang effort talaga ang kailangan ng Playbook Esports dito. Yes, they did so well in the past few days, pero yung consistency, yung pag-maintain mo talaga medyo nanganib, pero at least they're back already. Even yung bros, humahabol pero nahabol na ulit ng Playbook. Nagkakahabulan, halinhinan lamang yung kanilang mga puntos, pero ang titignan later kung ano nga ba yung maging difference and changes onto our overall leaderboards. Pero overall, stats muna tayo dito para sa match number 5, 60 kontra sa 70. Elims to knockouts, 10-2-4-9 total heals, revive to 25, throwables use napakadami rin with 291, 303 naman ating drive distance, 391 longest assumption distance, habang headshots of 18, 28-43 survival time at airdrop suited. Hindi masyadong marami, pero at least merong dalawa na napakinabangan. Well, for overall stats, no, talagang ang dami talagang naganap dito. Match number 5, day number 5, akala nyo tapos na to, pero no. This is just the preparation for what's to come. This is definitely the final showdown. Ito na yung huling bakbakan, no. Sabi nga dito ng mga kanta na paborito ng tito natin, it's the final countdown. O, di ba? Hindi na kaya ni Vince G kumanta, pumipiyok na. Kasi nga, final pa sa final to. Pero mas final na to score na to, no. 24 Playbook to Yangon Galacticos 13 elimination points. So 19 total points for them, which is really great. Bro, started kayo parang naka-6. Bumawi naman sila sa elimination points. Strangers, somehow umikit din with 13. So ito yung match standings natin, Aya, for the entire map number 5. Pero ang gusto ko talagang makita ngayon is yung overall plus yung pwedeng mangyari sa huling mapa ngayong gabi. Tama, yun yung ating pinakagustong makita for now, habang lahat ng to magta-translate at mag-a-adapt nga sa kanilang mga maging puntos onto our overall standing. So yan muna ang ating titignan, pero maganda nga ang ginagawa dito ng ating PBE, balanseng-balanse yung kanilang magiging points so far, and they are one of the PH teams na grabe yung aggressiveness na pinapakita sa atin. At dahil nga dyan, now they are claiming that number 1 spot with 229 overall points, habang YG naman dito with 227 na dos lamang ang pagitan. At yung ating bros, kaunti lamang din ang naging difference with just 4 points, 223. G with 198 tied up sa Osja na now pushed on to that 5th spot. Goat with 157, Dread with 136, tied up na sila ng Sin, habang Elevate man with 131. XQS also pushed down on that 127th spot. ST may 121, Fearless with 116, RSG with 105, Max here with 96, KE with 93, Time to Quick with 88, GG with 86, RTC may 82, FD with 51, at God7 with 43. Well, this is the overall standing at nalalapit na tayo sa ending. Yung dulo nakapanabik-dabik. Pero yung mga 229, 227, dalawa lang ang pagitan ng Playbook at Yangon. And hindi nalalayo ang Harami, bro, Aya, because they just need to catch up. Maybe a chicken dinner could settle this for once and for all. Pero now I can see, pwedeng magkaroon tayo dito ng targets. So, if ang ating mga kababayan is playing by the book or probably taking notes on what's happening right now, well, ano na nila yung puntos, tapos ang gagawin nila will be, okay, hanapin natin yung drop spot ng Yangon Galacticos. If ever na ito talaga sila, i-eliminate natin kagad. And then, wala na tayong problema. Pwede natin sila itulak. Playbook bros can live collaboratively. Happy. Sila na bahala kung sino sa kanila gusto makakuha ng huling manok, sino sa kanila gusto mag-top 1. Kasi kaya na kahit sino sa kanila eh. But, the thing is, this is the final match. So, kailangan ko makita na ibinibigay ng bawat isa sa kanila yung kanila makakaya, pati na rin yung mga balibagan sa second floor. Baka meron ulit, di ba? Parang kahapon. Ginawang wrestling, no? Talagang balibagan eh. Pero
going back to what you said, ito na talaga yung huli nating chance, huli nilang chance actually, inside of the match, inside of PMCL League Stage Week number 3. Talagang buhusan, kung buhusan na to ng powers, ng energy, ng lahat. At dito naman, ibuhos na rin yung supportan nyo for our latest version na version 3.4, which is called the Blood Moon Awakening Team Mode, na nandito na nga para sa ating lahat na ma-enjoy yung ating mga new themed areas, yung mga items, yung transformation mechanics, at yung ating PvE game play. So the Crimson Battle begins right now. Don't forget to download the app and update to the latest version of 3.4 para ma-experience nyo lahat ng mga kababalaghan at ng mga enjoyment na idadala sa atin ng bagong update na to. Yan, sa mga hindi pa nag-update ngayon ng version 3.4, well, hinihikayat namin kayo na i-update ang inyong mga PUBG Mobile, di ba? Kaysa ma-miss out nyo yung mga magagandang bagay like hovercraft and of course yung mga MP7 na dual wield. But, aside from the 3.4 version, nandito na ang Royal Pass A9. So, kapag hindi nyo pa nabibili ang Royal Pass A9, you'll miss out. Kasi, binuhin mo, with the rebate of 720 UC, max rebate na yan you can get all of these stuff. So, isipin nyo lang, it's like this. Gumastos kayo for Royal Pass A9, tapos, ang balik sa inyo is mas malaki pa kumpara sa ginastos nyo. So, imagine this, yan yung mga nakita nyo, no? For a specific amount of UC, ang dami mo pwedeng makakuha na napakagandang skin, na napakagandang taunts, and of course, yung mga cosmetics ng ating baril, eroplano, ng mga buggies and all that. So, huwag nyo nang sayangin ang pagkakataon na kunin ang bagong Royal Pass A9 kasi hanggang November 14 lang ito. So, mga kaibigan, let's prepare for the last Miramar map, ladies and gentlemen, dahil ito ang napupulsuhan namin ni Aya. Eto nga ang ating napupusuan, no? Strangers Esports for me, bros. For Vince G, actually parehas nga kami ni Contra. Malamang nagbasa rin to dun sa mga laban natin kahapon, habang tatlong Genesis Esports for Sir Cloud, Sammy, and Krim. Parehas naman na Bling X and Stalker goes for Playbook Esports. So si Vince G lang po yung mag-isa ngayon na cheering for Harami, bro. Kasi actually, that is really a good pick, no? Kasi alam natin na ito ay maghahabol ng mga puntos. Mas lalo nilang gustong magdagdag ng mga points because this is the last chance at nandun nga sila sa third spot. So why not make it to the first? Alam naman natin na yan ang madalas talagang goal ng ating Harami, bro. Habang sa akin naman, for Stranger Esports, I know that they are also getting into the momentum at given na ito na nga yung last day at last chance, malamang sa malamang, gagawa rin to ng magandang mga highlights. Well, I agree. I think Contra is definitely agreeing with your statement, no? Strangers Esports, no, nakita mo naman na umabot sila sa top 2, top 3. So, hindi biro ang inabot ng Strangers Esports, no? After weeks or days of catching up, after how many matches, talagang nakita natin na somehow Strangers Esports, they managed to keep that consistency and umabot pa nga sila sa top 10 natin for this week number 3. So, Strangers is one of the teams na dapat natin i-watch out, no? So, itong huling Miramar map natin talaga kaabang-abang dahil each and every one of our viewers, shoutout sa mga viewers natin dyan from all across different platforms, Facebook, YouTube, TikTok, no? So, alam natin na iisa lang ang panalangin at ang hinihiling ng ating mga kababayan dito is dapat lahat ng mga Filipino teams ay pasok. And itong live natin na to, Aya, is very, very important for Exquisite. Nanonood yung mga yan, sabi nila, kahit day off kami, we are watching, baka bumaba pa yung pwesto natin. Yun talaga, sabay-sabay tayong kinakabahan, sabay-sabay rin tayo naging hopeful actually for them to get inside of our grand finals, pero get inside na rin para sa inyong mga votes. Huwag niyong hayaan na hindi mabilang yung mga boto nyo dahil huli nyo ng chance to guys for the league stage. Why not give it your all? Kaya naman don't forget to vote dyan sa QR code na nasa aking baba. Scan nyo lang tapos meron kayong form na mapupuntahan at doon nyo iboboto kung sino nga ba ang inyong favorite page team na feeling nyo makakakuha ng huling winner chicken dinner. Yan, kailangan ko nang makita ang mga kaganapan dito, no? Kailangan ko nang isuot si Vince G with glasses. Kasi dati, pag nagkakas ako, nakasalamin ako Ibig sabihin niya, seryoso. Ngayon, seryoso na talaga ako dahil kaabang-abang ang ating mga happenings dito sa Miramar map, no? Ang magiging katanungan dito, Aya, is saan niya ba dadaan ang eroplano?
Ano nga ba ang ending? Saan nga ba ang bilog? Ano nga ba magiging rotation ng ating mga players? No? Kasi mahalaga yan. So, itong mga factors na sobrang random sa PUBG Mobile, lalo na sa Miramar map, hindi naman nila pinipili yan. Hindi naman na-accept yan sa una pa lang. Kumbaga parang, sige, dito na lang tayo sa gitna, dito na tayo sa may bandang baba, pag-establish ng bilog, tapos bahala na kayo sa buhay nyo. Kasi naman ang goal ng PUBG Mobile ng Battle Royale game is to survive. And kailangan mo mag-survive para makakain ka ng napakasarap na manok. And for this last map, kailangan nilang mag-survive dahil ito na yung last shot nila para baguhin ang kapalaran nila when it comes to the league points. Ayan, dahil tayo ay stretching muna tayo. Muna tayo, warm up ng onte, loosen up a bit dahil last match na ito para sa ating lahat. At ito na nga ang ating huling pagkikita for PMCL Fall Split 2025. Baka mamiss nyo kami na Vinci at baka mamiss rin namin kayo. Shout out kay Ashley29 to Monkey D. Ayan, shoutout din kay Kuya Lord. Tinatanong ni Ashley kung ilan ng kulay ng head ba na meron ako. Binilang ko kahapon, 8 siya. 8. So, kompleto ko ang mga colors. Kaya lang di natin nakita yung ibang mga kulay. Actually, may green ako. Tapos nung tinry ko, parang wala akong headband. Kasi nabura dahil nga naka-green screen po tayo. So, ayun, hindi ko na inulit. So, nagbago tayo ng color. Pero now, we just have 30 seconds on the clock. At huli na namin ding bilang to para sa ating countdown. We are now gonna start dito sa huling mapa natin in Miramar, huling game for the league stage. Aya Place and Vince G. Baka kasi wala tayong time later. Kami ay nagpapasalamat sa inyo lahat at sa mga sumuporta sa amin at sumuporta sa lahat ng aming mga teams inside of the game. Ito na rin ang huli nyong chance para ibuhos lahat ng inyong support. Hindi na akong salita mga kaibigan. Pinosting ko na lang talaga yung heart Sabi mo nga, di ba, baka wala na tayo screen time mamaya kapag katapos. So, yun, nagpapasalamat ka kami ni Aya sa lahat ng mga nanonood sa atin dito sa live, no? Facebook, TikTok, YouTube, sa mga nag-watch party yan, shoutout kay Otis Portro, shoutout din sa sarili kong live yan. You know, guys, yan, no? Di ba, nahihirapan ako kasi nagtataka yung mga yan. Sabi nila, si Vince G nagkakas, tapos biglang kinakausap yung mga viewers. Sabi nila, ginagawa ng tao. Tapos hindi ka nila naririnig. Kasi nga, ang naririnig lang nila, headset. Ako lang. Oh. Diba? Naka-headset ako So, pero anyways, yan. Shoutout sa lahat ng mga nanonood. And I hope that you guys are having a great night. Kasi yung mga players natin, walang duda, nag-e-enjoy yung mga yan because they're doing so well. At ang kagandahan nito ay, eto na. Parang ito na yung pagkakataon ng ating mga kababayan, mga Filipino teams natin na magbigay ng pangalan para sa Southeast Asia na parang Pilipinas naman. Kasi, bibuhin mo, top teams natin from all across Southeast Asia, Thailand, Indonesia, Malaysia, Vietnam, yung apat na yon, diba? Top 4 teams na yon, naka-Super League na nga sila. Pero parang ituloy lang natin to, Aya. Malapit na rin tayo sumali sa Super League. Sana, diba? Sana. And speaking of makasali, actually kaya busy ako kanina, nagko-compete ako kung makakasali nga ba yung ating XQS. Basing off on our previous points doon sa match number 5, yes, abot pa naman. So dito na lang talaga, deciding factor yung ating match number 6. Pero I really do hope na miracles happen para dito sa kanila at sila nga ay makasama. Kompleto tayong lahat doon sa ating grand finals. Habang dito, kompleto din, maraming kupudan inside of Picado. Bros are right here, RTC as well as our FVE. Grabe, no? Alam naman natin talaga na ang Pecado is one of the bros territory. Harami bro right now, they wanted to establish their dominance in Pecado. Pero ang humahamon mga kaibigan, dalawa. It's gonna be the RTC and the Flash Vision. Flash Vision, we all know that these guys are desperate for points. Kasi on the overall scoreboards, on the top 16 na meron tayo ngayon, Aya, hindi na nga pinapakita ng direct para daw may sabik factor. Flash Vision is way too dead last. They have to work more on their points. Kumbaga parang if they need to be so aggressive, they have to do it here, right now in Pecado. They have to eliminate RTC. They have to eliminate Bros. So the Harami Bros right now is one of the threats na kailangan i-survive ng RTC. But
Aya, we cannot deny that RTC is also making some noise. They're making some statements. Nakahabol din ang puntos yan eh. Naghahabol talaga ng puntos. Lahat naman sila actually, lalong-lalo na kung yung kanilang point, nandun sa pinakauna nung sunod na prize pool. Para syempre, pag nakatawid na sila ng isa pang tier, dagdag din ng around 300 or 150 USD. Malaking bagay na rin talaga yon. Habang dito, let's have a beautiful day. All of you beautiful people. Day. Wala lang ako boses, Aya. Ayan, nagsikantahan po. Dahil nga naman, we are hoping that you guys are having a beautiful day for today. Perdon, hindi beautiful ang araw ni RSG IZ. Isama mo na si RSG maybe dahil pareha silang nahulog sa bitag at sa kamay ni GG Subet. Ngayon, GG natin somehow, they're gonna be going in for that kill. I think IC. Uy! Nako, kinawali po si IC. Nako, ICU. Mukhang hindi ka na dadalhin sa ICU dito ni Jisoo. Literally, no? Bago siya mamaalam, bago siya matulog. Because this is definitely the last map for everybody. Ang nakita ni IC, si Papa Jisoo. So, na maalam na ang ating tropang si IC, no? Sleep well. Parang, for me, this is the first time I've seen IC being played out. And I think, for the last map, para naman gano'n, pinahawak mo na ng bola. Sabi ni coach, laro ka muna. Sige, try this last quarter. Tapos na pinahawak ka ng bola, na-foul out ka kagad. Bangko ka ulit. Huwag naman gano'n. An elevator fearless, Aya. They're gonna be trying to at least play it all out. Sobrang gulo na nangyayari dito. Rancer and Pom-Pom knocks down 2 members of the Elevate. Scuddy, buti na nandun lang. He goes in for that finish. That's a good commitment. But here comes 1 second with the UMP. Nakita niya si Coca-Cola but Astro X with that good nade kay Nathan. Hindi na sila nag-aksaya ng oras. Elevate, hindi natin makita kung ilan na lang ang buhay. Pero I'm sure that Nathan and Claire is out. So they're on the hunt to find Scuddy, the last player alive for the Elevate. And there you have it, folks. Elevate is out. Grabe, pinapahirapan tayo ngayon. Ayan, buti na lamang may scoreboard. Kala ko, hindi na talaga papakita all along eh. So, let's see. Dahil nga naubos na yung ating Elevate with only 1 elimination. Nakaapat na agad yung ating Fearless. Merong 2 para sa ating GG. Yung time to quick, nag-heal up sa mga oras na ito. Ito na, Vince G. Mga moments of ubusan agad-agad pag nagkakitaan, nagka-knockdownan. Wala nang patumpik-tumpik pa, isi-secure agad-agad habang YG Cute Loki securing this high ground to have a better spot onto our time to quick. Zuki mukhang iiwan nga ba pero hindi na paghilap na habang si KH inaakyat din. Parehas ang kanilang gustong gawin para doon sila sa tas magsisipatan pero Cute Loki ang nakauna ng magandang pwesto at mukhang siya ang babakbak doon sa mga paakyat pa lamang ng mga time to quick. Yangon Galacticos is now on the high ground, no? So, paboritong festuan talaga to when it comes to Miramar. Ngayon, time to quick, nasa may kabilang bundok. Gus, mukhang masisipat pa kaya ito siya ni Cutie Loki. And the rest of the members of the time to quick, they're riding monster trucks. Magiging high ground battle na naman to, ha? Notable yung mga teams dito na mag-dominate sa high ground. One is Genesis. Pangalawa, I think GOAT. They're doing so well in the high ground as well. Yangon, alam natin na talagang tambayan nila yung taas. Time to quick, gusto yata akitin ng ligaw. Dito yung Yangon Galacticos. So, medyo nahihirapan sila. Hindi sila makalapit dahil in order for them to connect with YG, I mean, they have to get close. Or, kailangan merong dahilan ng Yangon Galacticos upang lumabas at lumitaw ang ulo nila. Katulad Dambot, may dahilan siya para magalit. RTC right now, they're trying to eliminate Flash Vision Esports and Master Rex is gonna be the first victim na nakatula ng RTC. Nako, ito na nga yung ating regional trial court. Tinatry na yung mga kaso nila patungo dito kung sino-sino nga ba yung kanilang mga sinagsaan all across our PMCL Fall. Beta bang Master Toki waiting for that movement from RTCK main. Ako may naglalakad sa bubong. Mahirap yan pag dis oras ng gabi tapos naglalakaran doon sa inyong bubong. Delikado ka nga naman talaga. Pero Master Toki, pinapakiramdaman lamang lahat ng hala movements at tinitignan kung saan nga ba sila pupunta sa Master Toki naman. Going for that nade onto Asgat Sumakto. Talaga
kaya talagang tinapos na ang kanyang buhay habang lilikod pa ng Ulabokun na lumabo ang kanyang mata. Master Toki naman naduling din ng onti at hindi na natuluyan si Labokun pero going for that spray down, Mada down habang RTC Nas siya naman ay babawian Master Toki kaya hanggang niyang gagawin na tinubos yung ating Flash Vision Esports. Wow. Paalam sa kanila dito at yun na nga ang huli nilang laban para dito sa Week 3. Yun, isang malupit na good night ang binigay ng Regional Trial Court, RTC. Nako, para sa ating FBE, Flash Vision Esports, now being eliminated on this game. And now, 14 teams gustong magpuyat ng mga to. Ayaw nila talagang matulog ng maaga. Kasi if you got eliminated, that means you're gonna sleep early. Pero you cannot sleep if you're in the bottom 4. That means kailangan mo tutukan kung ano ang mga kaganapan dito sa Battlegrounds. Kasi dito nakasalalay yung magiging league points mo. At kapag yung league points mo hindi umabot, maaaring hindi ka rin umabot sa Grand Finals next week. And next week, it's gonna be a sure 3 days of intense non-stop hilaan pababa moments, no? So, kapag kayo gusto nyong umariba, might as well save some points, mag-focus kayo sa qualifications, pero in this kind of tournament na parang mayroon din kaagiban na prize pool, yung league stage pa lang. Tapos, iba pa yung prize pool ng Grand Finals. So, kailangan mo talaga pag-igiyan on both. Pero some of the teams, parang ang strat nila is to save energy, tapos, saka sila mag-all out sa Grand Finals. Tapos, naku po, tinapos na nga ni Cool dito si Raymond. Naku po, hindi hehehe si Raymond yan kasi tutulog talaga maaga yan. Not hehe. Siya si Raymond not hehe ngayon dahil nakakuha nga siya agad-agad dito sa ating bakbakan. Ito na talaga yung moments. Wala nang pahintay-hintay pa kung kukunin ba. Wala nang pwesto-pwestuhan. Basta kung ma-down, i-secure agad-agad. Ganoon din yung ginawa kay Fearless Ranzer. Napits na naman sila ng ating time to quick naman sa mga oras na ito. Ikot-ikot moments. At habang sila ay naghahanapan ng magandang pwestuhan, we only have here 14 teams inside of the game. At ito nga yung ating time to quick liquid. May sinisipat din sa may bandang baba. That will be our Fearless na kanilang kinuhanan ng player kanina. Yung iba, napakatahimik Vince G. Malamang sa malamang yan yung mga nag-aalaga nung kanilang mga puntos. Now, we can see time to quick. Umaakit na ng bundok, naghahanap na pwedeng masipat sa kabila. Nasa na nga ba ang YG? Young Galacticos, I think they're sitting pretty on the other side of that mountain, no? Ang ginagawa ng time to quick, they're trying to get into the middle high ground. Hindi highest. Kumbaga parang gitna lang. So, at least you've got a better view of the city. Yan, lalo na if you're fighting in the rural areas. Tapos, itong ating RTC, naka-move on na doon sa bakbakan nila kanina between RTC and Flash Vision. But, if RTC wants some points, mukhang 82, 86 isn't enough, they can go down and challenge, kill enemy, no? Sa may naman ng baba. Pero for GG, dalawa na ang nakuha nilang elimination. They can also challenge itong Risk guys, and I think GG and Risk guys saga ang naganap dito. But sabi ng GG, side quest muna tayo. Anong ginagawa ni 1 second? Bakit ka nagpapalipat ng sasakyan? Eto, si Onyx ang katapat mo and you're out. Kita mo si Nor. Bakit nawala yung kanilang tropa at mukhang disconnected si Idol? Pero dito, yung mga bala hindi disconnected kung hindi kumukonekta. Pero Dread Barney naman doon, knockdown. One more ay napabagsak sa side ng ating Dread Esports. If this is gonna be the time na hindi sila makakapagpalitan ng mga eliminations, puro P8 yung napipitasan. Kita mo naman, ganoon din sa ating Sin Esports, and Barney will now be secured by our GOAT 21 Sin Cool. Bagsak, Rankid, ganoon din. Sa kamay naman yan ng ating mga harami bro mo ang sinisimulan. Mukhang they are going for that jump start para makakuha ng mas marami pang eliminations. Pero parehas na namang PH team. Yung mga nagbabakbakan, Sin 7 Megs will also be secured. Paalam sa ating mga gagamboys. Eliminated on that 14th rank. Grabe yung bros natin dito. First 4 points in the form of Sin Esports. At sabi ng Sin, no, okay, we had enough for today. Okay na yan guys, kasi tomorrow is another day. Maglaro na lang tayo ng gagamba. Shoutout Boss Oni na, sabi ko nga kanina, baka pag kailangan nyo ng caster sa gagamba, pwede kami dyan ni Aya, no? Baka naman kontakin mo lang kami. Gagamba, paglalabanan natin, okay lang yan. Pero
Si Bunny tumakbo, hinahabol na ng GG. Sabi niya, nako po, tumatakas lang ako. Hinahabol, panidikit ng GG sa atin, Aya. So, RSG. Si Bunny, pinapaulo ng bala dito ni Noir. At from Noir, nako, from nowhere talaga. Hindi na makakatakas pa dito ang ating risk, guys. Kasi meron pa isa sa may bandang taas. Sino ito? Hindi natin makita kasi sobrang labo, sobrang layo pa niya. Napakalayo pa nga ng kanyang pwesto ngayon on our stage. Number 3, ito yung ating Miramar na ang bilis ng mga exchanges, ang bilis ng turnout of events because this is, once again, uulit-ulitin natin, huli na para sa kanila at doon sa mga gusto talagang angkinin yung top spots, ito yung kanilang tsansa habang yun naman sa mga nasa baba, ito rin yung kanilang tsansa para itrip yung mga nandoon sa taas. Dread Demios makukuha din. Monboy ang mag-aangkin sa kanya and will be claiming them right now. GG Nor also spraying down yung mga bros na dumadaan-daan sa kanilang harapan. Pero buti na lamang wala ring napapabagsak at hindi tumatama yung lahat ng kanyang mga bala. Habang GG Onyx will also try to relocate and try to reposition himself para masipat niya kung yung kinalalagyan ni Bro Jappy, who is just in the midst of the rest of our good game. So delikado ang kanyang pwestuhan dahil yung kanyang vehicle nga earlier pasabog na. He was forced to just go out and stay sa pinakamalapit na bahay. Pinakamalapit na bahay ang usapan dito ng mga kalahok natin, the bros and the GGs as well. They're trying to fight it out. Bros needs points. Kasi sabi nga natin dito, if ako ang bro, gusto kong tapusin tong week number 3 as the top 1. Kasi nga, gaya nga na sinabi natin, itong tournament na to kakaiba. Yung ibang mga players, yung ibang mga teams, Aya, kapag may mga ganitong tournament, yung mga league stage, walang pinaglalabanan yan. Kundi slot lang sa grand finals. Tapos doon kayo magkaka-prize pool. Dito kasi meron. So, kung sino ang week 3 top team, makakuha ka ng 150 USD. So, Yangon, gutom yan. Bro also gutom yan. Tulad de Federales, no? Not literally, pero gutom yan sa chicken dinner. 'Di ba? Tapos, playbook na sila ang current number 1, they have to protect that lead para sila ang tawaging week 1 top performing team. Ang magkakatalo na lang dito will be kung sino ang Terminator. Pero pili ko hindi na si Red Bull yan kasi medyo na-nerf si Red Bull ngayong linggo, no? Oo, nakakuha siya ng mga decent kills ng mga unang araw pero there's someone na nag-step up even more kaysa kay Red Bull for this week. Tama, pero dito natawa sila dun sa pa-disclaimer mo na not literally para kay Federales. Pero speaking of our PH teams naman, 3 ang nawala na dito sa ating bakbakan. Sin, Dread Esports, and Elevate. Medyo masakit-sakit na hindi natin makikita sila sa dulo mismo ng ating last match. Pero sa vote results naman, second pa rin yung ating bros with 18%. Hindi na rin talaga masama at marami naman yung mga bumoto sa kanila para iangat yung ating rank here inside of the voting spot. Pero GE Master Smile, nabawasan din ng isa yung ating Jersey Esports. Courtesy naman yan of our time to quick Fearless. Astroman bumawi sa kanila yung ating mga TTQ, and that will be Fearless going out as well. Napakabilis on our 4th stage. 5 ng kupunan ang namaalam at maaga-agang nagpahinga. Maaga-agang nagpahinga. So that means we're down to 11 teams, ladies and gentlemen. No? So Federales, actually, he's on fire. I mean, he's eliminating the GG guys, and we're down to the top 10. I mean, even Strangers Esports, parang gusto rin nila mag-step up dito. Now, they're gonna try to eliminate time to quick. Tapos na sila sa side quest, mag-focus naman sila sa main goal. Yung sasakyan flat na, akala niya may tao, pero walang tao na nakadapa doon. At na-realize ni NC to yun, so he realized that he's wasting bullets. He needs to pick on the better. Last na maganda yung Beautysuki! 762 ang na-knockdown niya, pero nakadapa pa si Lucy somehow. So, he can still go for the revive. At eto na si Get Slow, no? Get down on the floor. Maganda ang pwesto ko. And now he's gonna ride the speak up para lang lumapit. And he goes in very close kay Liquid. NC2, good teamwork, no? Strangers Esports, this is what we wanna see. I mean, if kaya naman pala nilang gawin to, they should have done it like in the previous weeks. Kasi sayang yung potential ng team na to. As in, because
they're definitely popping. Or, sabi ko nga Aya, or, baka ito yung meta ng mga teams natin Aya na parang, since league stage pa lang, introvert pa, nonchalant, tropa mong nonchalant, hindi nagpapakita ng motibo. Pero, kapag kapapalapit ng Grand Finals, ay, saka humahataw ang kuya mo. Yun, mga inverter. Mga inverter pa. So, mga malalamig pa sila ngayon. Tignan natin kung mag-iinit talaga pagdating natin Grand Finals habang nag-iinit na ng patuloy patungo kay KH at na-secure ni NC2. 4 eliminations for them at tigalawa si NC2 at dito si Get Slow. Habang yung ating bilog already being claimed by our kill enemy, by our YG Playbook Esports, nangunguna na rin. Pero doon sa bakbakan ng G at ng ating bros, isa-isang nako-confirm yung ating Genesis Esports, and that will be another set of eliminations para sa ating harami bro. Kaso nagbabadya na naman Vince yung PH versus PH dahil yung ating pinupuri kanina nakupunan na kung saan Strangers Esports nga yan nandoon sa taas at mukhang masesecure na nga si Bro Range. Wala nang chance para siya ay mabuhay dahil STE nice to ang makakakuha at dihadong-dihado sila sa ating pwestuhan dahil nandoon sa may taas yung ating STE. Pero Go 21 nasipat naman na unahan si Go 21. Rick nagpapausok kasi alam niya si 21 ay nandoon na probably medyo sugatan dito yung kambing natin at baka mamaya gusto nang kunin ng mga bros. Bros ngayon binabaril ng STE. Uy! Nakababa si Federales pero si sasakyan baka sumabog. Federales nangonti ang buhay dahil sumabog din si sasakyan. But Strangers Esports now going for the push. They're going in hard. Yung bros natin dito pinaparusahan na. Lucy gusto yatang lumapit sa mga bros. Rick knockdown. No bro! Naku po. Oh no! Para sa mga bro. Strangers Esports showing no remorse. Kung may dapat mag-init dito, sabi ng Strangers, kami yon. At hindi namin papatawarin yan. Harami bro, even though with 9 eliminations, they totally got denied by the Strangers Esports. At sila pa ang makakaani, sila pa ang makakakatay sa mga goats. Ang sakit para sa ating bro dahil sila nga ang isa sa pinaka-top contenders, and those 9 eliminations I believe would not be enough kung sakasakali na makapagdagdag pa lalo yung ating YG, makapagdagdag pa yung ating Playbook Esports. Pero mas okay din naman kung sa Playbook Esports mapupunta basta ma-deny lang natin yung number 1 spot from our Yangon Galacticos habang tinutuloy ng STE yung init nila na ilipat dito sa ating GOAT going for those set of nades. Napakadami ng smoke, parang papunta ng langit yung ating biyahe, pero si GOAT 21 nakailang down na sa kanya, buhay na buhay pa rin. Buhay na buhay pa rin talaga Aya ang ating mga goats. Kumakapit pa eh. Kahit walang masyadong damo dito sa kabundukan na to. I mean, ang kunat naman ng boats na yan. Kasi for goats, no, even though they got punished so hard by the bros, they still managed to get out of that situation alive. So, Strangers Esports, hindi pa rin nila matapos yung battle, no. 6 eliminations, so they have to decide on whether are they gonna pursue them or probably find another victim. I mean, Bunny is just down there. I mean, hindi siya nagpaparamdam. Cute Loki, nakita si Unknown, so this is a good opportunity for Strangers para maparamdam din. I mean, they can be the third party. Young Galacticos is above doon sa kabundukan. Say Cloud, hindi makatalon. Ayaw niyang i-give up yung pwesto. If he tries to jump, they're gonna lose the place. So, medyo mahirap. Sayang nung inakit nila eh. So, bilog-wise, tahimik ang playbook. They're in. Strangers ang magiging balakit dahil, well, whether you like it or not, Strangers is definitely on fire. Right now, KE, GOAT, mukhang bakante pa naman yung gitna, Aya, pero Strangers, they wanted to go. They really wanted the GOAT at yung ating YG naman, looking at that cutie Loki knockdown pero walang pumapansin dahil lahat busy doon sa mga nasa labas. So may chance pa na makapag-heal up yung ating mga YG at lumakas na naman ang kanilang puwersa habang dito pinupuwersa ng ating STE. Yung ating PBE and Mechi will be knocked down. Bakit naman ganun? Parang STE pa yung nagpapahirap sa karamihan ng ating PH teams na nandoon sa taas. Speaking of yung ating bros kanina at yung ating Playbook Esports, and now having here, ayan,
yan muna ang focus nyo, SDE. Yung RTC muna, meron pang RSG na nasa baba nyo. Yan muna yung kalabanin nyo, pero hindi nakikinig si Lucy, binakbakan din si PBE Mitchie. Right now, they need to go for that revive dahil napakadelikado. Parang tinutulungan pa natin yung YG ngayon na umangat dahil sila yung hindi natin pinapansin. And PBE now left with last player. Napakasakit naman ng mga kaganapan na to. Pag naubos yung ating buhay from PBE na si Dale, maiiwan na nasa taas lang yung YG. Now, Strangers Esports ngayon, gustong hatulan ng RTC, pero playbook mukhang natutulog na sila. If this means Yangon Galacticos scores multiple points, meron pa silang placements, pwede nilang matapos tong gabing to na sila ang nangunguna sa linggong ito and they can get that whooping 150. Cutie Loki ngayon nagbigay ng motibo. He gets the first kill for the Yangon Galacticos. So, ilang katawan pa ang nandito na pwedeng kontrolin ng Yangon Galacticos. No? So, Strangers, you can challenge this one pero ayaw talagang ibigay ng Yangon Galacticos. Naka-focus sila sa goal. For playbook that they wanted to catch up towards the bros, not Eagle. Bro is currently number 1. If Yangon Galacticos steps up, si Kaimie, kaya nahuli siya sa radar dito ni Cute Loki. High ground control. Now, I think the best thing that everyone else needs to do is to wait for the circle. At kapag hindi pumaring ito sa Yangon Galacticos, bababa yan. Pero si Robin Bumoy nasa baba Grabe. Sabi ko sa comment section, hindi ko bati yung STE ngayon. Tapos na-realize ko, sila pala yung prediction ko, no? OMG. Happy naman ako para sa STE. Yes, that they have a lot of eliminations. Nasaktan lang din ako dahil nga nawalan tayo ng tsansa para makaangat doon sa ating leaderboards. Look at that. 230 points now for our YG. Tapos, adding that placement points, mukhang ma-overthrow tayo doon sa ating number 1 spot. Pero, tingnan pa rin natin kung ano nga ba ang magiging sitwasyon ng ating mga, yes! Nahulog! Ay, sayang, hindi nagkaroon ng fall damage. Dagdagan nyo na lang. Dagdagan nyo na lang ng mga bala. Sayang, hindi natuluyan doon si WTZ. Pero, ito na naman yung kanilang ginagawa, getting on those high grounds para kitang-kita lahat ng mga team sa paligid. So, tinitignan ngayon ng Yangon Galacticos kung ano nga ba ang dapat nilang gawin on this kind of situation. Kasi parang inaabangan nila, bababa ba kami dito? Hayaan ba natin na mawala itong high ground? Tulad niya, binabaril si Getslow ni Saycloud at mukhang si Getslow walang ibang magawa. Paraan kung hindi tumalon! Talunin mo! Sige! Protektahan mo sarili mo, boy! Lako po, ayan, half little valleys, half kay Saycloud, mini 14 ng katapat. At kahit magtago ka sa napakalaking malunggay na brush na yan, hindi ka po protektahan yan. Cutie Loki, piece of buhay! Hindi tinapos ni Last, tinapos pa siya ni Cute Loki. Yangon Galacticos had 5 points already. And if they get that chicken dinner, they get week number 3. Oh no! Oh no talaga. Hindi ko alam kung ano mararamdaman ko. Vinci, inside out na naman to. Para lahat ng emosyon, halo-halo na. Habang yung STENC2, pinapaulan na nga ng mga bala dito ng ating YGWTZ. Pero kung sakasakali naman, sana lumayo rin yung ating circle sa side ng ating Yangon Galacticos para kahit papaano ay pumabor sa ating STE. But now they are a bit struggling as they need to get inside of that circle. Nandun pa yung ating mga KI. Mada-down din tuloy ni Cutie Loki si 762 at easy confirmation pero gets low. Knockdown si Saycloud pero sa kanilang taas talagang malapit sila sa clouds kaya hindi rin basta-basta mako-confirm ng Strangers Esports. Strangers Esports ngayon, kinokontra nila ang Yangon Galacticos. Kahit dalawa na lang sila, teamwork makes a dream work. Pero dinadaan ng Yangon Galacticos sa lakas, sa dami, sa bilang ng mga miyembro na buhay pa. Strangers now down to the final member. Gets low, tuluyan na maalam. Pero kay Lucy pa yata. Lucy! Tinanggal na ni WTZ at KE. Mukhang nahihirapan na sila makipagmatigasan pa. Romeo Boy, binabomba niya from below. Ang ganda I mean,
from all throughout, Yangon Galacticos invested in that high ground. Tapos, ang ginawa nila, yung isa iniwan nila sa baba. Siya yung tiga-sipat, siya yung tiga-timbre. Okay, kaya ko tong ubusin. Okay. Hindi ko masyadong nakita. Meron ka bang vision dyan sa taas? Oo boy, sige tapusin natin. Ganon ang coordination ng Yangon Galacticos. And hindi na sila umalis. Once that they control the high ground, they have controlled the game. And they can get 13 points. Elimination points. 23 total points to close the night. Kapag ka nakuha nila yung manok, plus nakuha nila tong sila Campus at saka si Master. Pero what if, diba, nabaliktad in some kind of miracle ng KE na clutch nila Yangon Galacticos? Well, that means Yangon Galacticos can only get 17 points. No, pero hindi pa rin magbabago ang fact na they're still the top team for this week. Yangon Galacticos certainly have did it. They have done it, and they just wanted to take the last bite of the chicken dinner. So they have to make sure. Ayan, Campus, he goes down. Master, yan! Parusahan mo si Ramya Boy, bawas ng isa, bumaba kayo dyan, buhayin mo si Campus, dalihan mo! Yan, kailangan nila maghilap para kalabanin yung ating mga YG. Kaso gigil na rin para tapusin yung ating mga KE. Parang ayoko nang panoorin kasi yung ating mga YG, parang umiinit yung ulo ko Master na lamang dito ang up and alive. Pero onting mga bala na lamang sa pagtalo ni YG Say Cloud matatapos ang ating engagement. Parang nalungkot ako sa dulo nating match number 6. Although we all know na talagang magaling ang Yangon Galacticos, I was just really hoping na mas syempre pumabor sa PH, either playbook man yon or our Harami Bro dahil sila nga nandoon sa taas. But no, this is once again claimed by our Yangon Galacticos at wala tayong best performing team weekly para sa ating PH. Nakakapanghinayang dahil bakit tabinuhay ang Yangon Galacticos dito sa huling mapa, no? Pero parang na to basic instinct na sa kanila to na kapag yung circle, parang napipredict nila na may high ground. So dito tayo sa high ground. So doon sila tumaya, doon sila nag-invest at doon na umikot ang mundo ng Yangon Galacticos. Tingnan mo right from the start, wala naman sila masyadong elimination points. Nagkaroon lang sila ng elimination points nung pagdating ng top 8. So that means noong bawas na yung mga bilang at kaya na nilang i-control at eliminate lahat ng mga kasabay nila. Well, doon na sila umarangkada. So, Yangon Galacticos, sabi ko they accumulate a total of 23 total points. So, ayan duruin mo 14 teams left. Yangon, hindi gumagalaw. Nonchalant, introvert, 27. 227. So, hindi nakapuntos. So, with 23 right now that they have, ang laki ng talo nito for this team. And Yangon Galacticos, from 227 plus 23, 230. 50 to 50. Wow, to 50, di ba? Congrats. Pero linawin ko lang dun sa comment section. Nung sinabi ko na hindi ko bati yung ST, at ang dami kasi nagalit sa ating Strangers Esports, hindi naman po nila nakikita kung sino yung kanilang katapat. It just so happen na lahat tayo, kita natin na yung ating bro and yung ating Playbook Esports, yung kanilang nakasagupaan. Pero inside of the game, in a tournament room, that is not seen. So team and player number lamang yung nandoon. Siyempre nalungkot lang tayo dahil nandun yung ating page teams. They had the best chance of getting that number 1 spot for the week, pero na-snatch away sa atin dito ng ating Yangon Galacticos. At sila pa yung na-spare from further destruction. Sila yung na-spare doon sa sunod-sunod na mga laban inside of the game. So we have here the MVP is Cutie Loki with 7 eliminations, 6 knockouts, 1320 total damage, heals of 420, at survival time of 2708. Eto na nga, si Cutie Loki. Parang pangalawang MVP niya na ngayong gabing ito. Parang gusto niya na tapusin yung araw. Parang araw ni Cutie Loki dito So, kahit wala siyang assist, talagang umariba at umarangkada ito si Cutie Loki. So, he definitely did it for the team. And of course, without him and his team, hindi nila maaabot yung top 1 spot, and they did all the work. So, congratulations for you, Yangon Galacticos, for a whopping total of 250 points. So, ano ba bang aasahan natin dito? Because they
performed so well. I mean, look at WT, no? Napakakitang hati ng buhok niya dito, no? Kasama niya si Boy Pansit Canton sa may tulo. Tapos, ito si Cute Loki, mahilig sa long hair, sa man-ban, di ba? Oo. Meron na naman mga nagtatalo kung nakikita daw pag nagda-down. Guys, pagka-tournament room, iba po yun sa classic room natin. So, when you are inside of the game, pagka-tournament, makikita mo lang doon na team 5, player 4, player 3, so on and so forth. So, ganun yung mga nakikita nila. Hindi nila directly nakikita na Playbook Esports pala yun, Harami Bro pala yun. They will all just see that once full squad yung kanilang maubos. Pero, until then, tigi-isa lamang na team player, as in generic yung kanilang makikita na mga names na nanalockdown. Ayan. Para malinaw lang sa lahat, no, tayo lang yung nakakakita po ng full details ng mga nangyayari doon sa ating bakbakan. And speaking of mga naging bakbakan inside the game, 61 LMs sa 67 total knockouts, habang heals of 7,659, revives of 22, throwables used 178, drive distance of 313 kilometers, longest distance of 351 meters, headshot of 13, 2716 survival, at isang airdrop lamang ang na-loot. Ibig sabihin, wala masyadong mga paglulut ng mga airdrops na naganap. Hindi na kasi yun yung focus nila. Ang focus nila magkuha ng eliminations. Yes, that is the best thing for them to do. Dahil nga naman, last match na ito, kahit nga yung throwables, hindi to kasing palong-palo ng mga previous matches natin. Umabot tayo ng 300, 250 plus, but now it was just 178. Because again, their main goal is to get all of those eliminations. Talagang bakbakan kung bakbakan, ratratan kung ratratan, hindi na nila naging focus yung paglulut pa, at yun nga yung naging mga kaganapan natin inside of the game. And yes, this is the last game, the last day for our league stage, week number 3, dahil nakatapos tayo ng 2 linggo nung mga nakaraan. Tapos after po nito, grand finals na at top 16 sa overall standings yung ating makikita. At Vince G, dito naman tayo sa ating match standings. Well, for the match standings, ito na nga, 23 for Yangon, Strangers got 15, Bro only got 10, Playbook nakakuha ng 3, Sin, Elevate, Iso, for Dread wala sila nakakuha puntos. That's for our Filipino team, no? Pero ang pinaka-star ng huling mapa would be Yangon Galacticos, because they got, you know, the huge amount of points. So 23 total points, ladies and gentlemen. Pero mamaya malalaman nyo na 250 na ang Yangon Galacticos with that points na meron sila. So mga kaibigan, gusto lang talaga namin i-clarify. Ewan ko kung nakinig kayo kay Aya, pero one more time, no, hindi nila alam kung sino yung kalaban nila. Ang alam lang nila dito, it's either they had that information, kaya kung makikita nyo sa professional tournament, ano yan eh, may mga mapa yan eh. So, inaaral nila yung drop spot. So, may idea sila kung sino yan na nakakasabay na sa early drop. Depende sa dropping spot ng mga player. And yun lang yun. Pero iba pa rin yung tumatakbo sa isip ng mga player. Malay ba nila kung sino yan, di ba? Malay ba nila, baka si Vinci tumatakbo dyan, no? Hindi mo maintindihan yan, di ba? So, ganyan po ang PUBG Mobile. Anything is random. Kaya kagandahan dito, wala kayong dapat sisihin dyan. So, for Strangers Esports, ang ginagawa lang nila, they are doing their very best para makakuha ng puntos. Kasi, kaya sila nandyan para pumuntos, hindi para magparaya, di ba? So, tama. Hindi naman pwedeng alay ka buong taon, no? And they got 136. Kapantay nila yung trend. 137 yung Sin. Tapos, yung playbook natin, somehow, they got 232. Bro, 233. Pero, for Yangon Galacticos, biglang nag-boost talaga yung performance nila. Sabi ko nga dito, no? Each and every one of these teams, nandito yan para mag-compete. And eto na yung ending. Ending natin dito for the weekly standings. League points 20 para sa YG, Bros with 19, PBE merong 18, GE with 17, Osta with 16, Goat with 15, Sin with 14, Dread Esports with 13, SE merong 12, Elevate with 11, XQS with 10, Fearless here with 9, RSG merong 8, KE with 7, Max here with 6, Time to Quick with 5, RTC with 4, 3, 2, 1, GG, FBE, and God 7. So, ang pinakamalaking tanong dito ba sa mga league points na to, enough ba yung mga puntos nila para makapasok sa ating top 16 para sa Grand Finals next week? Ako, kinakabahan talaga ako, Vince G, for our XQS, but let's really hope for the best para sa kanila.
Let's hope for the best, ladies and gentlemen, at eto na ang tally. Sino nga ba ang top 16? Oh my Yes! goodness, this is good Yes! news! Lahat pasok sa Grand Finals. So mga kaibigan, exquisite. OMG. Piso lang ang diferensya with GOD. Buti na lang, o tingnan mo. Exquisite, week number Grabe. 2. Kulelat, dead last. Piso. Biglang bumawi ng week 3. Alam nila may purpose So naka 16 kaysa sa GOD. Sila ngayon ang kinulelat, di ba? GOD 15 points. Congratulations to Exquisite. Number 1 dahil they qualified. Ito yung inihintay nilang mangyari. Tinatanong nila kung kaka-qualify ba lahat, and Exquisite kasi medyo tagilid. Pero Exquisite, they managed to climb up Aya. Pero for STE, Elevate, Scene, Dread, Playbook, sunod-sunod medyo malayo lang yung bro. Bro nga lang consistent sa top 2. Diba? Pero Playbook, umarangkada, 40 tumaas yung pwesto nila, top 2, Playbook. Tapos yung Elevate, biglang umingay, Scene saka Elevate, ng week 1 umingay. Pero somehow, at least, bumabawi. Congratulations to each and every qualified teams, Ito rin, Aya, can you name them? Na ano ko, parang, dahil sabi ko sa'yo, parang ako si Inside Out ngayon, lahat ng emotions. I'm being very emotional for all of our PH teams dahil kompleto nga tayo inside. Pero, finalists natin dito, we have our Osja, we have our Yangon Galacticos, Harami Bro, Genesis Esports, Goat Esports, Playbook Esports, Dread Esports, Sen Esports, Elvid Esports, Puro Esports, Strangers Esports, Team Max X, Victoria 9, Fearless Esports, we have our Kill Enemy, Time to Quick Esports, Risk Guys Esports, at Exquisite Esports. I am just so proud for all of our PH teams. Kudos at talagang worth it lahat ng paghihirap nyo. Magkikita-kita nga kayo dyan sa ating Grand Finals habang kami ni Vince G makikichika rin muna sa comment section. Next week pala guys, yung ating Grand Finals that will be from September 27 up until September 29. Congratulations to these 16 teams at congratulations sa atin mga Filipino teams. Complete attendance ang ating mga kababayan. And that means lahat tayo ay makikita sila dito sa last 3 days of intense Grand Finals action dito pa rin sa PMCL. But sa Grand Finals, wala mo ng kampi-kampi dahil isa lang ang slot para sa ating Grand Finals Isa lang ang slot para dito sa ating PMGC. Osja, tingnan mo naman, palong-palo, 30 ang head start points, Pero just look at this. I mean, the other teams dito, for Yangon and Bros, maganda, 22 and 18 na medyo mataas. Playbook, Dread, Scene, okay, 14. Justifiable. Elevate and Strangers, 8 and 7 respectively. Pero if I am Exquisite at gusto ko ng ticket to London, ay, kailangan ko mag-ipon ng napakaraming puntos. Trabaho to. Trabaho talaga. I am just really excited for what's in store for our PH teams para nga dito sa ating Grand Finals. Pero dito mo makikita yung halaga ng head start points. Look at that, 30 agad-agad. Very easy, hindi pinaghirapan. Rather, sa Grand Finals mismo, pero pinaghirapan nila onto our past 3 weeks. Ganun kalaki yung reward ng ating Osja para makuha yung ating number 1 spot overall. Grabe, ang ganda ng naging resulta nitong ating 3 weeks of league stage. Sa mga nagtataka mga kaibigan, parang ito lang ata yung week kung saan, ito lang ata yung season kung saan magkahiwala yung week 1 at week 2. Tapos yung week 3 natin, after 2 weeks na ulit, diba? So, nagkaroon tayo ng engagements, diba? So, engagements rather, nagkaroon din tayo ng pahinga para sa mga players. Nagkaroon din tayo ng break para sa kanila para aralin kung ano nga ba yung magandang strat para makabawi sila. At maganda ang naging resulta ng ganitong format for our Filipino teams kasi naka-recover sila. And, pasalamatan na natin lahat ng mga nanonood dito kasi kung hindi dahil sa inyo at sa suporta nyo, hindi makakaabot ang ating mga kababayan dito sa ating Grand Finals. So, in behalf of Aya and Prince G, maraming salamat po sa bumubuo nitong ating PMCL, sa mga staff, coaches, at sa inyo, mga kaibigan. See you sa Grand Finals dito pa rin sa PMCL Southeast Asia. Good night, everyone! Bye, guys! Bye-bye!